ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong ayaw magbanat ng buto para kumita ng malinis na pera. Mga taong walang ibang kaya kundi ang dumepende sa iba. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang manggamit ng iba? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Paulo, 25 years old at isang proud sugar baby o baby boy ng mga matatandang babae o matrona. Madalas ay byuda ang mga target ko. At syempre required na may kaya sila sa buhay o maraming koneksyon para mapakinabangan ko. 19 years old ako noong nagsimula kong pakinabangan ang kagwapuhan at katawan ko. Para sa mga matronang magsustento sa akin. Come and go lamang din naman ang mga matronang ito, Papa Dudut. Minsan ay nakakahanap na sila ng mas bata sa akin o mas magaling lang talaga silang bulahin. Madalas naman ay nahuhuli lamang sila ng mga anak nila at tinututulan ang mga ginagawa nilang pagkuha ng aliw mula sa mga katulad kong sugar baby. Isa sa mga pinaka-loyal kong taga-sustento ang isa sa mga paborito kong matrona. Itago na lang po natin sa pangalang Marcia. 60 years old at kaedad lamang ng nanay ko. Sobrang galante ni Marcia. Lahat ng ituro ng uso ko ay bibilhin niya. Hindi pahirapan sa kanya kung anuman ang gustong ipabili ko. Mayaman naman kasi talaga siya. O mas magandang sabihin na mayaman ang naging asawa niya. Matagal na siyang byuda, maswerte lamang na iniwanan siya ng mga negosyo at iba pang mga yaman. Yun nga lang, Papa Dudut, ay wala silang naging anak. Kaya ang libangan ni Marcia, ako at wala nang iba pa. Pau-pau ko. Ay bakit na kasi maangot ang baby ko? Eh kasi naman. Wag na lang pala, nakakahiya. Ngayon ka pa ba nahiya sa akin? Eh nakita ko na ang lahat sa'yo eh. Uy, wag maingay. Baka marinig ng iba. Maingit pa bigla. Iinggitin ko talaga sila. Kasi wala silang baby boy na pinagpala na makinis pa. Nawawala na nga ang kinis ng balat ko dahil sa stress eh. Ay, hindi na to kaya ng moisturizer lang. Ay bakit ba kasi? Ano bang kailangan ng pau-pau ko? Wag na. Sasarilihin ko na lang to. Ay, huwag namang ganun. Ano bang kailangan mo? Sunscreen from Korea o Japan? Meron ako nun. Gusto mo bang magpa-body scrub? Hindi yan ang kailangan ko eh. Ano nga? Nai-stress kasi ako, baby. Paano ba naman? Malapit nang kumupas yung mga t-shirt ko, kakalaba. Wala na rin sa uso. Hirap na ako mamili ng isusuot kada aalis ako. Yan lang ba ang problema mo? After ng meeting ko mamaya, pagsha-shopping kita. Hindi dapat kumukupas ang damit ng baby ko. Kasalanan ko rin naman. Kasi palagi ako naglalaba. Hand wash pa. Nai-stress na naman ako bigla. Tingnan mo naman itong mga kamay ko. Hawakan mo. Ay, ang lambot naman ng kamay mo. Hindi na nga malambot ang mga kamay ko eh. Tingnan mo nga oh. Konti na lang kasing gaspang na ng talampakan ko yung mga palad ko. Dahil sa kakalaba ko to eh. Bakit kasi ikaw pa ang naglalaba?
Bakit hindi mo na lang ipalaundry? Ako na lang ang magbabayad. Wala kasi akong tiwala sa mga laundry shop. Baka mamaya mapag-interesan pa nila ang mga damit ko. Alam mo namang puro branded tong damit ko. Oo, alam kong branded yan. Ako kaya ang bumili lahat ng mga damit mong yan. O diba? Kaya nga sayang kung nanakawin lang sa laundry shop. Kaya sana, ang gusto ko, bagong automatic washing machine. Yung meron na ring dryer para hindi na ako magpiga. Saka para tuyo na agad yung mga damit ko. Naku, iyan lang naman pala ang kailangan mo. Hindi mo na lang ako diniretso. O sige, bibigyan kita ng perang pambili niyan. Yun! Thank you, my loves, The best ka talaga. Saka syempre, huwag mong kakalimutan yung bayad, para dun sa utility man na magkoconnect at mag-aayos ng washing machine sa bahay, ha? Oo, may kakilala ko. Ako nang bahala riyan. Huwag ka nang ma-stress. Mag-relax ka na para hindi na mag-dry ang skin mo, okay, baby? Ay, tsaka yung sunscreen na rin pala. Orderan mo na ako ng marami. Pero gusto ko yung galing Korea para opa ang datingan ko sa arawan. Noted sa lahat ng yan. At mamaya, mag-grocery na rin tayo para may stocks kayo ng nanay mo sa bahay ninyo, okay? Ay, kahit kami na lang ni nanay ang mag-grocery. Idagdag mo na lang sa allowance ko. Kasi banding kasi namin ni nanay yung pamimili. Alam mo naman na bihira na kami magkasama kasi palaging ikaw yung uuna ko. Kaya bigyan mo na lang ako ng pera pang grocery. Kami nang bahala ni nanay doon. Love you. Uy, yung pambili ng washing machine, Naalala ko ang unang gig ko sa pagiging sugar baby. Isang matandang babae na meron pang asawa. Meron namang basbas mula sa baldado niyang asawa ang pagkakaroon niya ng sugar baby. Kaya hindi ako masyadong nag-guilty noon. Pero sa unay, mandidiri ka talaga kung hindi ka pa sanay sa ganong kalakaran. Pikit mata ko na lamang na tinanggap ang gustong ipagawa sa akin ng unang naging sugar mommy / matrona ko. Kapalit naman kasi noon ay pera. Malaking tulong ang perang kinikita ko sa pang-sugar mommy para sa amin ng nanay ko. Papadudod hindi malaki ang mga unang kinikita ko noon dahil nagsisimula pa lamang akong bumuo ng pangalan ko sa industriya ng sugar babies. Pero sapat naman na yon para masustentuhan ang mga pangangailangan namin ni nanay noon. Kami na lamang kasi ang magkasama sa buhay. Sa pagkakatanda ko ay 7 years old lamang ako noong iniwan kami ni tatay para sumama sa mayamang babae. Pinili niya ang babaeng yon kesa sa amin. Inamin niyang nasilaw siya sa pera at palibasa nga ay mahirap kami noon at siguro'y napagod na lamang si tatay na magtrabaho ng magtrabaho. Pero hindi naman kami umangat sa buhay. Kaya noong may nagpakita sa kanya ng interes, agad na niyang sinunggaban at iniwan kami ni nanay bilang kapalit. Bigla-bigla kang nag-ayang mag-grocery. Marami pa naman tayong stock sa bahay. Nay, balita ko kasi may bagyong parating kaya mabuti nang handa tayo. Ay, oo nga. Meron nga palang bagyong parating. Ilabas mo na lahat ng damit mong marumi mamaya pagka-uwi natin. Pati yung bedsheet mo, palitan na rin para maisama ko na sa labahan. Habang hindi pa nagtatago ang araw, mamadaliin ko ng paglalaba. Teka, relax ka lang, Nay. Hindi na natin kailangan ng araw para makapagpatuyo ng labada. Bakit? Ang ibig kong sabihin, bibilhan na kita ng automatic na washing machine. Ay, yung merong dryer? Yung hindi na kailangang bantayan palagi? Oo, bantayan na lang po natin yung bill ng kuryente kasi panigurado, tataas ang singil sa atin sa susunod. Ay, ayoko na pala niyan. Mataas palang konsumo sa kuryente. Talo tayo riyan.
Hayaan mo na ako sa batsa at palo-palo. Kaya ko pa naman kahit mano-mano. Ay nako Nay, hindi ko naman nahahayaan na mas lalong gumaspang ang kamay nyo kakalaba. Kaya nga bibili na tayo ngayon ng washing machine para hindi na kayo mapapagod. Mahal ang singil sa kuryente ka mo. Walang problema ron Nay, kaya kong bayaran kahit umabot pa ng 10,000 ang kuryente natin kada 15 days. Sabi ko naman sa'yo, promoted ako sa trabaho ko, saka meron pa akong bonus kada buwan dahil marami akong naipapasok na kliyente sa office namin. Talaga ba anak? Naku, napakaswerte mo nga naman. Pero sana, makwentuhan mo ko tungkol dyan sa trabaho mo ha? Kasi nagtatanong sa akin ang mga tita mo. Wala naman akong masabi sa kanila kung anong trabaho mo tsaka kung bakit ganyang kalaki ang kinikita mo. Huwag na lang kasing magkwento sa kanila. Hindi naman nila kailangang malaman kung anong proseso sa trabaho ko Mahihirapan lang silang maintindihan kasi komplikado yung kalakaran dun sa office. Komplikado? Baka naman mamaya gumagawa ka ng illegal, ha? Nako, di bali na magkanda sugat-sugat ang kamay ko kakalaba. Huwag ka lang papasok sa mga pinagbabawal na trabaho. Nay, legal po ang trabaho ko, no? Kaya nga sa office ako pumapasok, di ba? Ano ba kasing klaseng trabaho yan? Kahit sa akin mo na lang ipaliwanag para maintindihan ko naman. Nay, hanggat maaari kasi kapag nasa labas na ako ng office, ayoko nang pinag-uusapan pa yung tungkol sa trabaho ko. Gusto ko lang mag-relax kapag kasama kayo. Kaya, alam nyo, bumili na tayo ng mga kailangan natin sa bahay. Tapos bumili na tayo ng washing machine, ha? Ay, anak, baka naman pwedeng maglambing ng sunscreen tsaka moisturizer. Kasi alam mo naman ang nanay mo. Nagkakaedad na. Kailangan ko ng panlaban sa katandaan. Nakita ko sa Facebook mainam daw ang sunscreen araw-araw. Ano ko, Nay? Merong regalo sa akin ng boss ko ng mga sunscreen galing Korea. Ay! Oo, bukas kukunin ko sa office. Yun yung gamitin mo para pwede ka nang humilera dun sa mga bida nung K-drama. Naku! Galing talagang Korea. Hmm. Ay, maiinggit lalo sa akin ang mga kapitbahay natin pag nakita nilang kulay Koreana na ako. Mas lalo pa silang maiinggit kapag pinakinis pa kita lalo. Ay, paano mo naman ako mapapakinis, nak? Naku, Nay, magpapa-facial ka twice a month. Hindi lang yan, ha? Ako na rin ang bahala sa Glutadrip tsaka sa body scrub. Papatayin natin sa inggit yung mga kapitbahay natin na yan. Papadudot, hindi alam ng nanay ko ang tungkol sa pagiging sugar baby ko. Bakit ko naman sasabihin sa kanya? Alam ko namang pipigilan niya ang ginagawa ko. Lalo't sa ganong dahilan kami iniwan ni tatay noon. Naniniwala naman siya na nagtatrabaho ako sa opisina. Noong hindi pa ganong kalakas at kadalasang kita ko sa pag-sugar baby, inakala ni nanay na nagtatrabaho ako sa call center. Sa gabi na kasi ako lumalabas ng bahay at tanghali na akong umuwi. Siyempre sa gabi ako madalas kinikita noon ng mga matrona ko. Nag-i-stay kami sa motel hanggang bago magtanghalian. Pagkatapos noon ay umuwi ako kaagad para makaligo na. Para matanggal kahit papaano ang pandidiri ko sa ginagawa ko noon. Hanggang sa tumagal at nasanay na ang katawan ko na dumadampi sa katawan ko ang mga matatandang mga babae. Nasanay na akong umaasa sa kanila sa lahat ng kailangan kong pangpinansyal. Hindi ko nga nakikita ang sarili kong nagtatrabaho sa opisina o kahit saan pa maliban sa pagiging sugar baby ko. Mas madali ang pera. Mas malaki kumpara sa kinikita ng iba. Siguro isang pasasalamat na lamang din na natutunan ko ang ganitong kalakaran dahil sa tamad kong tatay. Sabi nga nila mga kapuso like father like son, ika nga. Wala na akong balita kay tatay at kung nasaan man siya. Sana ay ubos na ang pera ng babaeng pineperahan niya, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na ibili ko na si nanay ng automatic washing machine.
Kita ko kung gaano siya nag-relax nang maibili ko ng washing machine. Nakaharap na lamang siya palagi sa salamin at pinagmamasdan ang mapula niyang labi at pisngi dahil sa mga makeup na binili ko sa kanya. Lagi din siyang nagsiselfie nang walang filter. Hindi na niya kailangan ng filter kasi sobrang kinis at puti na niya dahil sa Glutadrip na naging maintenance na niya, Papa Dudut. Nakakatuwa na makita ang aliwalas ng mukha ni nanay. Relax at hindi na siya stress. Hindi gaya nung naghihirap pa lamang kami. Ni bumili ng bagong tsinelas ay hindi niya magawa para sa sarili niya. Palagi niyang nire-repair ang pigtas na tsinelas niya gamit ang wire at goma. Yun marahil ang inspirasyon ko para ipagpatuloy ang pagkayod bilang sugar baby. Ayoko nang makita si nanay na nagre-repair ng lumang tsinelas gamit ang wire at goma. Gusto ko siyang bilhan palagi ng bagong labas na mga sandals at sapatos. Kaya naman sinikap kong galingan ang pambobola sa mga matrona ko. Isa na sa ginagalingan ko ng pangbobola ay si Deli. Senior na rin at isang biyuda, Papa Dudut. Mabusisi ito sa mga inaabot niya sa akin at hindi kasing galante ni Marcia. Pero malawak ang koneksyon niya sa gobyerno at iba pa. Kaya alam kong magagamit ko yon para maambunan ako ng tulong balang araw kapag kinakailangan na. Deli, matagal ka pa ba riyan? Kanina pa ako rito sa kamo. Babad na ako rito. Teka lang at may inaasikaso akong mahalaga. Gusto mo ba lumabas na lang muna ako dito sa hotel para hindi ka maistorbo? Nakakapagtrabaho naman ako kahit nandyan ka. Diyan ka na lang sa kama. Humilata ka riyan at mamaya tatabihan na kita. Nabuburyong na kasi ako rito Lahat na ng posisyon sa paghiga, nagawa ako na. Buksan mo na lang ang TV. May cable naman na ata dyan Manood ka ng balita para updated ka sa mga kaganapan sa Pilipinas. Para naman makasali ka na sa usapan namin ng mga amiga ko kapag lumalabas tayo. Bakit kasi kailangan ko pang makisali sa usapan nyo ng mga kaibigan mo? Hindi naman ako nakaka-relate. Puro sa ekonomiya, politika, relihiyon. Wala man lang bang tungkol sa showbiz para makapag-ambag naman ako kahit papaano? Ay nako, hindi nakakahasa ng utak ang mga chismis at showbiz. Habang bata ka pa lang, dapat busugin mo na ang utak mo ng mga iba't ibang kaalaman. Makakatulong yan sa'yo kapag nakikipag-socialize ka na sa mga matataas na tao. Ano ba yan? Palagi mo na lang akong pinapangaralan. Ang pinunta ko rito, lambingan. Hindi lecture, ha? Lambingan ba talagang pinunta mo o allowance? Syempre, kapag may lambing, matik na yung allowance. Ay, nako ka. Mabuti na lang talaga at gwapong-gwapo ka. At malaki ang katawan. Kaya sulit ang allowance na inaabot mo sa akin, di ba? Kahit payat tong utak ko. Deli. Ay, wag mo na akong kulitin sa allowance mo. Nagdagdag na ako last month. Aba, matuto ka namang makontento. Hindi naman yun Ay, ano pala? Baka naman pwede mong matulungan yung tsuhin ko na nakulong. Kapatid yun ni nanay. Nakikiusap sa akin na magawa ng paraan yung kaso niya. Bakit sa akin ka lumalapit? Attorney ba ako? Pulis? Alam ko kasing marami kang koneksyon. Ano bang kaso ng tsuhin mo? Nakapatay. Nakapatay? Ewan ko ba dun sa tsuhin ko? Hold-upper pala. Tapos ayun, hindi niya sinasadyang mapatay yung hino-hold up niya. Tinutukan lang naman ng bread knife ng tsuhin ko yung hino-hold up niya kaso biglang pumalag yung biktima. Sinuntok yung tsuhin ko. Syempre, kailangan lumaban ng tsuhin ko. Sinaktan na siya, di ba? Kaya ayun, napuruhan niya yung biktima. Paano, Deli? May lusot kaya? Marami pa akong kailangang alaming detalye. Siya, susubukan kong gawa ng paraan. Yay! Teka,
Saan pa bang masakit sa'yo para malagyan ko na ng ointment? Yung tuhod mo? Nagbabadya ba ng rayuma yan? Yung balakang? Aling buto mo yung tumutunog ngayon para mahimas ko na? Ha? Sa pagmasahe ko noon kay Deli ay bigla kong naalala si nanay. Naalala ko noong nagsimula kaming dalawa na lamang ang magkasama. Laging nasa labas si nanay para rumakit sa palengke. Tagabuhat siya ng mga prutas at gulay tuwing madaling araw. Tagahugas ng mga gulay sa tanghali, sa gabi naman ay tagawalis ng kalsada. Alanganing oras na ang uwi niya at pansin ko kung paano siyang paika-ika kung lumakad dahil sa sakit ng katawan. Kaya lagi akong may katabing ointment noon para pagkabukas pa lamang ni nanay ng pinto ay sinasalubong ko na siya ng ngiti at ino-offera na agad ng masahe. Doon ko nakikita kung paanong ngumingiti si nanay sa akin, Papa Dudut. Para bang nawawala bigla ang pagod niya. Parang sa isang iglap ay lahat ng pananakit ng tuhod, kamay, likod at balakang niya ay nawawala ng bigla. Bata pa lamang ako ay natuto na akong magmasahe. Kaya naman nagamit ko yon sa mga teacher ko pagkatapos ng klase. Nagpapamasahe sila at syempre may bayad po yon. Inuuwi ko kaagad kay nanay para may pandagdag sa pambili ng ulam. Hanggang sa pagbibinata, nagamit ko ang pagmamasahe ko para kumita. Sa pagmamasahe ko nga sa isang pinagbabawal na spa, ay nakilala ko ang unang naging sugar mommy ko. Nagustuhan nila ang hagod ko at hinahanap-hanap nila yon. Papa Dudut. Nay? Nay, nakauwi na po ako. Paulo, anak! Kanina pa kita hinihintay. Mabuti na lang at nakauwi ka na. Naku, saktong-sakto. Nagluto ko ng sinigang na hipon. Paborito mo. Uy, biglang kumulo yung tiyan ko dun ah. Halika na para makakain na. Habang mainit pa ang sabaw. Ginawa na rin kita ng patis na may sili at kalamansi. Lalong kumulo yung tiyan ko sa sausawan na yan ah. Naglaway naman tuloy ako bigla. Talo ko pa tuloy yung naglili. Oh, ibaba mo na yung mga bit-bit mong paper bag para makakain ka na. Halika na. Ay, sinanay naman oh, hindi man lang na-excite sa nakitang mga paper bag na bit-bit ko. Ano ba yung mga pinamili mo? Ikaw na bata ka talaga. Hindi na kasya ang mga damit mo sa aparador, ha? Tapos nag-shopping ka na naman ulit. Eh di bumili tayo ng bagong aparador para magkasya ng mga damit ko. Pero nay, alam nyo, hindi naman sa akin tong mga nasa shopping bags eh. Para sa inyo to. Ay, para sa akin? Bakit? Birthday ko na naman ba, anak? Oh, bakit? Tuwing birthday ka lang ba dapat regaluhan? Wala namang okasyong kailangang i-celebrate para bilhan mo ko ng regalo. Nay, gusto ko lang i-celebrate ang pagiging best nanay nyo sa buong mundo. Anak ha, ang corny mo na. Naghahanap ka lang ng dahilan para gumastos eh. Nasa mall na kasi ako kanina. Nakita ko ang daming bagong labas ng mga damit. Feeling ko bagay sa inyo lahat ng pinamili ko. Check nyo, dali. Ito oh. Patingin nga. Anak, ang gaganda nito, hala. Oh, di ba? Ang mamahal din ako. Ay naku, isuli mong lahat ng to. Anak, masyadong mahal. Parang dalawang buwang groceries na natin to eh. Magkano ba? Ay, naku, baka pang 4 na buwan pa. Oy, Nay. Hindi ko na po isusoli yan, no? Sa inyo na yan. Enjoyin nyo na lang para kapag nagsisimba kayo ng mga plastic nyong friends, meron kayong ipangrarampa. Patayin nyo sila sa inggit, Nay, ha? Make your son proud, ha? Naku, ikaw talagang bata ka. Kung iniipon mo na lang ang perang pinangbili mo rito, hindi natin alam kung anong mangyayari kinabukasan. Kailangan handa tayo. O, ito na yung huling beses na bibilhan mo ko ng luho, ha? Mag-iipon na tayo. O, sige po. Kung saan kayo magiging masaya. Mag-iipon tayo. Pwede tayong bumili ng bahay para hindi na tayo umupa. Magnegosyo tayo. Tapos mag-travel tayo sa buong Pilipinas. At sa buong mundo.
Tapos, bibili tayo ng... Oo. Nay! Naku, kakasabi ko lang kung saan kayo magiging masaya eh. Tapos bigla naman kayong iiyak dyan. Pasensya ka na anak ha. Masyado lang siguro akong masaya. Hindi pa rin kasi ako makapaniwala na umaasensa na tayo. Dahil sa'yo. Dahil sa pagpupursige mo. Salamat ha. Nay, Bigla na lang sumasakit tong puso ko kapag naaalala ko yung pinagdaanan natin mula nung iniwan tayo ng tatay mo. Yung hiya ko sa'yo noon anak kapag nakikita mong minumura na ako ng landlady natin dahil hindi ako makabayad. Kung paano tayo tumatakas tuwing madaling araw kapag alam nating alanganin na tayong makabayad. Bigla kong naalala kung paano tayo nagtsatsagang matulog sa waiting shed dahil walang kamag-anak natin ang gustong magpatuloy sa atin kasi wala silang tiwala sa atin. Akala nila pag nanakawan natin sila. Kasi alam nilang kapos tayo. Nakakahiya anak. Kaya pasensya ka na ha. Kung hindi kita naigapang ng maayos noon. Tapos ngayon, imbis na akong bumawi sa'yo, ikaw pa rin ang gumagawa ng paraan para mabuhay ako. Pasensya na anak ha. Pasensya na kung kulang ang galing ko sa pagiging ina. Papadudot para akong dinudurog sa mga iyak at salita ni nanay. Ramdam ko noon ang sama ng loob niya dahil hindi niya naibigay sa akin ang buhay na masagana. Hindi ko naman siya sinisisi kailanman kung naghirap kami. Kay tatay lang talaga ako galit noon, wala akong tampo kay nanay. Alam kong ginawa niya ang lahat, kaya nga nagpursige ako para makaahon kami sa hirap. Ginawa ko po ang lahat kahit pa sabihing ginamit ko ang katawan ko para mabuhay kami. Wala akong ibang gustong mangyari kundi ang mabigyan ng magandang buhay si nanay, Papa Dudut. Bata pa lamang ako ay pinangako ko na yon sa kanya. At hanggat kaya ko, hanggat napapakinabangan ko pa ang itsura at katawan ko ay hindi ako titigil na gawin yon. Niyakap ko si nanay at pinatahan. Sinabi ko sa kanya na hindi na niya muling mararanasan ang hirap sa buhay. Kaya naman tinupad ko ang pangako ko sa kanya na mag-iipon kami para sigurado ang magiging kinabukasan namin. Pinahawak ko kay nanay lahat ng kinikita ko at marunong po kasi si nanay na mag-ipon. Marami rin siyang nakwento na pwede naming pagkakitaan. Oo lamang ako ng oo. Sino ba namang hindi sisipaging umoo? Kitang-kita ko sa mukha ni nanay ang saya habang nagkukwento ng mga balak niyang gawin kapag meron na kaming sapat na pera. Papa Dudut, kahit sino namang anak, may ingganyong pumayag. Masaya ang nanay mo eh. Hindi ba't yun naman ang goal ng bawat anak? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nag-focus ako sa goal namin ni nanay na makaipon ng malaki. Una naming plano ay makapagbukas ng negosyo. Meron ng listahan si nanay ng mga balak nitong negosyo na kaya ng ipon namin. Tuwing gabi ay pinag-uusapan namin kung paano yon maa-achieve. Kakasimula pa lamang namin noon ang pag-iipon kaya alam kong medyo matatagalan pa bago namin magawa ang ibang plano namin. Hindi na ako lumustay pa ng pera para sa mga material na bagay, nagche-check na rin kami ng mga murang bahay sa probinsya. Pangarap kasi ni nanay na makabalik ng probinsya para doon na tumira. Gusto kong tuparin yon para sa kanya. Dinagdagan ko na rin ang ibang sugar mommy ko at meron yung mga nakilala ko online. Sapat na sa kanila na hinaharot ko sila at pinapadalhan ng mga masiselan na mga pictures. Kumagat na rin po ako sa mga ganap online para sa mga bakla. Nagpapadala din po ako ng mga pictures na masiselan sa kanila. At dahil doon ay mas nadagdagan pa ang kinikita ko. Pero syempre hindi ko pinabayaan ang dalawang main matronas ko, sina Deli at Marcia. Higit sa lahat ay sila ang pinaka
makakatulong sa akin para sa mga pangarap namin ni nanay. Kaya naman ginalingan ko sa kanila lalo. Lahat ng gusto nila dapat ay sundin ko. Paulo, tumawag ka nga ulit sa reception ng buwisit na motel na to. Ang init. Hindi pa ba magagawa ang aircon nila? Ayoko ng electric fan lang. Ay, kakatawag ko lang, di ba? Baka magalit naman na sa atin yung nasa reception. Baka makulitan na sa atin, mas lalo pang i-delay yung pag-aayos nitong aircon na to. Ewan ko ba naman kasi sa'yo kung bakit dito mo pa napiling mag-check-in. Afford ko naman ang magbayad ng mamahaling hotel. Bakit sa motel pa na tong gusto mo? O kaysa naman mapunta sa hotel yung pera mo, di ba? Sa akin mo na lang ibigay. Panigurado namang mag-e-enjoy ka sa akin ngayon. Pang 5-star review ang galawan ko mamaya, abang ka lang. Ikaw talaga? Dinadaan mo ako palagi sa ganyan, ha? Ikaw lang tong nakapagpapapayag sa akin na humiga sa kama ng cheap na motel na to. Hindi ako sanay sa ganito. Kaya dapat bumawi ka sa akin ng matindi. Akong bahala. Kailan ba naman kita binigot, di ba? Ano bang gusto mong bilhin, ha? Bagong sapatos? Bagong cellphone ba? Perahin mo na lang. Cash talaga kailangan ko. Uy, teka. Tumatawag si nanay. Teka lang ha. Sagutin ko muna sa labas, ha? Ay, bakit kailangan mo pang lumabas, Paolo baby boy? Dito ka na lang. Huwag mo akong iwan dito. Baka papakin ako ng mga lamok dito. Ay! Mahina kasi signal dito sa loob eh. Sa labas malakas. Saglit lang to ha. Saka dadaan na lang din ako sa reception para i-follow up yung sa aircon natin ha. Sige na nga. Para hindi naman tayo maging pawisan mamaya kapag nagharutan na. Basta good girl ka dyan ha. O sige na. Sagutin ko lang tong tawag ni nanay. Diyan ka lang. Pagbalik ko, dapat ready ka na. Opo, sir. Hello, Deli? Napatawag ka? Kanina pa kita tinitext, hindi ka nagre-reply. Nako, sorry. Kasama ko kasi si nanay eh. Nagluluto kami. May balita na ba dun sa pinapaayos kong permit para sa negosyo ni nanay? Kaya nga ako tumawag sa'yo. Ayos na yon. Pumunta ka na lang bukas sa opisina ko. Pag-usapan natin yung mga kailangan yung ipasa. Ako na lahat ang mag-aasikaso nun. Yes! Hulog ka talaga ng langit, Deli! Salamat ha! Ay, thank you. May kapiling to, no? Alam ko. Akong bahala sa'yo. Gusto mo ba sa office natin gawin? Bakit pa ba kita papupuntahin ng opisina ko kung hindi ko rin gustong gawin ng alam mo na? Akong bahala. Bawing-bawi ka sa tulong mo sa akin. Oh, sige na. Babalikan ko na si nanay. Magluluto pa kasi kami ng ulam eh. Usap na lang tayo bukas, ha? Good night. Bye. Ibang klase talaga si Deli. Daming tulong sa akin. Pero teka, unahin ko muna tong si Marcia. Marcia? Ready ka na ba? Eto na ako. Totoo po ang sinabi ko kay Marcia. Wala akong girlfriend, puro sugar mommy, oo. Pero yung karelasyon talaga ay wala. Ayoko. Sakit lamang yon ng ulo. At saka ayokong gumagastos para sa iba. Maliban kay nanay at sa akin. Madamot ako sa ibang tao. Parang hindi ko kayang i-share ang mga kinikita ko sa ibang tao. Kahit nga maraming babae ang lumalapit sa akin para magpapansin, para magpakita ng interes. Pero hindi ko talaga sila trip dahil alam kong wala naman akong mapapala sa kanila. Saka sa pagdaan ng panahon ay natuto na ako maging praktikal, papadudot.
Alam ko ang pera ang dapat mangibabaw sa lahat. Kung hindi naman yon maibibigay sa akin ng isang babae, wala siyang magiging puwang sa buhay ko. Pangarap at sinanay lang ang pinagkakaabalahan ko sa lahat. Sa pagdaan pa ng mga buwan sa tulong ng mga sugar mommy ko ay malaki nga ang naipon namin ni nanay. Hindi na rin problema mga permit sa negosyo at sa mga tatangkilik dito. Dahil bahala na raw si Deli doon. Yun talaga ang nagustuhan ko kay Deli. Hindi man siya kasing galante ni Marcia pero gusto niya akong maging wais sa pag-handle sa pera. Siya pa nga itong tumutulong sa akin para makaipon pa ng mas maayos. Hanggang isang araw. Oh, Nay. Nay, okay lang po kayo? Anak! Nay, ano bang nangyayari? May masakit ba sa inyo? Bakit? May namatay po ba? Anak! Huwag kang magagalit, ha? Kinakabahan naman ako sa inyo, Nay. Ano po ba yun? Sabihin niyo na. Anak! May boyfriend ako. Boyfriend? O ano ngayon? Hindi ka ba nabigla? Nako, Nay. Bakit pa ako mabibigla? Pinaganda nga kita ng pinaganda, di ba? Dextrose mo na ang glutat, puro ka makeup. Bakit pa ako mabibigla na nakabingwit ka ng boyfriend? Kayo naman, no? Yan ba ang sa tingin mo, ikagagalit ko? Walang problema sa akin kung may boyfriend ka na, Nay. Matagal na rin naman nung iniwan tayo ni tatay, Deserve niyong magkaroon ng bagong lalaki na magmamahal sa inyo. Mas bata siya sa akin, Paolo. Halos kaidaran mo. Sugar mommy daw niya ako. Ano? Sugar mommy? Ikaw, Nay? Iyon bang sinusustentuhan ko kapalit Oo, Nay. Oo, alam kong ibig sabihin nun. Bakit? Saan? Sino? Pinakilala lang naman sa akin ng isang kazumba ko. Uso naman daw. Tsaka, sayang. Nay, ano? Nalulungkot ako Naiinggit ako doon sa iba. Meron silang kasama. Kaya ayun, pumatol ako. Nag-aabot ako kaya lang. Napasobra yung pagmamahal ko sa kanya kaya binigay ko lahat. Ano? Nay, anong ibig niyo sabihin dyan? Huwag niyo sabihin... Kung iniisip mo, binigay ko sa kanya lahat ng ipon natin. Hindi ka nagkakamali. Tama ka. Nay! Naawa kasi ako sa kanya, anak. Sabi niya, kailangan ng pang-ospital ng tatay niya kasi may cancer daw. Kaya nagbigay ako. Konti lang naman. Kailangan lang daw ng pang-dextrose. Tapos sumunod, yung nanay naman daw niya yung may cancer. Di nagbigay ulit ako. Tapos sumunod, yung kapatid naman niya yung may cancer. Ganun ba? Oo. Nasa lahi raw nila, kaya minigay ko lahat ng ipon natin para gumaling silang lahat. Nay, bakit naniwala ka sa ganun? Kasi sabi niya babayaran naman daw niya ako Sa tingin ninyo, babayaran niya talaga yun? Hindi. Kasi binlock niya na ako sa lahat ng social media niya, pati yung sa cellphone number niya. Hindi ko na rin alam kung saan siya nakatira talaga kasi hindi naman pala totoo yung binigay niyang address sa akin. Anak, huwag ka magalit sa akin ha, please. Paano hindi ako magagalit? Pinaghirapan ko lahat ng inaabot ko sa inyo. Tapos malalaman ko, binigay nyo lang pala sa ibang tao? Ang lakas ng loob yung problemahin ng problema niya pero hindi nyo inisip yung naging paghihirap ko. Anak! Mamaya na tayo mag-usap, Nay. Baka magdilim pa yung paningin ko Aalis muna ako. Uuwi na lang ako. Pagkaya ko na kayong harapin ulit.
Papadudot, muntikan ko nang aminin noon kay nanay ang tungkol sa pagiging sugar baby ko. Para maintindihan niya kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ko para lamang kumita ng pera. Para lamang makapag-ipon kaming dalawa. Pero itinikom ko na lamang ang bibig ko. Masyado nang maraming nangyari at baka mas lalo pang sumama ang loob ni nanay kapag nalaman niya ang katotohanan. Nagpatuloy ako sa aking buhay at kinausap si Deli para humingi ng tulong para makahanap ng paraan na matunton ang sugar baby ng nanay ko. Para lamang mabawi ko naman kahit kalahati sana ng pera na ibinigay ni nanay sa kanya. Naging malabo na rin na mahanap namin dahil si nanay mismo ay ayaw nang makaharapa ang lalaking yon. Ipagpasa Diyos na lang daw namin ang lahat para sa mga ganong tao na nanggagamit ng kapwa nila para sa pera. Bigla naman akong kinabahan dahil tulad ng lalaking yon ay namimera din ako ng iba. Pinabayaan ko na nga lang din, Papa Dudut. Siguro'y yun na rin ang karma ko dahil sa mga pinerahan kong matatanda. Pero hindi naman ibig sabihin ay hihinto na ako sa kalakaran. Ang pagiging sugar baby lang ang alam kong paraan para mabuhay kami ni nanay at makabawi ulit. Papadudot, nagpatuloy ako sa ganong buhay. Nagsimula ulit kaming mag-ipon. Ang mahalaga na lamang sa ngayon ay natuto na si nanay at nangako na siyang hindi na ulit magpapahulog sa isang sugar baby o baby boy. Maraming pong salamat sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Paulo. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala namang masamang ipakita ang pinaghirapan mo sa iba. Pero meron yung iba na para bang sumosobra na at hindi na nakakatuwa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang mag-flex ng mga pinaghirapan mo? Dear Papa Dudut, mabuhay kayo buong team ng Barangay Love Stories sa #1 radio station sa Mega Manila, Barangay LS 97.1 Forever. Ako nga pala si Brian, 35 years old at gusto ko lang idulog sa inyo ang problema at kwento ko tungkol sa babaeng nililigawan ko. Siya si Barbie, 25 years old at sosyal. Na-challenge ako noong simula dahil baka high maintenance, pero inassure naman niya ako na hindi siya ganong klase ng babae. Ora lang daw talaga niya ang pagiging sosyal. Kaya mas lalo ko siyang nagustuhan. Sa lahat ng mga babaeng nakilala ko, sa kanya talaga ako tinamaan ng husto, Papa Dudut. Iba yung kilig na nararamdaman ko sa tuwing naiisip ko siya. Nasabi ko na nga rin yon sa dating kaklase at kaibigan kong si Martin. Binida ko talaga si Barbie sa kanya para suportahan nito ang feelings ko. 10 years ago nang magkaroon ako ng seryosong relasyon, Papa Dudut. 5 taon din kami ng ex kong yon bago ko nalaman na ipinagpalit niya ako sa isang matandang mayaman. Dinibdib ko yon ng sobra at mula noong nagkahiwalay kami, puro lang ako panghaharot sa mga babaeng nakikilala ko, pero wala naman akong banak na seryosohin sila. Siguro dahil bukod sa hindi pa ako ready ay hindi rin ako totoong interesado sa kanila. Pero nung dumating si Barbie sa eksena, Papa Dudut, nagbago po ang lahat. Naramdaman ko ulit yung kilig at kakaibang saya kapag may nakilala kang taong gusto mo. Kapag kasama ko si Barbie, ang gaan lahat ng nararamdaman ko. Dinadaldal ko nga si Martin tungkol doon nang minsang nagkainuman kami sa bahay. Panay lang ang kantsaw niya sa akin dahil sa wakas daw ay nadali na ako ni Cupido.
Himala talaga na bigla kang nagpainom ah. Huwag mo nang punahin. Baka mausog at hindi na ito maulit. Iba talaga kapag in love. Handang gumastos, makapagyabang lang sa kaibigan. Hayaan mo na ako. Ngayon na nga lang tumibok tong puso ko eh. Ang corny mo, pre. Bakit ganyan ka na? Nabetsin ka ata ng sisig eh. Awat ka na sa pulutan ha. Sobra ka ha. Inaya nga kita mag-inuman para masuporta mo tong nararamdaman ko tapos panaybasag ka naman dyan. O sige na, magkwento ka na dali. Basta o-order pa ako ng sisig ha. Akong bahala sa lahat ng gastos ngayon. Basta makinig ka lang kasi ang saya ko talaga. Parang nahanap ko na si Dawan eh. Nakaw, delikado tayo ah. Ganyan na ganyan din linyahan ko kay Marie Chris dati. Pero nasan kami ngayon? Ayun, binlock na namin sa Facebook ang isa't isa. Huwag mo naman akong takutin. Bakit? Kabado 20 ka na? Sinisira mo moment ko eh. Biro lang. O sige na, naniniwala na akong siya yung Dawan mo. Ano nga ulit pangalan niya? Barbie. Wow! Pangalan pa lang parang ang ganda na. Parang Barbie Fortesa ba ang datingan? Sa kinis at kasimplihan. Oo pre. Tapos yung kaseksihan parang si Julian San Jose. Pangkalendaryo. Jackpot ka na dyan, pre. Huwag mo nang pakawalan. Hindi ko na talaga papakawalan. Alam mo nang matagal din akong broken sa ex ko eh. Kaya nga natutuwa ako na may nakilala ka na ulit eh. Pero sigurado ako, hindi ka na naman magpapakita sa akin kasi puro kay Barbie na yung oras mo. Hindi ako ganun ha. Anong hindi? Nung kayo nung ex mo nun, ni Anino mo, hirap hagilapin eh. Tapos nung nag-break kayo, lagi mo akong kinukulit. Tsaka ka lang nakakaalala kapag single at miserable ka eh. Huwag ka mag-alala. Kahit maging kami ni Barbie, hindi na tayo magagaya tulad ng dati. Magkakaroon pa rin ako ng time sa'yo. Kinilabutan ako pre. Parang bromance ah. Parang kabit mo ako, parang yun yung tunog. Ano ba yan? Panira ka talaga kahit kailan. Pero hindi ka pa pala sinasagot ng Barbie mo? Okay lang naman sa akin. Hindi naman ako nagmamadali. Ayos lang sa akin to para mas makilala pa namin ang isa't isa. Mabuti yan, pero dapat wag rin masyadong mabagal, ha? Kasi baka mamaya masalisiyan ka pa. Tapos yung mga kasabayan mo, itsurang Raver Cruz, tas may pa-abs na mala David Licauco. Yari tayo. Teka, paano mo nalaman na may abs si David Licauco? Siyempre, nakafollow ako sa kanya sa Facebook. Top fan nga niya ako kasi pinupusuan ko lahat ng pictures niya. Hindi ko pinalalampas. Abado ako sa'yo ha. Kala ko babaeng hanap mo. Si David Licauco pala. Gumaganti ka sa pangaasar ha. Kaya tinan mo, makakabawi ako sa'yo, umanda ka. Pero pre, seryoso na to. Masaya ako para sa'yo. At sana si Barbie na nga talaga. Kasawa ka kasing makita na palipat-lipat ng babae. Talo mo pa mga bubuyog. Alam mo di magtatagal, magwewelga na sila. Talo mo pa sila sa pag-ikot sa mga bulaklak eh. Hindi na ako lilibot sa ibang bulaklak. Si Barbie, sapat na. Basta tandaan mo rin pre, kapag broken ka kay Barbie, pwede mo akong ayahin uminom. Basta libre mo lahat, lalo na yung sisig. Loko, hindi ako mabobroken kay Barbie. Itaga mo yan sa abs ni David Licauco. Nagkantsawan pa kaming muli ni Martin at saka pinagpatuloy ang masayang inuman. Kung saan-saan na napadpad ang usapan namin. Pero hindi matanggal sa isipan ko si Barbie, Papa Dudut. Kahit magkausap kami ni Martin ay panayang sulyap ko sa cellphone ko. Magka-chat kasi kami ni Barbie at hinayaan naman ako ni Martin kahit alam niyang wala sa inuman ng focus namin. Panay na lang din ang kantsaw niya sa akin dahil hindi ko na raw matanggal ang ngiti ko habang kausap si Barbie. Paano ko ba naman kasi gagawin yun ay punong-puno ng kilig ang dibdib ko? Iba talaga si Barbie. Kahit sa ex ko noon ay hindi ko yon naramdaman. Feeling ko talaga si Barbie na ang the one. Nakadagdag din kasi na masipag siyang mag-reply sa panghaharot ko sa kanya. Kaya mas ginanahan ako, Papa Dudut. Nakilala ko si Barbie sa isang kasal ng katrabaho ko. Mabuti na nga lang at pumunta ako. Hindi sana ako pupunta dahil masyado akong bitter. Ayokong makakita ng mga taong masasaya dahil in love sila. Pinilit ako ng katrabaho ko na umattend dahil may ipapakilala raw siya. Noong una pumayag ako kasi naisip ko na isang panibagong babae ang haharutin pero hindi bibigyan ng commitment. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil nung pinakilala na si Barbie sa akin, hindi lang harot ang gusto kong mangyari sa amin. Gusto kong
magseryosohan na kaming dalawa. Buong gabi kaming dalawa lang ang magkausap. Napansin na ngayon ng lahat kaya kinansyawan kaming dalawa. Wala kaming pakialam noon, Papa Dudut. Masyado kaming masaya para intindihin ang pang-aasar ng ibang tao. Brian, okay lang ba sa'yo na dito tayo kakain? Nagulat nga ako na dito tayo kakain. Hindi ba mahal dito? Napapanood ko to sa mga vlogger eh. Oo, pero masarap naman daw ang pagkain dito. Tsaka maganda rin ang ambience. Bawing-bawi sa ibabayad natin. Ako magbabayad dito. Ako nagyaya eh. Talaga ba? Di ba nakakahiya? Ayos lang, ano ka ba? Lalaki ako, kaya dapat ako magbayad. Eh pwede naman ako mag-ambag para hindi naman tunog abusado. Ang ambag mo lang ngayon, pangitiin ako. Makakapag-ambag ka ba nun? Naku, mabubusog ka sa ambag ko. Tara, order na tayo. Boom! Mahal nga rito. Grabe ang presyohan ha. Nakita mo? Huwag na lang ba tayo rito? Pwede naman tayong lumipat sa mga turo-turo kung nilang afford mo. Aray naman. Nasaling ang pagkalalaki ko doon. Kaya ko to. Nag-inarte lang ako. Hindi tayo lilipat sa turo-turo. Ang ganda pa naman ang suot mo ngayon. Bagay sa presyo ng mga pagkain dito. Salamat ha. Pinaghandaan ko talaga tong date natin kaya nagmaganda ako. Kala ko nga nasobrahan ako eh. Wala nang masosobra pa kaysa sa presyo ng kanin nila rito. Grabe! Talagang 120 ang isang order ng plain rice na mayroong celery sa ibabaw? Parang masama talaga ang loob mo na kakain tayo rito, no? Huwag na lang kaya nating ituloy to. Ako na tong nahihiya eh. Uy, ikaw naman. Nabibiro lang ako. Hindi tayo aalis. Kaya ko magbayad dito. Umorder ka lang dyan. Akong bahala. Okay lang ba kung umorder ako ng steak? Magkano bang steak nila dito? 2.5 lang naman yung pinakamura. 2.5? Pinakamura pa yun? Bill ko na yung sa kuryente na isang buwan na. Okay, ganito na lang. Ako na magbabayad sa steak tapos ikaw na magbayad sa plain rice mo. Alam mo, kanina mo pa pasimple sinusugatan ng pride ko eh. Pero okay lang yan kasi type talaga kita eh. Kaya kahit 5K pa yung steak na yan, babayaran ko pa rin yan. Kahit maputulan na kami ng kuryente sa katapusan. Ikaw talaga puro kabiro. Uy, seryoso ako ha. Mukhang mapuputulan kami ng kuryente sa katapusan kapag umabot tayo ng 5K dito. Alam mo, hindi ko na talaga alam kung seryoso ka na o nagbibiro ka pa. Isa lang ang dahilan ng pagsiseryoso ko. Ano yun? Ikaw. Kaya huwag mong bibiruin tong feelings ko para sa'yo ha. Kasi pag nasaktan ako, seryoso to. Ayoko na ulit magmahal. Bakit ang corny mo? Corny naman talaga ang tao kapag nagmamahal, di ba? Che! Ano, order na tayo? Uy, okay lang talaga ha. Kahit umabot tayo ng 5,000. Oo naman. Kung talagang love language mo ang steak, sige, ibibili kita kahit 10,000 pa yan. Brian? Ano yun? Mamaya pag dumating yung mga order natin, picturean mo ako kasama yun ha. Dapat kita rin yung logo ng restaurant na to para alam nila kung saan tayo kumain. Okay lang ba? Huwag mo na itatapon yung resibo ha, kasi sasama ko yan sa imamay day ko. Huwag mong lukutin para naman hindi nakakahiya sa makaka-view. Tara, order na tayo. Papa Dudut, hindi ko naman minamasama ang gustong mangyari ni Barbie. Ano lang ba naman yung picturean ko siya kasama ang mga maalaginto na presyong steak na gusto niyang orderin. Kahit isama pa niya ang resibo ng kabilang table ay wala ring problema sa akin. Ganoon naman kasi ang uso lalo na para sa mga Gen Z. Kailangang i-flex ang good moments. Natuwa lang din ako na siguro i-consider ni Barbie na good moment yung date namin. Noong dumating na nga yung mga order namin ay panay ang picture ko sa kanya. Lahat ng anggulo na gusto niya. Nahirapan pa akong isama pati yung logo ng restaurant kasi nga medyo malayo yon sa amin. Pero nagawan pa rin namin yon ng paraan. Kumukulo na ang sikmura ko pero hindi pa kami tapos magpicturan. Medyo lumamig na yung mga in-order naming steak at hindi na tuloy nakakatuwang kainin. Pero ayos lang kasi nakita ko naman ang saya ni Barbie. Priceless moment na yon sa akin. Panay ang check niya sa mga pictures na kuha ko sa kanya, Papa Dudut. Halos hindi na nga rin niya ako kausapin dahil nakatutok
na siya sa cellphone niya. Pinost na pala niya kaagad pagkatapos niyang lagyan ng mga tamang filter ang pictures. Hinayaan ko pa rin siya kahit gusto ko na sanang makipagkwentuhan sa kanya. Ang dami ko pa namang baong kwento sa kanya tungkol sa sarili ko. Pero mukhang mas interesado siya sa mga pangpupuso ng mga friend niya sa Facebook. Nakafeel ako ng lungkot ng gabing yon. Dahil hindi man lang kami masyadong nakapag-bonding, Papa Dudut. Tapos mahigit 5,000 piso pa ang ginastos ko. Sa madaling sabi, parang luging investment yon sa akin. Pero ayos lang kasi nakita ko namang masaya si Barbie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. May kaya naman ako sa buhay, mga kabarangay. Hindi ko lang kasi yon pinagsasabi sa iba dahil pakiramdam ko ay hindi naman kailangan. Galing ako sa mayamang angkan sa Batangas. Naambunan na rin ako syempre ng yaman pero gumawa pa rin ako ng sarili kong daan para mapatunayan ang sarili ko. Hindi ko inasa sa pamilya ko ang ikakaunlad ko, Papa Dudut. Proud ako sa sarili kong pagod at tiyaga ko ang nagtulak sa akin sa maayos na buhay. Madalas akong mailang kapag binabati ng mga kakilala ko ang yaman ng pamilya ko. Ayokong umakto na parang may ambag ako roon. Oo, at swerte akong napunta ako sa pamilyang hindi problemado sa pera. Pero mas gusto kong sa sarili kong gawa ko nagkaroon ng ipangbabayad ko sa lahat ng mga kailangan ko sa pang-araw-araw. Magkaiba naman kami ni Barbie. Hindi siya lumaki sa mayamang pamilya, pero nagsumikap din naman siya tulad ko. Hindi nga lang din talaga ganun kalaki ang kanyang sahod. Napansin ko na mahilig siyang bumili ng mga magagarang gamit at kumain sa mga mamahaling restaurant. Doon talaga kami nagkaiba. Mas trip ko kasi yung mga simple lang na gamit at nakakabusog na kainan kahit na hindi ito kamahalan. Pansin ko kasi na puro branded ang gamit ni Barbie. Nung una inakala kong mayaman talaga siya pero nalaman ko na galing siya sa hirap at kahit papaano ay nakakaraos naman. Pinaliwanag niya sa akin, Papa Dudut, na mahilig lang talaga siya sa mga mamahaling gamit dahil nawawala raw ang stress niya sa buhay kapag nakakabili ng mga yon. Ang importante naman daw ay wala siyang natatapakang tao sa mga hiling niya at hindi pa naman daw siya nababaon sa utang. Hindi man ako komportable sa naging sagot niya pero tinanggap ko yon. Kaya lang ay parang na-turn off ako minsan nang mag-date kami sa isang luxury mall. May ginawa siya at hindi ko yon nagustuhan. Grabe! Ang bango talaga ng mga sala na mall, no? Ibang-iba sa mga mall na pangmasa. Ang lakas makayaman. Bihira ako pumunta rito kasi ang mamahal nga ng mga benta. Nakakatakot silipin yung price tag. Buti na lang at napapayag kita na dito mag-date. Na-experience ko rin sa wakas makapasok dito. Basta kung saan ka magiging masaya, dun tayo. Alam mo naman na yun. Nako, baka sa simula ka lang ganyan ha. Baka kapag sinagot na kita, hindi na kita mapasunod. Kahit gumawa pa tayo ng kasulatan na magiging under ako sa'yo habang buhay. Ikaw talaga. Pag ako sinumpong baka totohanin ko yan. Sige ka. Uy, Brian! Ano yun? Tingnan mo tong bag na to. Ganda. Mukhang mahal. Huwag na natin lapitan, baka magasgasan. Ay, hindi pwede. Pasok tayo sa loob. Please. Gusto ko lang talaga mahawakan tsaka mapicturan. Ang alam ko, bawal magpa-picture sa mga luxury bags pag hindi naman bibilhin. Para hindi raw magawa ng replika. Sino ba nagsabi sa'yo na hindi ko bibilhin? Ay, bibilhin mo nga. Joke! Siyempre hindi, no? Hindi ko yan afford, pero gusto ko lang hawakan. Magpunas ka maigi ng kamay mo, ha? Baka mamaya nagmamantika yung kamay mo. Naku, madali tayo niyan. Huwag ka mag-alala. Mukhang hindi ako susumpungin ng pasma ko ngayon. Halika na! Sabi nila, pagpapasok ka raw sa mga luxury shop, huwag ka raw papahalata na mahirap ka kasi hindi ka nila i-entertain. Mukha namang nahahalata na nila na hindi tayo mayaman. Kasi walang lumalapit sa atin para mag-assist. At mukhang ginajudge pa tayo nung isa ro sa sulok, oh. Hayaan mo siya. Hindi rin yan makakapalag sa atin kasi may SOCMED na.
Wag niya tayong ma-discriminate ha, kasi talagang ipopost ko siya sa Facebook. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganun. Oh, sige na, hawakan mo na yung bag para matapos na makakain na tayo. Wag mo ko madaliin. Moment ko to. Brian, ang ganda ng bag na to. Tingnan mo. Dahan-dahan lang sa paghawak ha. Kasi tinitignan na nila tayo eh. Ayan, mukhang papalapit na yung isa. Huwag ka kasing kabahan. Harangan mo ko saglit. Harangan? Bakit? Para hindi nila makita na pipicturean ko tong bag. Bawal ngang picturean yan. Kaya nga simple tayo, di ba? Harangan mo ko dali bago sila makalapit. Sige, pero dalian mo ha. Ayan, nakadalawang picture na ako. Okay na to, tara na. Mabuti pa nga. May picture na ako, hawak yung pangarap kong bag. Ay, grabe yung kaba ko dun ha. Buti, nakalabas na tayo bago nila tayo usasain. Wala na akong pakialam sa kanila, no? Basta masaya ako na meron na akong ipopost mamaya sa Facebook ko. Ipopost mo talaga? Eh, hindi mo naman binili ah. Kahit na, kunwari na lang na nabili ko na. Di naman nila malalaman yun. Konting crop lang sa pictures ko kanina, magbumukhang sa akin na yung bag. Pero paano kung may ibang makahalata o makaalam? Eh malalaman lang nila yon kapag sinabi mo. Kaya itiko mo lang yung bibig mo ha. Atin-atin lang to. Okay? Nagmadali na nga kaming lumayo sa pwesto namin yon para makahanap na kami ng pwedeng maupuan. Panay na kasi ang pangungulit ni Barbie na maupo na kami para ma-edit at ma-post na niya ang pictures na kuha niya kasama ang pangarap niyang bag. Napunta kami sa isang Chinese restaurant. Mas ipopost kesa umorder. Ako na tuloy ang nahiya sa waiter na pabalik-balik para ma-check kung may orders na kami. Ang tagal din bago niya na-edit ang mga pictures. Kasi raw yung mga naunang inuna nito na ayusin ang edit niya. Nagmukhang hindi sa kanya yung bag. May gusto sana akong sabihin sa kanya pero alam kong ikakasama niya ng loob yon. Nakahiyaan ko na ring magpakatotoo sa kanya kasi ayokong ma-offend siya sa akin. Lalo na't gusto ko na talaga siya, Papa Dudut. Iniisip ko na lamang na yun naman na siguro ang huling beses na gagawin niya ang mga bagay na yon. Pero hindi nangyari ang iniisip ko. Sa next date namin, gusto ulit niyang bumalik sa luxury mall na yon para magsukat naman ng mga mamahaling damit at magpapanggap na OOTD niya ang suot niya. Buti sana kung binili niya pero pinahirapan niya lang ang mga nag-a-assist sa kanya. Wala siyang binili maski isa. Sabi niya hindi pa raw niya afford bilhin yon kaya makukontento na siya na i-post na lamang yon at magkunwaring sa kanya talaga ang mga yon. Wala naman daw magtatanong basta wag lang daw akong sasagot kung sakaling may mga has na magtanong tungkol sa mga ipinopost niya. Ganon na siya kakomportable sa akin, Papa Dudut. Nakwento ko yon kay Martin nang minsan akong dumalaw sa kanila. Ayos talaga pag in love ka eh, no? Napapadalas yung pagdalaw mo sa akin, tas bukod pa ron, panay ang libre mo ng alak. Huwag sana kayo magkaroon ng problema ni Barbie para tuloy-tuloy itong biyayang natatanggap ko sa'yo. Paano kung sabihin ko sa'yo may problema kami ni Barbie? Ha? Ang bilis naman. Broken ka na ba agad sa kanya? Red flag ba? Hindi ako broken sa kanya, pero red flag siya. Lahat naman ng tao may tinatagong red flag na iwinawagayway lang kapag komportable na sila. Yun nga eh. Masyado na siya naging komportable sa akin. Kaya hindi na siya nagatubili na iwagayway yung red flag niya. Ano ba kasing nangyari? Niloko ka ba niya? Nanlalaki ba? Binastos ka ba niya? Parehong hindi. Huwag mo na akong pahirapang manghula, pre. Anak ka naman ng tipaklong eh. Hindi naman masyadong mahal tong painom mo para stressin mo ko kakahula sa problema mo kay Barbie. Grabe to. Nagiging red flag ka talaga pagdating sa alak, no? Eh ano nga kasing nangyari? Social climber siya. Ha? Paano mo nasabi? Mahilig siya mag-post sa Facebook ng mga mahal na gamit. Uso naman yan ngayon. Basta galing sa pinaghirapan mo, wala namang problema. I-flex mo lang. Yun na nga ang problema. Kasi hindi naman niya gamit yung piniflex niya. Andun pa sa mall naka-display yung gamit. Tapos magpipicture siya.
at ipopost siya sa Facebook na kunwari gamit niya yun. Baka naman nagbibiro lang siya. Alam mo naman mga kabataan ngayon. Hindi, iba yung kaso ni Barbie. Siya pa mismo nagsasabi sa akin na huwag ko ipagsabi sa iba na ginagawa niya yun. Kami lang daw dapat ang makaalam. Diyan ka naman red flag, pre. Kasi sinabi mo sa akin. Sinabi niya palang huwag mo ipaalam sa iba. Alam mo bagay kayo, parehong mapula mga watawat nyo. Iwagay-way mo pa yung iyo. Seryoso na kasi Martin. Kilala mo naman ako. Ayoko sa mga social climber. Wala naman siyang nasasaktang ibang tao sa ginagawa niya. Hindi naman niya ninanakaw yung mga yun. Picture lang naman. Hindi ba't parang pagnanakaw na yung ginagawa niya? Parang inangkin niya yung isang bagay na hindi naman sa kanya. Inuwi ba niya? Hindi naman, di ba? Ulitin ko picture lang yun. Wag mo masyadong palakihin yung issue. Hindi naman na sana lalaki tong issue, kaya lang paulit-ulit na nangyayari. Ako na iniiyak kada may pinopost siya na mamahaling restaurant at mga gamit. Minsan nga, may fine dining restaurant kaming nadaanan. Sabi niya, picturean ko daw siya doon. Kunwari kakatapos lang namin kumain. Itatag daw niya ako. Pero sumunod ka naman. Oo, kahit ayoko. Ay, parang ako na naiiya sa ginagawa niya. Minsan nga, nasita kami doon sa jewelry shop na pinuntahan namin. Gusto niyo magpicture habang suot yung kwintas. Nag-request siya na picture ako siya doon sa store. Doon daw sa area na hindi halatang jewelry shop. Para daw hindi mapansin na doon lang namin kinunan yung picture. Sinubukan namin maghanap ng pwesto. Tapos akala tuloy ng staff, itatakbo namin yung kwintas. Ang nangyari, pinahubad kay Barbie yung kwintas tapos pinaalis kami. Gusto pa sana niya i-post sa Facebook yung insidente para mabash daw sila pero pinigilan ko lang. Tinakot ko siya. Sinabi ko kapag ipopost niya yun, malalaman ng friends niya sa Facebook na fake lahat ang ina-upload niya. Ayun, kumalma bigla. O anong balak mo ngayon? Parang gusto ko nang tumigil sa panliligaw. Pero kapag naiisip ko yun, nahihirapan ako. Malamang, gusto mo na Ano ba sa tingin mo pwede kong gawin ngayon? Siguro hayaan mo na muna. Basta wala naman siyang natatapakang tao, ayos pa rin yun. Ano bang mas pipiliin mo? Low-key at simpleng babae pero cheater naman? O yung ma-flex sa mga mamahaling gamit na babae pero mukhang loyal? Pili ka, pre. Natahimik ako sa sinabi ni Martin, Papa Dudut. Imbes na maging klaro, mas naguluhan ang feelings ko para kay Barbie. May point din naman kasi si Martin pero hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko. Nag-change topic na lamang kami para hindi na ako ma-stress kakaisip sa kanya. Maayos naman kasi talaga si Barbie. Sa akin lang siya nagpapaligaw at alam kong loyal na siya sa akin. Ni minsan kahit may gwapong dumaan sa harapan namin ay hindi niya yon pinapansin dahil nakafocus siya sa akin. Ibang kilig na nararamdaman ko sa tuwing ginagawa niya yon. Malambing din siya at maunawain sa mga maliliit na kapalpakan ko. Hindi rin siya tinotoyo. Saka syempre, ang laking bonus na maganda siya at sexy. Ano pa bang mahihiling ko, hindi ba? Kaya lang, nadali niya kasi ang pinakaayaw ko sa isang tao. Yung pagiging social climber. Marami akong inalis sa buhay ko ng mga taong ganito. Lalo na yung mga hindi na nga afford ang marangyang lifestyle pero pinipilit pa rin para lamang may maipagyabang sa ibang tao. Nakakalungkot lang makakita ng mga ganito, Papa Dudut, at mas lalo lang akong nalungkot dahil kabilang si Barbie sa kanila. Gustuhin ko mang iwasang makita ang pagiging social climber niya pero hindi ko magawa. Paano ba naman kasi? Kade-date namin sa kaka-date namin, mas lantaran niyang ipinakita ang pagiging social climber niya. In-overthink ko tuloy na baka gamitin niya ang pera ko para lamang magmukha siyang sosyal at angat sa iba. Parang hindi ko masisikmura yon, Papa Dudut. Parang hindi ko kakayanin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinaya ko pa ba ang pagiging social climber ni Barbie? Oo, sinubukan ko pa rin. Nagkunwari na lamang ako na okay lang at lagi ko na lang iniisip ang good sides niya kapag nati-turn off na ako sa mga ipinapakita niyang pagiging social climber. Minsan nga ay gusto niyang manood kami ng sine pero dapat daw doon sa mga reclining chair para magmukhang premium at maisip agad ang mga tao na hindi regular na sinihan ang pinasukan namin. Maaga rin kaming pumasok sa loob ng sinihan para lamang makapag-oras siya bago magsimula ang pelikula.
Pinakita rin niya ang mamahaling kape na hindi rin naman niya ininom daw dahil acidic siya. For the picture lang daw, Papa Dudut. Isang beses din ay nagsukat siya ng mamahaling sapatos, nagpa-pedicure siya at foot spa para bumagay sa sapatos na isusukat niya. Mahal ang sapatos na yon at alam niya sa sarili niyang hindi niya yon bibilhin. Pero kailangan pa rin niyang picturean para ma-post sa Facebook. Siyempre, inari na naman niya ang sapatos na yon kahit sinukat lang naman niya. Kasabwat pa nga ako dahil ako ang nagpicture sa paa niya habang suot niya yon. Ako rin ang nag-edit para magmukhang hindi floor ng mall o shop. Nakakahiya talaga yon pero ginawa ko pa rin kasi habang tumatagal, nahuhulog naman na ang puso ko sa ibang magaganda niyang kinikilos. Doon naman siya bumabawi. Pero pagkatapos niya makabawi, gagawa na naman siya ng mga bagay na agad kong hindi magugustuhan. Yun ang naging cycle naming dalawa, Papa Dudut. Napagod yung pa akong umaura, ha? Ang tagal mo kasi bago nakuha yung tamang anggulo eh. Sorry. Hindi naman kasi ako magaling magpicture. Sayo ko lang naman to ginagawa. Eh dapat masanay ka na. Kasi kapag tayo na, ikaw na ang official photographer ko. Siguro, kaya mo naman ang gawin yung mag-isa. Hanga nga ako sa galing mo magpicture eh. Huwag mo na ako idamay dyan. Hindi pwede, no? Kailangan pa rin kita. Para makarelate ka na rin sa mga boyfriend na taga-picture ng maaarte nilang girlfriend. Ay, hindi na ako makapaghintay na maging official na tayo. Bakit kasi hindi mo pa ako sagutin ngayon? Oy, may lakad ka ba? Ba't nagmamadali ka? Ikaw kaya nagsabi na hindi ka na makapaghintay na maging official tayo. Wait lang kasi. Sure naman na sasagutin kita balang araw eh. Pero ngayon, wait lang muna. Bakit? Tetestingin mo pa ba ako? Hindi naman. Kasi gusto kitang sagutin kapag nasa ibang bansa na tayo. Ha? Hindi ba cute yun sa'yo? Sa ibang bansa magiging tayo? So, kailangan muna natin pumunta sa ibang bansa para sagutin mo ako? Kasi pwede naman. Mahilig naman ako mag-travel. Hindi ako mahilig mag-travel eh. Tsaka sayang lang ang pera, mapapagod lang ako sa kakalakad. Mabilis din ako mahilo sa biyahe, hindi ko kaya. Nalalabuan ako sa gusto mo mangyari. Gusto mo, sa ibang bansa ako sagutin. Pero ayaw mo naman mag-travel para mangyari yun. Ayaw mo lang yata ako sagutin eh. Ay, teka, mali pala ako ng pagkakasabi doon. Ang gusto ko lang mangyari, yun bang magmukhang nasa ibang bansa kita sinagot? At pwede naman mangyari yun. Anytime, pwede ako mag-leave sa trabaho para lang matupad na yan. Hindi mo naman naintindihan eh. Ay, nako. Hindi mo na kailangan gawin yan. Hindi na tayo gagastos ng mahal. Meron akong mas praktikal na alam. Mas praktikal? Paano? May kakilala ka bang magaling mag-edit ng pictures? Nagagawa mo naman yun kahit sa simpleng app lang sa cellphone mo, di ba? Iiba pa rin yung professional para walang bahid ng pandaraya. Anong ibig mong sabihin? Pwede na kitang sagutin anytime. Basta may mahahanap kang mag-edit ng picture natin na kunwari nasa Korea tayo. Yung tipong nasa ilalim tayo ng cherry blossoms. Yung bang nakasuot tayo ng puffer jackets. Yung ramdam na ramdam ko tuloy yung lamig. Yung ganon. Eh bakit hindi na lang tayo pumunta ng Korea para totoo na? Ako nang bahala sa gastos para lang ma-experience mo rin yun. Eh sabi ko naman sa'yo, hindi ako mahilig mag-travel. Uunahin ko na lang ibili ng gamit kaysa ipang bakasyon ko, no? So yun talaga ang gusto mo? Magaling mag-edit? Kuha-kuha mo talagang idea ko. Ay, para may ma-post ka sa Facebook, tama ba? Oo, grabe. Iba na talaga ang connection nating dalawa. Gets na gets mo na yung gusto ko. Pero sa panahon ngayon, kahit gaano kagaling yung nag-edit, mahalata pa rin. Marami nang magagaling na mga mata ngayon. Mahirap na kapag nagkabukingan. Nakakahiya. Hindi yan. Marami akong friends sa Facebook na alam agad kapag edited ang picture o hindi. E di i-hide natin sa kanila. Basta yun lang naman yung gusto ko eh. I-edit tayo sa iba't ibang lugar sa Korea. Gusto ko yung mga sikat na tourist spot doon ha. Tsaka kung pwedeng mag-edit na may kasama tayong sikat na artista sa Korea. Di ba? Kunwari kasama natin nagsasamgyupsal. Perfect yun, di ba? Perfect yun! Parang hindi ako sigurado kung gusto ko yan.
Alam ko na bibigla ka pa lang ngayon. Pero mamaya pagka-uwi mo, marirealize mo na maganda yung idea ko. At least, hindi ka nagagastos pang travel natin, di ba? Kailangan lang nating magpanggap. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Barbie, Papa Dudut. Pero inintindi at inunawa ko pa rin. Siguro'y ganun lang talaga siya, baka may nangyari sa kanya noon kaya naging social climber siya. Sinubukan pa rin niya akong kumbinsihin tungkol sa ideya niya. Umuo na lamang ako para tumigil na siya. Pero ayoko talaga. Buong gabi na magkasama kami at wala siyang ibang bukang bibig kundi ang matuloy ang plano niya. Hindi pa rin ako nagsasalita tungkol doon. Nagtampo tuloy siya dahil nahalata niyang naiinis na ako. Nagpahatid na siya sa bahay at hindi niya ako tinext o chinat man lang. Nalungkot ako kaya minessage ko siya at sinabing payag na ako sa gusto niya. Naghanap talaga ako ng magaling mag-edit ng picture para magmukhang nasa Korea kami. Nagbayad ako ng malaki para lamang magawa yon. Natuwa si Barbie nang makita mga picture na inedit. Doon na niya ako sinagot. Pinost ni Barbie ang pictures namin at hindi ko yon inaccept sa timeline ko nang itag niya ako. Andun pa rin kasi ang hiya ko. Lalo na't nag-copy-paste din siya ng quote mula sa ibang magkarelasyon na vlogger. Iyang hiya talaga ako sa ginawa niyang yon. May mga taong nagko-comment at pabirong nagsasabi na baka edited daw. Pero nilabanan ni Barbie yon at sinabing totoo ang lahat. Nag-comment pa siya ng flight tickets namin kunwari pero kinuha lang niya mula sa internet ang mga yon. Kabado talaga ako na may makahalata. Halos atakihin ako ng anxiety dahil sa mga ginagawa niya. At nung hindi ko na talaga natiis, ginost ko na siya. Ilang beses niyang sinubukang puntahan ang bahay ko pero lagi akong nagtatago. Hindi ko siya kayang harapin dahil baka hindi ko ma-filter ang dapat kong sabihin sa kanya, Papa Dudut. Hello, Martin, saan ka? Siya tayo? alas 10 pa lang ng umaga, pre. Okay na yan. Mag-almusal ka na tapos punta mo na ako dito sa bahay. Ako nang bahala sa lahat. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang aga-aga, alak agad ang bungad mo? Teka, naghiwalay na ba kayo ni Barbie? Paano mo nalaman? Lahat ng taong broken nag-aayang uminom sa umaga. Bakit kayo naghiwalay? Kasasagot niya lang sa'yo, di ba? Walang formal breakup. Ginost ko na lang siya. Uy, mali naman yan. Kaya pumapangit tingin sa atin ng mga kababaihan dahil sa mga ganyang gawain eh. Kasalanan naman kasi ni Barbie. Kahit pa kasalanan niya, pre. Dapat tapusin mo pa rin ng maayos para hindi na umasa yung tao. Papahirapan mo pa siya eh. Bigyan mo na agad ng closure. Napasaya ka rin naman niya kahit papano. Baka kasi kapag magkaharap kami, hindi ko makayanan. Baka bigla akong maging marupok. Alam mo naman na siya ang kahinaan ko ngayon. Bakit ba kasi nakipaghiwalay ka? Ang saya niyo pa naman tingnan dun sa mga picture niyo sa Korea. Ang laki ng ginastos mo ron tapos maghihiwalay rin pala kayo. Ay, yan na nga eh. Hindi naman talaga kami pumunta ng Korea. Edited lang yung mga picture. Gusto niya lang palabasin na galing kami dun. Si Barbie may pakana nun. Bumayag lang ako para mapasaya siya. Pero hindi talaga ako komportable kaya... Kaya mo siya ginost. Ay, mali ba talaga ako? Naiintindihan naman kita, pre. Mga bata pa lang tayo. Lagi mo nang sinasabi na ayaw mo sa mga social climber. Kaya lang, mas maganda kung sasabihin mo na lang sa kanya yung dahilan para magkaroon din siya ng closure. Ang hirap na may nasasaktan tayong tao. Ay, tama ka. Sige, pass muna sa inuman ngayon. Tatawagan ko lang si Barbie. Basta tuloy pa rin yung inuman, pre. Ano man maging resulta ng pag-uusap niyo ni Barbie, ha? Pero parang awa mo naman, pre. Mamayang gabi na natin i-schedule. Huwag ganito, tirik na tirik yung araw, oh. O sige, ako nang bahala mamaya. Bye. Kahit ayoko pero sige, tawagan na kita para magkali naman na.
Mabuti naman at nagparamdam ka na. Sorry kung natagalan bago kita tinawagan. Kulang nga tong tawag eh. Kailangan mo magpakita ng personal sa akin. Ano ba kasing nangyari? May problema ba tayo? Meron. Eh di sabihin mo sa akin para alam ko. Hindi yung bigla ka nalang nawawala. Talo mo pang babaeng may toyo? Barbie, gusto ko lang mag-sorry kung hindi ako nagparamdam sa'yo ng ilang araw. Eh ano ba kasing dahilan? Bakit hindi ka nalang bigla nagparamdam? Kasi ayoko na. Anong ayaw mo na? Bala ko talaga na i-ghost ka eh. Para hindi na ako mahirapan na sabihin sa'yo yung totoo. Kasi alam ko masasaktan ka. Pero hindi naman tama na gawin ko yun sa'yo. Kaya tumawag ako para formal na makipag-iwalay. Ang galing mo rin no? Matapos mo akong makuha tsaka ka biglang aayaw. Pare-pareho talaga kayong mga lalaki eh. Sa una lang kayong magaling. Gusto naman talaga kita eh. Hanggang ngayon. Huwag ka na magsinungaling. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat eh. Hindi ako nagsisinungaling. Ay. Kaya gusto ko na rin aminin sa'yo yung totoo para hindi rin mabigat to sa dibdib ko. Barbie, social climber ka. Hindi ko yun nagustuhan. Anong social climber? Hindi ako ganun no? Kapal na mukha mo ah. Simpleng tao lang ako na simpleng mga bagay lang ang gusto. Sige, ganito na lang. Hindi ako natuwa sa mga pinost mong mamahaling gamit sa Facebook, lalo't hindi naman sa iyo yun. Huli na rin talaga yung pagpapa-edit mo ng pictures natin na kunwari nasa Korea tayo. Doon talaga ako nadali. Ayoko na. Eh di sana sinabi mo sa akin yan. Tsaka wala naman akong ginawang masama ah. Nagnakaw ba ako? Nanira ba ako ng ibang tao? May mga tao bang napariwara dahil sa mga post ko? Wala naman di ba? Ang babaw ng panghuhusga mo sa akin. Barbie, ang gusto ko lang sana. Tuloy-tuloy ang sasabihin mo. Baka mamaya hindi pa kita matansya. Tama lang na maghiwalay na tayo. Sinubukan kong tawagan muli si Barbie para ipaliwanag ang sarili ko. Nasaktan ako na hindi niya ako nagawang maintindihan. Pero sa huli ay sinukuan ko na rin lalo't pinagbumuran niya ako sa text. Blinak na rin niya ako sa lahat ng social media accounts niya. Maraming nag-message sa akin na mga screenshot ng mga parinig niya sa akin sa Facebook. Ako ang nagmukhang masama. Tinanggap ko naman yon at hindi ko na kailangang ipaliwanag ang side ko dahil ginawa ko lang ang sa tingin kong tama para sa sarili ko. Hindi naman enough na gusto mo lang ang isang tao. Dapat din ay makakabuti siya para sa mga pinaglalaban mong prinsipyo sa buhay. Sadly, hindi yon natumbasan ni Barbie. Nanghinayang talaga ako sa relasyon namin at aminado akong nami-miss ko pa rin siya kahit may 4 na buwan na kaming hiwalay. Pero wala naman akong balak na makipagrelasyon pa ulit sa kanya. Wala na akong naging balita pa sa kanya at nagbalik na akong muli sa dati kong nakasanayan. Date lang muna pero iwas muna sa commitment hanggat hindi pa nakikita kung siya na talaga. Natuto na ako sa mga nangyari sa amin ni Barbie at ayoko nang maulit pa yon. Sisiguraduhin ko na kung sino man ang next na makikilala ko, siya na ang nararapat at huli ko. Ayoko nang sumugal sa maling tao para sa akin at hindi na ako papayag na unahin ko lagi ang kilig at landi. Meron pang mas malalim doon para mas tumibay ang pundasyon ng magiging relasyon namin kung sino man siya. At habang wala pa siya ay maghihintay lamang ako. Gagawin ko muna ang mga bagay na nagpapasaya sa akin at makukontento sa sarili ko. Aayusin ko ang mga maling nakagawian ko at balang araw kapag nagkita na kami ng dawan ko, hindi na ako magkakamali na piliin siya at ipaglaban. Dahil sigurado na ako sa mga desisyon ko sa sarili ko dahil minsan ay nagawa ko ng piliin kung ano ang mas tama para sa sarili ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Brian. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Malaki ang ginagampanang role ng nanay sa buhay ng kanyang anak. Ang nanay ang siyang humuhubog sa magiging ugali at pipiliing mga tao na pakikisamahan ang kanyang anak sa paglaki nito. Ikaw, kabarangay, bilang isang anak, gaano kahalaga na maayos ang pakikitungo sa iyo ng iyong ina? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Rose. Sa kasalukuyan ay edad 45 na ako. Hanggang ngayon ay wala akong asawa at walang naging anak. Ang dahilan, ang aking nakaraan. Hayaan niyo akong ibalik ko kayo sa aking pagkabata para maunawaan ninyo ang dahilan kung bakit natakot na akong bumuo ng sarili kong pamilya. 15 anyos ang nanay ko noong ipinagbuntis niya ako. Maagang nabuntis si nanay dahil nagre-rebelde ito sa kanyang nanay noon, na siyang lola ko naman. Mahigpit kasi si lola kay nanay. Bukod pa roon ay masyado itong relihiyosa at madalas ay wala na sa lugar. Sa pagre-rebelde ni nanay, nabuo ako. Gusto sana raw ni nanay na ipalaglag ako pero pinigilan siya ni lola dahil kasalanan daw yon sa Diyos. Ayaw ni nanay na magkaroon ng anak. Sino bang gusto sa edad na 15, hindi ba? Di ba dapat sa ganong edad ay wala kang ibang inaatupag kundi ang pag-aaral at paglalaro? Nang may panganak ako ni nanay, agad niya akong iniwan kay lola. Ang sinabi niya kay lola ay mangangatulong daw sa isang malayong kamag-anak si nanay. Pumayag si lola para siyempre may ipangbili na mga kailangan ko. Pero ginawa lang palang dahilan yun ni nanay para makatakas sa poder ni lola. At mula noon ay si lola nang nagpalaki sa akin. Tulad ng naranasan ni nanay kay lola, na pagmalupitan din ako ni lola. Doon ko naintindihan kung bakit nagrebelde si nanay. Malupit, strikto at wala sa lugar ang pagiging relihiyosa ni lola. Pero kahit ganito si lola ay hindi ako nagre-rebelde dahil takot ako sa kanya, Papa Dudut. Lola? Ikaw ba talaga hindi na matututong maghugas ng pinagkainan? Tingnan mo nga, nagmamantika pa tong mga pinggan na hinugasan mo. Itong mga tinidoro, may mga kanin pang nanigas. Ay, ano ba naman to? Ang baboy mong bata ka. Uulitin ko na lang po, Lola. Pasensya na po Minamadali ko po kasi yung paghuhugas kanini. Kasi tinawag niyo na ako para sumali sa novena. Aba, at kasalanan pa ng Diyos na hindi maayos ang paghuhugas mo ng pinggan. Hindi naman po ganun, Lola. Inilapit kita sa Diyos dahil alam kong lalaki kang makasalanan. Tingnan mo nga, 15 anyos ka pa lang. Pero kung makasagot ka na sa akin, ako, talo mo pa ang demonyong may matigas na sungay. Pasensya na po, Lola. Nako, puro na lang pasensya. Lagi na ako nagpapasensya sa yung bata ka, ha? Alam ng Diyos kung paano ako naging mabuti sa'yo. Pero ikaw tong ayaw tumuwid ang asal. Uulitin ko na lang po ang mga hinugasan ko kanina. Sus! Imbis na makatipid sa tubig at bareta, dahil sa katangahan mo, mapapagastos na naman ako. Alam mo ba kung magkano ang presyo ng bareta ngayon sa bayan, ha? Akala mo kasi pinupulot ang pera. Sorry po, Lola. Mabuti sana kung nagpapadala pa ng pera ang magaling mong nanay. Pero hindi! Matapos kang iluwal, ako nang gumagastos para sa lahat. Siya tong nagpapakasarap pero ako tong nagpapakahirap. Ibawas niyo na lang po sa baon ko yung ipangbibili niyo ng bareta. Abay talaga!
Sineswerte, nabuo pa rin ang ibibigay kong baon mo matapos tong katangahan mo. Wala akong pakialam kung maglakad ka araw-araw sa eskwela. At matuto ka na rin humingi ng pagkain sa kaklase mo. Kasi hindi ka na rin pwedeng magbaon ng tirang ulam dito. Naiintindihan mo? Opo, kahit kanin na lang po ang babaunin ko. Didiskarte na lang po ako ng Kahit ulam. kanin! Hindi ka pwede magbaon para matuto kang bata ka. Opo, Lola. Opo. At mamaya, pagkatapos mong maghugas, kunin mo ang bilao ng munggo at dalhin mo sa altar. Lola, huwag niyo pong sabihin... Luluhod ka ulit sa munggo ng 4 na oras. Dumipa ka at humingi ng kapatawaran sa Panginoon sa ginawa mo mga mali. Lola, hindi pa kasi magaling ang sugat ko sa tuhod nung pinaluhod niyo ako nung Ay wala akong pakialam. Nagkamali ka. Lumuhod ka ulit sa munggo. Kahit pumasok pa ang mga butil ng munggo sa tuhod mo, hindi ka pa rin tatayo hanggat hindi natatapos ang 4 na oras. Naiintindihan mo? Lola... Parang lumalabang ka pa, no? O sige, dagdagan mo ng 1 oras ang pagluhod mo sa munggo. Dagdagan mo rin ang asin ng munggo para lalo mas magsugat-sugat yung tuhod mo. Habang nakaluhod sa munggo noon, ay hindi ko maiwasang sambitin sa Diyos ang galit ko. Galit hindi lang kay Lola, kundi pati na rin kay Nanay. Hindi ko naman sana mararanasan ang paghihirap ni Lola na ibinibigay sa akin kung hindi ako iniwanan ni Nanay sa kanya. Pati nga sa Diyos ay nagalit na rin po ako. Bakit niya hinayaan na mapunta ako sa ganong sitwasyon? Napakabata ko pa para maranasan ang ganong klase ng hirap. Akala ko ba mahal niya ako? Mahal niya ang lahat ng nilalang niya sa mundo. Pero anong nangyari sa akin? Sa paglipas pa ng mga araw ay nagpatuloy ang pagiging malupit ni Lola sa akin. Napadalas na rin po ang pananakit niya. Kapag mainit ang ulo niya ay binubugbog niya ako kahit na wala akong ginagawa basta ako ang una niyang makita. Ako kaagad ang pagdidiskitahan niya. Lamog na noon ang katawan ko pero wala akong ibang magawa kundi ang tanggapin lahat ng mga yon. Nang minsang hindi ko na makayanan pa ang ginagawa ni Lola sa akin ay hinalughog ko ang kwarto niya para hanapin kung meron siyang nilistahan ng address ni Nanay. Hindi naman ako nabigo, Papa Dudut. Nakita ko ang address book niya kung saan ay nakalista roon ang address ni Nanay. Nagmadali akong magsulat kay Nanay para magsumbong sa ginagawa ni Lola sa akin. Nagmakaawa na rin ako na sunduin na niya ako at itinago ko pansamantala ang sulat na yon at bala kong ipadala sa susunod na Sabado kapag meron na akong sapat na pera at kapag walang pasok. Pero sa kamalasan, Biyernes pa lamang ay naharang na yon ni Lola, Papa Dudut. Ano tong sulat na nakita ko sa kwarto mo, ha? Lola, Teka, babasahin ko, ha? Dear Nanay, sunduin niyo na po ako. Ayoko na kay Lola dahil lagi niya akong sinasaktan. Sinasaktan? Hindi niya rin ako pinapakain pag galit siya. Ano to, Rose, ha? Ano to? Matapos kitang kupkupin at buhayin, ganito ang igaganti mo sa akin, ha? sorry po, Lola. At ikaw pa talaga tong may ganang magsumbong na akala mo kinakawawa ka. Ay, ikaw din naman ang may kasalanan kung bakit kita sinasaktan. Kung hindi ka tanga at ginagamit mo sana yung kokote mo, edi hindi ka makakatikim ng pananakit sa akin. Hindi ko na po kasi kaya, Lola. At ako ba, ha? Natanong mo ba kahit minsan kung kaya ko pang buhayin ka? 65 years old na ako, pero nagtatrabaho pa rin ako para mabuhay ka. Para makapag-aral ka. Pati ang libangan kong sugal, nagawa mo pang isumbong sa nanay mo. Kasi po... Kasi ano? Ha? Kasi pakialamera ka. Eh saan ba napupunta ang pera na napapanalunan ko sa sugal? Pinambili naman natin ang pagkain yon, di ba?
Pinambaon mo sa eskwela. Opo. Tapos ngayong nahuli kita, tsaka ka parang sinapi ang tuta, ha? Ha? Kala mo hindi makalaban? Akala mo kawawa? Pasalamat na lang ako at pumasok ako sa kwarto mo. Eh kung hindi pa ako kinutuban na may ginagawa kang mali, hindi ko pa malalaman na gusto mo iparating sa magaling mong nanay ang pagdidisiplina ko sa'yo. Hindi na po mauulit. Nadala lang po ako ng galit. Galit? Aba, ikaw pa tong may ganang magalit sa akin. Wala kang karapatang magalit, Rose. Tatandaan mo na utang na loob ang buhay mo sa akin. Kung hindi dahil sa akin, pinalaglag ka na niya noon. Tapos magsusumbong ka sa kanya. Eh wala nga siyang pakialam sa'yo. Mahal ako ni nanay. Mahal? Eh, kung mahal ka niya, hindi ka niya tatakasan, tonta. Kung mahal ka ng nanay mo, edi sana nandito siya. Eh, asan ba siya? Andon, sa malayo. Nagpapakasarap sa buhay niya habang ako tong nagpapakahirap na alagaan ka. Kapag nalaman niyang hinahanap ko siya, babalikan niya ako rito. Kukunin niya ako. Pag nalaman niyang sinasaktan niya ako, babawiin na niya ako. Matatauhan na siya. Eh, bobo ka talagang bata ka, no? Ilusyonada. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yung ilusyon mong gusto ka pa rin kunin ng nanay mo. Sinasabi niyo lang yan. Hindi totoo yan. Mahal ako ni nanay. Walang nanay ang hindi magmamahal sa anak. Sinungaling kayo. Ano naman ang mapapala ko sa pagsisinungaling ko? Alam mo, mabuti pa. O sige, lalakipan ko pa ito ng sulat ko para kampihan ka. Ako na ang magsasabi sa magaling mong nanay na sinasaktan nga kita. Oh, ayos ba yon? Ha? Para kunin ka na niya. Total, masyado kang pabigat sa akin eh. Dahil sa'yo nagkakasala ako. Kaya mabuti pa, magsama na kayo ng nanay mo. Wala kang utang na loob. Ha? Parehas kayo ng nanay mo, mga kampo ng Diablo. Sinasabunutan, tinatadyakan, sinasampal at pinadugo pa ang ilong ko ni Lola. Paulit-ulit hanggang sa mamanhid ang katawan ko at tuluyan akong nahimatay sa sahig. Akala ko ay mag-aalala si Lola noon pero hinayaan niya lamang ako sa sahig hanggang sa magkamalay ako. At nang magising na ako ay inutusan niya akong magluto na at maglinis ng bahay. Para bang walang nangyari. Sinabi rin niya na pinadala na niya ang sulat namin kay nanay. Ipinakita na rin niya sa akin ang perang hawak niya na pamasahe ko na raw kapag dumating si nanay para kunin ako. Sa totoo lang ay inaabangan ko na ang araw na yon. Wala nang kaso kung nabugbog ako ni Lola noon. Parang nawala na nga ang sakit dahil naisip ko na yun naman na ang huling beses na sasaktan ako ni Lola. Makalipas ang 2 linggo ay dumating na si nanay at kabado ako noon pero masaya. Yun ang unang beses na nakita ko siya. Nakasimangot siya noon at hindi pa nga niya ako pinansin dahil una niyang hinarap ang lola ko. Nakita ko kung paano silang mag-away dahil sa akin. Ilang beses na pinipilit ni Lola na kunin na ako. Ang daming dahilan naman ni nanay para hindi niya ako kunin. Nasasaktan po ako habang pinakikinggan kung paano nila ako pinagpapasapasahan. Walang may gustong kumuha sa akin, nakakadurog ng puso. At nang matapos ang kanilang usapan ay sabay silang pumunta sa akin para sabihin kung ano ang naging desisyon nilang dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa dulo, Papa Dudut, ay napagdesisyonan nilang dalawa na kunin ako ni nanay. Nakahinga ako ng maluwag kahit pansin ko noon na ang sama ng loob ni nanay. Mukhang napilitan lang siya. Nagtalo pa nga sila hanggang sa huli. Umaasa si nanay na malalabanan pa niya si Lola. Pero sabi ni Lola ay sapat na ang panahon na ibinigay niya para alagaan ako. Walang nagawa si nanay at napangiti na lamang ako. Sa wakas ay tapos na ang impyerno sa buhay ko.
Inutusan ako ni nanay na iligpit na ang mga dadalhin kong damit. Magkasama sina nanay at lola sa sala. Sinusubukan nilang magkaayos na dalawa bago kami umalis. Panayang sipol ko habang inilalagay sa sako ang mga damit ko. Wala na akong pakialam kung sa sako ko pa ilagay ang damit ko. Basta makaalis lamang ako sa poder ni Lola. Kahit bit-bitin ko pa yon gamit lang ang maliit na braso ko ay titiisin ko. Pinaiwan ni Lola ang mga damit na sa tingin niya ay pwede pa niyang ibenta. Ang mga natira lang sa akin noon ay yung mga butas-butas at kupas na. Wala pa rin akong pakialam noon. Kahit wala na akong maisuot na maayos, Papa Dudut, makalabas lang ako ng pintuan ng bahay ni Lola ay ayos na talaga. Nang matapos ang pag-iimpake ko ay nilapitan ko na sina nanay at Lola, Papa Dudut. Sigurado ka bang iniwan mo na lahat ng mga magagandang damit mo? Opo, Lola. Iniwan ko na po sa kwarto. Nakalagay na po sa karton. Nako, wala akong tiwala na iniwan mo lahat. Patingin ang laman ng bag mo para makita ko. Sige po, Lola. Sinungaling ka naman palang talaga. Hanggang sa huli ilalamangan mo pa akong bata ka, ha? Bakit andito pa ang maong na pantalon na to? Bakit hindi mo isinali sa iiwan mo, ha? Alam mo bang pwede ko pa itong mabenta sa mga apo ng kasamahan ko sa simbahan? Nag-iwan lang po ako ng isang maong na pantalon, Lola. Para may pangpasyal kami ni nanay. Tsaka 2 labahan na lang at kukupas na rin po yan. Pampasyal ninyo ng nanay mo. Umaasa ka ba na ipapasyal ka ng nanay mo eh? Wala ngang pakialam yan sa'yo. Ano ba yan, Nay? Pati ako dinadamay sa pagsisinungaling ng apo nyo. Rose, iwan mo na nga yung maong na pantalon at baka mangisay pa tong lola mo kapag hindi pinagkakitaan ng damit mo. Hoy, mahiya ka naman sa akin. Ako ang gumasto sa inabando na mong anak at ngayon babawiin ko ng pinundar ko sa kanya. Ako pa itong nagmumukhang masama. Sa bagay, kailan ka ba naging masama? Lagi ka namang tama, Nay. Wala kang kasalanan palagi, di ba? Mabutit alam mo. Hoy, Rose, ipasok mo na nga ulit sa bag yung mga damit mo para makaalis na tayo. Dalian mo, huwag kang kukupad-kupad dyan. Opo, Nay. Sa'yo naman nagmana ang kakuparan niyang batang yan eh. Ngayon, tiisin mong pakisamahan yung anak mong nakamana ng lahat ng pangit mong ugali. Tama na, Nay. Pwede ba? Magpaawat ka naman. Aalis na nga kami, oh. Ayokong tumigil sa kasasalita eh. Bakit ba? May karapatan akong magbunga nga dahil sa konsumisyon na binigay niyo sa aking mag-ina. Eh di sorry! Sorry! Sorry na! Ako na tong mali sa lahat. Okay na po ba? Hindi pa sapat yung sorry mo sa lahat ng napala ko dahil dyan sa katigasan ng ulo niya. Nay, Lola, tama na po. Huwag na kayong mag-away. Isa ka pa, Rose! Sabat ka ng sabat dyan. Bakit? Kinakausap ka ba? Usapan ng matatanda eh, sumasali ka. Talagang wala ka natutunang tama. Paano may matututunang tama yang si Rose wala namang tama sa mga pinagsasabi nyo? Walang utang na loob! Bastos ka! Kailan ba kaya mo, ha? Ang batukan ako? Gusto nyo sampal-sampalin nyo pa ako eh. Sige! Ano na? Eto! Oh, sampalin nyo na ako! Sampalin nyo! Dali! Para makabawi ka na sa lahat ng kasalanan ko sa'yo. Dali, nanay! Ang lapit na ng pisngi ko, oh! Gawin mo na lang ang kulang, oh! Sampal na! Tama na po, Nay, Lola. Huwag na po kayong magsakitan. Umalis na po tayo, Nay, please. Wala ka naman pala, Nay. Kala ko naman matapang ka. Di mo naman pala kaya kapag hinamon ka. Pasalamat ka at ayoko na madungisan ng huling beses na makikita kong pagmumukha niyong dalawa. Alis! Layas! Wag na kayo magpapakita sa akin kahit kailan! Talaga? Kahit nakasilid ka rin sa kabaong mo, hinding-hindi niyo na makikita ang pagmumukha ko! Hinila na ako ni nanay para makaalis na ng bahay ni Lola. Hindi niya ako tinulungan sa bit-bit kong sako. Sumakay kami ng jeep papunta ng terminal at hindi niya ako kinakausap. Hindi niya ako tinitignan. Pero panay ang titig ko sa kanya at doon ay napansin ko ang lungkot at pagkalito sa mukha niya.
Papadudot alam kong hindi maganda ang naging ending ng pagkikita nila ni Lola. Umaasa pa naman ako noon na bago kami umalis ni nanay ay magkakaayos pa sila pero nagkamali ako. Hanggang sa dulo ay nagpuksaan silang dalawa. Sobrang lalim talaga ng galit nila sa isa't isa. At hindi ko maiwasang maisip na dahil sa pagkabuo ko sa mundong ito kaya nagkalamat ang relasyon nilang mag-ina. Nang makasakay na kami ng bus papunta sa bahay ni nanay ay doon pa lamang niya ako kinausap. Nilatagan niya ako ng mga dapat kong sundin sa bahay niya. Doon din niya inamin sa akin na meron na siyang asawa. Tony ang pangalan at halos 5 taon lang ang bata nito kay Lola. Wala silang anak na dalawa pero meron silang aso na parang tinuturing na nilang anak. At bilin ni nanay sa akin ay hindi pwedeng malaman ni Tito Tony na anak niya ako sa pagkadalaga. Kailangan daw naming magsinungaling at sabihin pamangkin niya ako at mangangatulong ako sa kanila. Wala akong nagawa noon kundi ang pumayag dahil kung ayaw ko raw ay iiwan na lamang niya ako sa bus at bahala na raw ako sa buhay ko. Tony! Baby ko! Andito na kami ng pamangkin kong si Rose! Mabuti naman at nakauwi ka na, baby. Yung kaso natin, ayaw na naman kumain. Hala! Pinagluto mo ba ng manok? Oo, inilaga ako na, pinirito ko pa. Pero mukhang naumay na sa manok eh. Bumili ako ng barbecue, ayaw din. Hey. Ano kaya nangyari dyan? May bukas pa kaya na veterinaryo ngayong gabi? Naku, wala na. Nagtingin na rin ako. Di naman siya matamlay eh. Pero sabi ng katrabaho ko, palipasin lang daw ang gabing to eh. Baka busog pa raw kasi o kaya, yun nga, naumay na sa karne. Bantayan na lang daw magdamag para masabihan bukas yung veterinaryo pag ipapacheck up na. Sakto at nandito na si Rose na pwedeng magbantay magdamag. Ay, masipag tong pamangkin ko. Laging binibida ng pinsan ko na ito ang pinakamasipag sa lahat ng mga anak niya. Kaya siya ang sinangla sa akin. Sinangla? Malaki kasi yung pagkakautang ng nanay nitong si Rose sa akin at ang kabayaran na lang magtrabaho raw ang batang to para sa akin. Diba, Rose? Diba? Opo, tama po si tita. Ganun ba? Huwag kang mag-alala. Kahit na wala ka namang sahod hindi ka naman namin gugutumin dito. Ay, wag mong sabihin yan, Tony. Baka mamaya maging masiba to sa pagkain. Mapagastos pa tayo imbis na makabawi sa utang ng nanay niya sa akin. Hoy, Rose, sakto lang ang kainin mo ha. 2 beses ka lang kakain sa isang araw. Sa tanghali at gabi lang. Tipirin mo rin ang pagkain ng kanin at may kamahalin ng bigas dito sa Maynila. Opo, tita. Malaki pa lang pagkakaawig niyong dalawa. Hindi ko kayo kilala mapagkakamalan ko kayo mag-ina. Tumigil ka nga, Tony. Ang layo naman ang mukha niya sa mukha ko, no? Tsaka tignan mo naman ang kutis namin. Tisayin ako. Ito namang si Rose parang sunog na barbecue. Wala naman sa kulay yan. Napansin ko lang sa hugis ng mga mata at mukha nyo. Halos parehas Wala namang masama lalo't magkadugo naman kayong dalawa. Siya. Wag na lang nating pagtalunan at baka tuyuin ka na naman at awayin mo pa ako. Mabuti naman. Ay, baby ko, pwede bang tignan mo muna yung aso natin habang inaasikaso ko tong si Rose? Bibilinan ko na rin siya ng mga dapat gawin dito sa bahay para alam na niya kung paano gagalaw mamaya. Sige. Mabuti pa nga. Mag-iinit na rin ako ng ulam natin para may makain na tayo. Ay, konti lang ang initin mong ulam ha. Hindi nakakain tong si Rose. Nakarami na siya ng mani at nilagang saging sa bus kanina. Sigurado ka ba? Marami pa naman yung ulam. Pwede pa siyang makisalo sa atin. Sayang naman kung hindi natin mauubos agad baka mapanis na yun. Di kapag nangangasim na, ipakain na natin kay Rose. Ikaw talaga, bebe ko. Puro ka biro O sige na. Maiwan ko na kayong dalawa dyan Asikasuhin ko lang yung aso natin. Hoy, muntikan mo na akong tawaging nanay sa harapan ni Tony ha?
Di ba ilang beses na kitang binilinan sa bus na isaksak mo dyan sa utak mo na tita ang itatawag mo sa akin? Kapag nabuko tayo ni Tony, palalayasin talaga kita. Sorry po, Nay. Oo, yan na naman! Nanay na naman! Bobo ka talaga. Tama ang lola mo mahina ang kukote mo. Kaya galit na galit sa'yo ang lola mo dahil dyan sa katanghan mo. Ayusin mo, Rose, ha? Kung lola mo na pagtiisan ka pa kahit papano, pues magkaiba kami. Handa kitang palayasin sa isang beses na magkamali ka. Naintindihan mo? Opo, tita. Dinuro-duro pa niya ang noo ko para raw maalog ang utak ko at rumihistro sa kokote ko na hindi kami mag-ina, na magtiyahin kami. Nasaktan po ako pero ano ang magagawa ko? Andun ako at pumayag na rin naman ako. Unay naging trabaho ko ay ang bantayan magdamag ang aso nilang may lahi. Habang kumakain silang mag-asawa, ako naman ang parang gwardyang nakabantay sa kanilang aso. Aso na kung ituring nila ay mas tao pa kesa sa akin. Mali ba na makaramdam ng selos dahil mas anak pa ang turing sa asong yon kesa sa akin? Hindi rin ako hinahayaan ni nanay na makatulog. Kailangang nakabantay ako magdamag sa aso. Baka raw kasi may mangyari kahit sa ilang segundo lamang na pumikit o malingat ako. Nakakainggit kung paanong pakitaan ang pagmamahal ni nanay ang aso niya. Pero ako, kailan ba? Sa pagdaan ng mga araw ay pinaramdam ni nanay sa akin na isa lamang akong katulong. Hindi niya ako pinag-aral at hindi inaabutan ng pera. Ang sabi niya sa akin kung meron mang kailangan tulad ng napkin at iba pang mga gamit na pang babae ay sabihan ko na lamang siya para siya na ang bumili. Iba rin ang pagkain ko sa pagkain nilang mag-asawa. Madalas ay sardinas ang pinapakain sa akin, lalo kapag karne ang ulam nila. Depensa ni nanay ay kailangan nilang magtipid dahil mahirap ang buhay sa Maynila. Nilalagyan na lamang ni nanay ng kaunting cabbage at saka tinutubigan ng marami ang sardinas para kasya sa buong araw na ulam ko. Samantalang habang ang aso nila ay halos maumay na sa pritong manok at barbecue. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinangarap ko noon na makasama si Nanay Papa Dudut. Ang makilala siya at maranasan ang pakiramdam na may nag-aalaga at nagmamahal sa iyo. Matagal kong pinagdasal na iligtas na ako ni nanay mula sa pagmamalupit ni Lola. At nang mangyari po yun, akala ko ay simula na ng kasiyahan at pag-ahon ko. Pero nagkamali ako. Mula noong nasa poder na ako ni nanay ay wala akong ibang naranasan kundi ang paghihirap. Kung ikukumpara, mas pinahirapan ako ni nanay kesa kay Lola. Sa mga salita pa lamang niya na halos hindi na makain pa ng aso, durog na ako. Doon ako madalas napapatanong kung meron ba talagang ganong klaseng ina na papakitaan ka ng masama at hindi ka ituturing na tao. Nagdadalawang isip ako kung kakausapin ko si nanay na ibalik na lamang ako kay Lola o manatili pa rin ako sa poder niya dahil baka naninibago lamang kaming pareho sa ugali ng isa't isa. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon, Papa Dudut. Habang hindi pa maayos ang desisyon ko ay nagpatuloy lamang ako sa pagsunod sa mga utos ni nanay sa akin. Sinubukan kong maging perpekto sa bawat galaw ko at sa bawat gawaing bahay. Pero tao lang pala ako. Nagkakamali at hindi palaging pulido ang gawa ko. Naintindihan ko yon pero iba kay nanay. Walang puwang ang pagkakamali sa batas niya. Oras na nagkamali kay paniguradong may parusa at manghang na mga salitang nakaabang. Gaya nalaman nung minsan nila akong pinagbintangan na nagnakaw ng malaking halaga ng pera.
Ano nga ulit yung inutos sa akin ni nanay? Maglampaso, tsaka ano nga ulit yun? Siguradong siya nga ang kumuha ng sahod ko. Liga, kausapin natin. Rose! Rose! Ano po yun, Tito? Ilabas mo na ang pera ko! Nasasaktan po ako, Tito! Masasaktan ka talaga kapag hindi mo pa nilabas ang pera ko! Ano pong perang sinasabi niyo? Ka na magmang-maangan dyan! Alam namin na kinuha mo ang sahod ko sa kwarto namin! Hoy, Rose! Ilabas mo na! Baka mas lalo ka pa masaktan eh! Dalian mo na! Tita, wala po akong alam tungkol dyan, promise! Wala po talaga! Hindi naman po ako pumapasok sa kwarto niyo eh! Di ba nga bawal akong pumunta ron? Mali ba namin kung pumapasok ka ron kapag wala kami? Ilabas mo na ang pera ko, Rose! Huwag mo na akong gagalitin! Kailangan ko yung pambayad ng renta natin! Tito, wala po talaga akong kinukuha! Mamatay man! Papatayin ka talaga namin kapag hindi ka pa nagsabi ng totoo! Nagsasabi naman po ako ng totoo eh! Maniwala po kayo! Hindi ko po galing magnakaw! Anong hindi? Sabi nga ng tita mo na nagnakaw ka noon sa palengke ng mga chichiri at barya ng mga tindera! Wala pong ganun, tita! Hindi ka lang pala magnanakaw, sinungaling ka pa ha? Hindi ka talaga aamin, ha? Talagang ginagalit mo kami? Teka lang, ha? Tuturuan ka namin ng leksyon. Tony! Hilahin mo nga yun sa kusina! Dali! Isang ulo, ha? Aray! Tama na po! Nasasaktan po ako! Wala po talaga akong kinukuha ang pera niya! Nung bata ako, dinudurugan at pinapahiran ako ng nanay ko ng siling labuyo sa mata kapag nagsisinungaling ako. At mula noon, natuto na ako magsabi ng totoo. Natakot na akong magsinungaling. Kaya subukan natin sa'yo ngayon, Rose. Subukan natin! Huwag po, tita! Parang awa niyo na! Wala po talaga akong kinuha ang pera! Tita, maniwala po kayo! Tito, hindi ko po yun gagawin! Malakot lang naman yung siling yan, di ba? Huwag mo naman tototohaning ipapahid yan sa mata ni Rose. Bakit hindi tutuhanin? Paano matututo kung hahayaan nating makatakas yan sa kasalanan niya? Pero baka naman, kung mapanong mata niya kung papahiran ng sili. Bakit ba parang nanlalambot ka na dyan? Ninakawan ka na nga ng demonyitang batang yan eh. Kailangan niyang paparusahan. Dilit mo yung mata mo! Dali! Huwag po, tita! Please! Wala po akong dinadakaw! Tumahimik ka! Nakakarinti ka! Etong sa'yo! Ayan! Uubusin ko itong hawak kong siling labuyo sa mata mo! Ayan! Ano? Magnanakaw ka pa? Ha? Sagot! Magnanakaw ka pa? Buisit kang bata ka! Yan! Wala akong ninakaw na pera, Papa Dudut. Kahit piso ay wala akong ginalaw na sobre sa tokador. Alam ng Diyos yon, pero bakit hinahayaan niyang pahirapan ako ng nanay ko at pahiran ako ng siling labuyo sa mata? Napakahapdi, napakasakit. Nang matapos si nanay sa pagpahid ng sili sa mata ko ay saka ako binitawan ni Tito Tony at hinayaan akong humiga sa sahig habang nagkukuskus ng mata. Rinig ko ang tawa ni nanay at ramdam ko ang konsensya sa mga tingin ni Tito Tony. Inaya ni nanay na halugugin ang kwarto ko para hanapin ang pera ni Tito Tony. Wala silang nakita roon at paliwanag ni nanay ay mukha raw inubos ko na yon. At itinapon pa ang sobrang pinaglagyan ng pera para walang ebidensya. Naniwala si Tito Tony at inayaan nila ako sa sahig ng kusina. Nanlalabo ang kaliwang mata ko dala ng pagkakakuskus ng siling labuyo. Hindi naging sapat ang pagbabad ko sa malamig na tubig para mawala ang hapdi. Namumula ng lalabo at mahapdi yon. Ilang araw na ganoon ang kalagayan ng mga mata ko at lagi ako nahihilo pero pinipilit kong kayanin na kumilos dahil kailangang patuloy ang pagtatrabaho ko. Parang wala lang kay nanay ang mga nangyari. Panay pa rin ang utos niya at hindi niya alintana ang pamamaga ng mata ko. Kung paanong parang malagatas na ang itsura
ng kaliwang mata ko. Panay ang dampi ko ng yelo sa mata ko sa pag-asang mawawala ang sakit at mawawala ang pamamaga at pagkukulay gatas nito. Isang araw habang nasa kusina ako, nagpapahid ng yelo sa mata ay nilapitan ako ni Nanay Papa Dudut. Ano? Hindi pa rin ba natatanggal yung pamamaga ng mata mo? Hindi pa po. O bukas, pupunta ako sa bayan. Bibilhan kita ng pangpatak sa mata mo. Yung para sa sore eyes. Baka pwede na yon. Sana umepekto. Kung hindi, wala na tayong magagawa. Tiisin mo na lang na ibabad sa malamig na tubig o sa yelo. Ikaw naman kasi, tigas ng ulo mo. Hindi na po halos makakita ang kaliwang mata ko. Normal lang yan. Babalik din sigurong linaw ng mata mo kapag nawala na yung pamamaga. Paano po kung hindi na po? Di tanggapin mong ganyan ka na lang talaga. Yan ang kapalaran mo. Ano pa bang magagawa natin? Ganyan na nga nangyari. Wala po akong kinuhang pera. Kahit piso. Alam ko. Alam niyo? Oo nga. Paulit-ulit. Boba. Bingi mo. Pero bakit hindi niyo sinabi kay Tito Tony? Bakit hinayaan yung kaladkarin at sabunutan niya ako? Bakit niyo pinahiran ng sili ang mata ko? Bakit pang dami mong tanong? Gusto ko pong malaman. Kasi hindi ko maintindihan kung bakit ganito ang ginawa niyo sa akin. Gusto mo bang makatikim ulit, ha? Talas ng dila mo, ah. Pasalamat ka nga at kailangang inabot mo, eh. Hindi ko naman po dapat to nararanasan, eh. Kasi wala naman po talaga akong kinukuhang pera. Oo na nga, paulit-ulit. O sige, para matigil na to, aaminin ko na. Ako ang kumuha sa pera ng Tito Tony mo. Po, hinaan mo yung boses mo. Baka marinig ka ng kapitbahay eh. Nagamit ko sa sugal. Di ko naman kasi alam na mapapatalo ko lahat eh. Bala ko namang ibalik, kaso biglang hinanap ng Tito Tony mo. Natakot ako na magalit siya sa akin. Kaya sa akin yung ibinintang? Tama! Magaling! Sino-sino ba naman ang magtutulungan kundi tayong magkadugo, di ba? O ngayon, alam mo na. Bati na tayo, ha? Bakit niyo po ito nagawa sa akin? Arte mo naman. Mana ka sa lola mo, ang drama. Kakanood mo yan ng teleserye. Alam mo, mabuti pa, magsaing ka na para makakain na tayo bago dumating ang tito mo. Bilisan mo na. Pag dumating si Tito Tony, sasabihin ko sa kanya ang totoo. Sasabihin mo sa kanya ang totoo? Ilalaglag mo ako? Ako na sarili mong nanay? Kailangan niyang malaman ng totoo. Para malinis ang pangalan ko sa kanya. Bakit kailangan pa nun? Hindi na. Makakalimutan din yun ng Tito Tony mo. Palipasin lang natin yung galit niya. Pero... Ang tigas ng uno mo, ha? Sige, gumanyan-ganyan ka sa akin at hindi kita bibilhan ng pangpatak sa mata mo. Hayaan kita mabulag. Gusto mo yon? Hindi po. Kung mananahimik ka at magpapakabait ka, malay mo. Kapag banalo ko sa sugal sa susunod na linggo, ipapacheck up natin yung mata mo. Magsusugal po kayo? Oo, at huwag kang magkakamaling magsumbong sa Tito Tony mo, ha? Ayaw niyang bumalik ulit ako sa pagkalulong sa sugal. Pag ikaw talaga nagsalita, humanda ka. Pati ka ng mata mo bubulagin ko. Dinuroan ako ni Nanay sa mukha sa sobrang gigil niya, Papa Dudut. Sakay tinulak at pinagsasampal habang nakasandal ako sa pader. Hindi na po ako lumaban pa, parang nasanay na ang katawan ko sa pananakit niya. Nang matapos at mapagod na siyang saktan ako ay saka siya lumabas ng bahay para magsugal. Iniwan niya akong mag-isa sa bahay at nakatulala ako at hindi na ako makaiyak noon. Parang pakiramdam ko ay nauubos na ang luha ko. Nang makabawi ako ng lakas ay pumasok ako sa kwarto ko para kunin ang mga damit ko. Yun na ang huling araw na titira ako at mananatili sa impyerno. Umalis ako ng bahay na yon. Umalis ako sa bahay ng nanay ko.
umalis ako sa impyerno. Hindi ko po alam kung yon ang hudyat ng Diyos para tulungan ako. Dahil sa paglaboy ko sa kalsada, saktong nakasalubong ako ng mga grupo ng madre na siyang tumulong sa akin nang malaman nila ang kalagayan ko. Pinapulis nila si nanay at si Tito Tony. Ilang beses nagmakaawa si nanay sa akin pero wala na akong natira kahit katiting na awa sa kanya. Inilayo na ako sa kanya ng tuluyan at wala na akong naging balita pa sa kanya. Ngayong lagpas 40 na ako. Kapag naaalala ko ang nakaraan ko, hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng takot at sakit. Lalo na sa tuwing napapaharap ako sa salamin at napapatingin sa namumuti kong kaliwang mata. Hindi na po nakakakita pa ang kaliwang mata ko dahil sa kagagawa ng sarili kong nanay sa akin. Yun ang multo ng nakaraan ko na patuloy kong bitbit kahit na ilang dekada na ang nakakalipas. Yun din ang dahilan kung bakit mas pinili kong huwag mag-asawa at magkaroon ng anak sa takot na magaya ako sa lola ko at nanay ko. Hindi ko kakayaning magdala ng bata sa mundo, lalo kung alam kong bugbog ako sa nakaraan. Pakiramdam ko ay magagaya lamang siya sa sinapit ko. Kaya kung tatanungin ninyo ako kung bakit pinili kong mag-isa, yun ay dahil sa mga maling tao na nakasama ko noong 15 anyos pa lamang ako. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Rose. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isang malaking responsibilidad na masasabi ang pagkakaroon ng anak. Kapag hindi ka handa ay huwag kang gumawa. Ikaw kabarangay, handa ka bang magkaroon ng sariling pamilya? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Lena, 30 years old at isa sa mga masusugid ninyong tagapakinig sa Spotify ng Barangay Love Stories. Kaya naman na-inspired din po ako magpadala ng kwento sa inyo. Neto lang nakaraan ay naganap ang lahat ng ibabahagi ko sa inyo. Ito ang naging dahilan ng malaking pagbabago sa akin. Hindi po ako mahilig sa commitment. Lagi akong takot kapag usapang commitment na papadudot. Gusto ko ay casual lang. Lagi akong nakatambay sa mga online dating site para makahanap ng mga papayag sa gusto ko. Casual lang. One night stand. Kasama tuwing nalulungkot kapag nag-iisa. Yun lang naman ang hanap ko. Kapag may gusto ng something more, syempre, atras kagad ako. Aminado kong emotionally unavailable akong tao, papadudot. Kaya siguro tinuruan ako ng leksyon ng Diyos. Nakilala ko sa isang online dating site si Jonathan. Mas bata siya sa akin ng 3 taon. Alam niya kung ano ang pinasok niya at hindi naman siya humiling ng kahit na ano. Gusto lang din niya ng laro. Gusto lang din niya ng kasama at laro. Pinayagan ko yun. Unang pagkikita pa lang namin ay may nangyari na kaagad sa amin. Nagkaroon kami ng koneksyon, pero sa kama lang. Masaya naman siyang kasama, kaya naulit ng ilang beses ang pagkikita namin na lahat ay nauuwi sa pagsisiping. Maganda talaga ang koneksyon namin sa kama. At iyon ang naging dahilan para aksidente niya akong mabuntis. Hindi kami nag-ingat dahil nadala kami ng init ng katawan.
Hindi ko yon natanggap kaagad. Hindi naman ako handang maging ina pero nangyari na. Ayaw ko namang ipalaglag dahil para sa akin ay wala namang kasalanan ang nasa sinapupunan ko. Dahil dito, Papa Dudut, ay kinausap ko si Jonathan tungkol sa ipinagbubuntis ko, Papa Dudut. Anong oras? Saka saan pala tayo magche-check-in? Hindi mo sinabi sa akin sa chat. Mag-usap muna tayo. Sige, order lang ako ng beer natin. Asan ba yung waiter dito? Bawal sa akin ng beer. Orange juice na lang. Kailan pa naging bawal sa'yo ang beer? Ginagawa mo na ng tubig ang alak kapag nagkikita tayo eh. Dati yun, iba na ngayon. Bakit biglaan na ata ang pagbabago mo? Hindi ako ready. Buntis ako. So, hindi na tayo pwedeng mag-check-in? Narinig mo ba sinabi ko? Oo, buntis ka mo. So hindi na tayo pwede mag-ano? Di ba bawal yun kapag may baby na sa tiyan? Hindi mo man lang ba tatanungin kung sinong ama ng dinadala ko? Ako ba o iba? Malamang ikaw! Alam mo namang ilang buwan na tayo nag-aano. Malay ko ba kung may on the side ka pa dyan? Seryoso ako, Jonathan. Totoong buntis ako at ikaw ang ama. Eh di congrats sa akin. Magiging ama na ako. Hindi ako nakikipaglokohan hindi to prank. Alam ko. Eh ba't ganyan ang reaksyon mo sa binalita ko? Kasi masaya ako. Masaya? Hindi planado tong pinagbubuntis ko. Ako lang ba ito nagpapanik sa sitwasyon natin? Hindi ko nga alam kung bakit ka nagpapanik. Eh malaking blessing ang isang sanggol. Pues hindi ako ready sa blessing na to. Kaya kung may kilala kang santo na malapit sa Diyos, dasalan mo na para bawiin to. Uy, wag naman. Gusto ko pang maging tatay. Paninindigan ko yan. Seryoso ka ba, Jonathan? Hindi biro tong pinagbubuntis ko. Malaking pagbabago to sa buhay natin. Ano naman ngayon? Balang araw naman magiging nanay ka at magiging tatay din ako. Maaga lang nangyari sa atin, pero nakatadhana na to. Sigurado ako. Nakatadhana akong mag-rescue ng mga aspin at maging cool na tita, hindi maging ina. Eh saya na yung role na binigay sa'yo ng Diyos. Huwag ka nang pumalag. Mahalin mo na lang. Hindi ko alam kung bakit ganyan ang reaksyon mo eh. Pero mamaya lang, sigurado akong matatauhan ka na. Maiisip mo na hindi ka pa handang maging ama. Malabo yan. Gusto ko talagang maging ama. Saka pwede naman na akong magkaroon ng anak sa edad ko. Huwag kang pakakasiguro. Gusto ko talagang maging ama para may i-flex ako sa Facebook. Karamihan kasi ng mga tropa ko may mga anak na. Makijoin na rin ako. Saka para may dahilan ako para tumakas kapag sobra na sa inuman. Higit pa sa pagpe-flex sa Facebook ang pagkakaroon ng anak. Malaking responsibilidad to. At willing naman akong akuin kung gusto mo. Huwag mo sanang ipapalaglag ha. Araw-araw ako makokonsensya kapag ginawa mo yan. Alam ko karapatan mo bilang babae kung gusto mong ituloy ang pagbubuntis mo o hindi. Pero sana may isip mo na hindi ka naman nag-iisa sa pagharap niyan. Andito ako. Kami ni nanay. Ipapakilala kita sa kanya. Magugustuhan mo siya. Jonathan! Ramdam ko na natatakot ka. Siguro mamaya makakaramdam din ako niyan. Pero mas inunahan kasi ako ng saya. Ikaw din. Baka mamaya maging masaya ka na sa bagong blessing na dumating sa buhay natin. Papadudot na wala na ako ng enerhiya na makipagtalo pa kay Jonathan. Kahit na ilang beses kong pinaramdam sa kanya na hindi biro ang pagkakaroon ng anak, ayaw pa rin niyang makinig. O ayaw niya lang pakinggan dahil masyado siyang in love sa ideya na magkakaroon na siya ng ifi-flex sa Facebook. Tinawagan nito ang kanyang nanay para ibalita ang mga nangyari. Mukha namang maayos ang naging usapan nila, Papa Dudut. Mukhang mabait din ang nanay niya. Pagkatapos noon ay sinabi ni Jonathan na gusto ng nanay niya na tumira muna ako sa kanila habang nagbubuntis ako. Gusto nilang alagaan ako at ang magiging anak ko. Aaminin ko na natouch ako sa mga sinabi ni Jonathan. Yun kasi ang unang beses na may trumato sa akin na parang isang pamilya. Wala kasi akong nakagisnang magulang.
Lumaki ako sa tiyahin ko at noong mismong dibo ko ay kinausap na niya ako para umalis na sa bahay niya. Hindi na raw niya ako kayang buhayin pa. Nasa tamang edad naman na raw ako para makapagtrabaho. Umalis ako sa bahay ng tiyahin ko sa mismong 18th birthday ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noon. Bitbit ko ang 2 malaking bag kung saan ay nakalagay ang mga gamit ko. Pansamantala ay nakitira ako sa best friend ko. Umalis din ako makalipas ang 2 buwan dahil panayang parinig sa akin ng mga magulang niya. Nakahanap ako ng trabaho at nagsumikap. Mula sa pagbe-bed space ay nakakuha na ako ng sarili kong kwarto. Paunti-unti ay umayos ang buhay ko. Ito ang dahilan kung bakit natatakot akong mapalapit at mapamahal sa iba. Natatakot ako na isang araw ay abandonahin din nila ako tulad ng ginawa ng mga magulang at tiyahin ko. Kaya naman malaking pagbabago talaga sa akin at tinanggap ako nila Jonathan at ng kanyang nanay at masarap pala yon sa pakiramdam, Papa Dudut. Ikaw pala si Lena? Opo, tita. Nanay na lang ang itawag mo sa akin. Magkakaapo na ako sa inyo, kaya dapat magulang na rin ang trato mo sa akin. Salamat po, Nanay. Ayan, 2 na ang anak ko. Ayos lang po ba talaga sa inyo na tumira ako rito? Oo naman. Ako nga tong nangulit kay Jonathan na dito ka tumira. Lalo na nung nalaman ko na umuupa ka lang daw ng kwarto. Tama ba? Opo, yun lang kasi yung kaya ng sahod ko eh. May mga kasama ka ba ron na tenants? Marami po, paupahang mga kwarto talaga yon. Naku, sakto palang kinuha na kita rito. Hindi makakabuti kung napapaligiran ka ng maraming tao. Maniwala ka sa akin. Mabilis ma-stress ang mga buntis. Dito ka na lang talaga. Mas maaalagaan ka pa namin ni Jonathan. Nasan po ba si Jonathan? Hindi kasi siya nagre-reply sa mga chat ko. Pabalik na yon. Pinabili ko lang ng merienda natin at saka ibang kailangan mo. Ay, nakakahiya naman po. May pera naman po ako. Ako na lang pong gagastos sa mga pangangailangan ko. Ay hindi pwede. Hati kayo ni Jonathan. Pag lumabas ang bata, sisiguraduhin ko naman na si Jonathan na ang magtatrabaho para masustentuhan lahat ng pangangailangan ng apo ko. Hindi ko naman po pwedeng iasa sa kanyang lahat eh. Kawawa naman siya. Makakapagtrabaho pa rin naman ako, makakapag-ipon pa para panghanda sa panganganak ko at sa iba pang mga pangangailangan naming mag-ina. Lena, naisip ko lang, paano kaya kung pagkatapos mong manganak ay huminto ka na sa trabaho? Para naman matutukan mo ang anak mo. Wala ka naman po problemahing bayarin sa upa kasi libre na ang lahat dito para sa'yo. Pero gusto ko pa rin po sanang may trabaho para mas malaki ang maipon namin ni Jonathan para sa anak namin. Iba na talaga ang henerasyon ngayon, ano? Nung panahon kasi namin, kailangang huminto sa pagtatrabaho ang mga nanay para may magbantay sa mga anak. Kaya ko naman pong pagsabayin. Ay naku, sa una lang yan. Pero kapag nahawakan mo na ang anak mo, halos ayaw mo nang bitawan at ayaw mo na ring bumalik sa trabaho. Lagi mong mamimiss. Lagi kang mag-aalala. Marami akong pamangkin na ganyan ang nangyari. Saka ako na po siguro po problemahin kapag nandun na ako. Sa ngayon, gusto ko pa rin pong magtrabaho para maiabot naman po ako sa inyo kahit papaano. Hindi mo kailangan akong abutan. Ano ka ba? May pinagkakakitaan naman ako. Ipunin mo na lang para sa anak mo. Salamat po, tita. Anong tita? Di ba nanay na ang itatawag mo sa akin? Hindi pa rin po ako sanay. Sanayin mo na. Kasi magtatampo ako sa iyo kapag hindi. Wala po kasi akong tinawag na nanay mula pagkabata. Kaya parang ang hirap sanayin ng dila ako na banggitin ng salitang yan. Nakwento nga sa akin ni Jonathan. Kaya pinilit ko talaga siya na kunin ka rito. Kailangan mong magkaroon ng isang ina para alam mo kung paano maging ina sa magiging anak mo.
Salamat po, Nanay. O kung may kailangan ka, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Ituring mo akong isang ina. Salamat po. Nay, Lena, nakabili ako ng merienda. Okay bang paglihian mo tong inihaw na mais at taho? Bakit naman ikaw ang magdidesisyon sa paglilihian ni Lena? Hindi ba pwede yun? Natakam kasi ako nung nakita ko to sa palengke eh. Ikaw ata ang naglilihi eh. Ganyan din ang tatay ni Jonathan dati. Siya ang nauunang maglihi kesa sa akin. Dalin mo na rito yung mais sa taho na yan. Maski ako nadamay sa paglilihi mo, Jonathan. Nagkatawanan at nagkantsawan pa ang mag-ina habang hinahanda ni Jonathan ang merienda namin, Papa Dudut. Napangiti na lamang ako. Ganito pala ang pakiramdam na mapabilang sa totoong pamilya. Tahimik lang ako noon at pinagmamasdan silang dalawa. Ang saya nilang tignan. Hindi ko yon naranasan. Hindi ko man na-experience ang bonding na ganoon pero ramdam ko na masaya yon sa pakiramdam. Kita ko naman sa mga mata nilang dalawa na maganda ang koneksyon nilang mag-ina. Nagkakwentuhan na rin kami tungkol sa pamilya ni Jonathan. Nalaman ko na 10 years old pa lamang si Jonathan nang mamatay ang tatay nito. Isang seaman, malaki naman ang naiwang pera sa kanila. Sapat para masustentuhan ang pag-aaral ni Jonathan hanggang kolehiyo. Pero hindi na rin nakapagtapos ng kolehiyo si Jonathan dahil tinamad na ito. Tinanggap na lamang yon ng nanay niya. Ang nanay niya ay isang retired na guro sa elementarya. Hindi na kasing laki tulad ng dati ang hawak nilang pera, pero sapat lamang ang meron sila para sa simple at komportableng buhay. Si Jonathan naman ay nagtatrabaho bilang ahente ng mga sasakyan. Marami akong nalaman tungkol sa kanilang pamilya. Masaya ako sa mga nalaman ko. Naisip ko na safe ang magiging anak ko sa poder nila. Ramdam ko. Kaya naman ang bilis lang din gumaan ang loob ko sa kanila, Papa Dudut. Sa pagdaan nga ng mga araw ay mas lalong tumitindi ang saya ko. Sa wakas ay nagkaroon na ako ng pamilya. Siguro nga ay totoo ang sinabi ni Jonathan. Malaking blessing ang sanggol sa aking sinapupunan dahil sa pinagbubuntis ko ay na-bless ako ni Lord ng pamilya sa katauhan ni nanay at ni Jonathan. May mahihiling pa ba ako? Parang wala na. Kontento na ako sa piling nila at sa direksyon ng buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis lang na lumipas ang mga buwan. Nakapanganak na ako sa wakas at babae ang isinilang ko. Malusog at hindi ako binigyan ng problema habang nagle-labor. Pinangalanan namin siyang Mika. Sinunod ko sa pangalan ng best friend ko. Mula nung isinilang ko si Mika, mas dumoble ang pag-aasikaso ng nanay ni Jonathan sa akin. Tinuro niya sa akin lahat ng kailangan kong malaman sa pag-aalaga ng sanggol. Mas kaya pa nga niyang patahanin ang anak ko kesa sa akin. Sanay na talaga siya at hindi pa rin daw niya nakakalimutan ang pag-aalaga ng sanggol dahil halos lahat ng pamangkin niya ay siya rin ang nag-asikaso. Mahilig kasi sa bata ang nanay ni Jonathan. Nakita ko naman yon kung paano niya mahalin si Mika. Pansamantala nga ay ang nanay ni Jonathan ang katabi ko sa kwarto. Para mabantayan niya si Mika, si Jonathan naman nung lumagpas ng 1 buwan ng baby namin ay nakitulog na rin sa kwarto. Sa sahig siya natutulog, Papa Dudut. Katabi ko pa rin sa kama ang nanay niya. Natatakot kasi ang nanay ni Jonathan na baka maipit nito ang baby namin. Malikot daw kasi si Jonathan matulog. Totoo naman. Ilang beses ko na yung na-experience kahit nung hindi pa ako nabubuntis. Alam na alam talaga ng nanay ni Jonathan kung paano kami alaga ang mag-ina. Habang buhay kong ipagpapasalamat na napunta ako sa kanila. Ang tanging naging problema ko na lamang ay si Jonathan. Napansin ko kasi na after kong manganak ay parang tinamad na siyang mag-alaga ng anak namin. Hindi ko naman siya inuobligang gawin oras-oras ang pag-aalaga. Pero napansin ko kasi na parang umiiwas siyang gawin yon.
Papa Dudut. Oh, isoli ko na si Baby Mika sa'yo. Kala ko hindi na kayo matatapos mag-selfie. Ayaw kasi niyang umiti. Hindi pa talagang ngingiti yan. Iyak pa lang naman ang alam niyan. Hindi tuloy ako makahanap ng ipopost sa Facebook. Hindi maayos lahat ng kuha naming dalawa. Kahit blurred pa ang kuha mo sa kanya, ilalike pa rin yan sa Facebook. Basta baby, matik na yun. Sige na nga. Bakit nga pala bihis na bihis ka wala ka namang pasok ngayon? Holiday, di ba? At long weekend. So bakit nga? Andito ka lang naman sa bahay kung makaporma ka para kang may liligawan sa labas. Selos ka ba? Sabi nila kapag kakapanganak pa lang ng babae, nagiging silosa raw. Totoo ba? Ay nako, alam mong setup natin. Nagsasama tayo para sa bata, wala tayong relasyon. Oo na. Talaga to. Lagi na lang takot sa commitment. Ipaliwanag mo na kaya kung bakit nakaporma ka. Para maganda ang selfie namin ni Baby. Oh, tapos na kayo mag-selfie. Magubad ka na. Grabe to. Kakapanganak lang, gusto na agad akong hubaran. Huy, pagalingin mo muna ang tahi mo bago tayo bumira. Ang dumi ng isip mo. Ang ibig ko sabihin, magpalit ka na ng pambahay para komportable ka na at matulungan mo na rin ako sa pagbabantay kay baby. Aalis ako. Saan ka naman pupunta? Out of town, kasama ang mga katrabaho at tropa ko. Ngayon na? Oo, kaya nga ako nakabihis, di ba? Hinihintay ko na lang yung tropa ko magsusundo sa akin. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Hindi mo man lang pinaalam. Bakit ako magpapaalam? Wala namang tayo. Chos! Seryoso ako. Alam mo naman kailangan kita sa pag-aalaga ng baby natin eh. Kaya nyo na yan ni nanay. Hindi nyo nga ako kailangan eh. Pangpasikip lang ako sa bahay. Pero Jonathan, hindi naman pwedeng iasa na lang natin sa nanay mo lahat ng pag-aalaga sa anak natin. Gusto naman niya. Kahit na, responsibilidad natin ang anak natin. 3 araw lang naman ako mawawala. Lunes ng gabi, nandito na ako. May pasalubong pa ako para sa'yo. 3 araw? Long weekend, di ba? Sinusulit lang namin. Minsan lang kasi makapagbakasyon. Marami pa namang long weekend sa kalendaryo. Baka naman pwede magpaska muna ngayon. Nakita mong kapapanganak ko pa lang eh. Hindi pwede. Nakapag-ambag na ako sa tutuluyan namin at sa gas. Susulitin ko na. Bawiin mo na lang yung ambag mo para ipandagdag natin sa pambili ng diapers at vitamins ni baby. Lalong hindi pwede. No refund sa ambag. Kawawa naman mga kasama ko kung kukunin ko yung ambag ko. Planado na yung budget eh. Sana kasi nagsabi ka man lang sa akin para napag-usapan natin kung pwede kang tumuloy o hindi. Sobra ka namang istrikto. Ngayon lang naman ako magbabakasyon. Pero parang lagi kang nakabakasyon eh. Kahit nandito ka lang sa bahay, hindi kita halos nakikitang pumapasok dito sa kwarto para tulungan ako kay baby. Saka ka lang pumupunta rito para mag-selfie. Buti nga, pumupunta pa ako eh. Wow! Parang utang na loob pa namin ni baby na pumupunta ka pa rito sa kwarto. Iba. Mali ata pagkakasabi ko. Sorry, nabigla lang. Huwag kang magalit ha. Babawi ako sa inyo ni baby pagbalik. Promise. Ako ang mag-aalaga. Matulog ka hanggat gusto mo. Promise. Promise yan ah. Oo. Ayun na, bumusina na yung tropa ko. Aalis na ako ha. Mag-chat na lang tayo. Update na lang. Okay? Bye! Natahimik na lamang ako at pinigilang magalit. Lalo na nung hindi niya maingat na sinarado ang pintuan ng kwarto kaya nagulat ang baby Mika namin. Mas lalo tuloy akong nagngit-ngit sa galit. Iniwan niya kaming mag-ina at akala ko naman dahil long weekend ay makakasama namin siya. Pero hindi pala. Mas inuna niyang makasama ang mga katrabaho at katropa niya. Hindi ko naman siya pinagbabawalang lumabas. Lagi ko naman siyang pinapayagan na makipag-inuman o kung saan man siya pumunta pagkatapos ng trabaho niya. Basta ang sa akin lang ay tumulong siya sa pag-aalaga sa anak namin. Pero hindi ganoon ang nangyayari. Ako at ang nanay lamang niyang nag-aasikaso kay baby Mika. Naya na nga ako na magpatulong sa nanay ni Jonathan dahil hindi naman niya yon responsibilidad. Matagal ko nang napansin yon kay Jonathan. Parang wala talaga siyang interes
sa anak namin. Noong nasa sinapupunan ko pa lamang ay excited lagi si Jonathan na mga anak ako para raw maipagmalaki pa niya sa Facebook ang anak namin. Ilang selfie lang ang lumipas pagkatapos kong mga anak ay hindi na niya pinakita ulit sa akin na excited siya sa pagdating ng anak namin. Saka lang talaga niya kinukumusta ang anak namin kapag kailangan niya nang may maipopost sa Facebook. Ang nakakainis pa sa mga caption niya, lagi niyang pinamumukha na isa siyang mabuting ama. Na akala mo ay lagi niyang inaalagaan ang anak namin. Kung alam lang ng friends niya sa Facebook na parang ginagamit lamang niya ang anak namin para may maipost siya at magmukhang dakila, Papa Dudut. Lena, Bakit? may sasabihin ako. Nakita mo ba yung mga medyas ni baby? Nawawala yung ibang pares eh. Hindi ko alam. Tanong mo na lang si nanay. Siya naman yung naglalaba. Pwedeng ikaw na lang ang magtanong o kaya tulungan mo akong hanapin dito. Baka nandito lang sa cabinet eh at naihalo sa ibang damit. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Itanong na lang natin kay nanay. Lagi na lang tayo nagpapatulong at nagtatanong sa nanay mo. Mahiya naman tayo. Ang simple lang nitong paghahanap ng mga pares ng medyas. Kaya na natin to. Tulungan mo ko. Kailangan na ba niya? Sana. Ang init pa kaya? Lamigin ang paan ng anak mo. Hindi mo ba alam? Ngayon ko lang nalaman. Hindi ka naman kasi nagtatanong. Mukhang mauuwi na naman to sa away ah. Ano ba yung sasabihin mo? Ano kasi? May bagong labas na cellphone. Oh, tapos? Gusto ko sanang bumili. Sira na ba yung cellphone mo? Hindi pa naman. Eh di wag ka munang bumili. Hindi practical eh. Tulungan mo na akong hanapin yung mga pares ng medyas ng anak mo bago siya magising. Mas importante to. Mas importante ang cellphone mo kaysa malamigan ng paa ng anak mo? Hindi naman yan ang ibig kong sabihin. Mali lang ako ng nagamit na salita. Pero kailangan ko talaga ng bagong cellphone. Para saan nga? Kung parehas lang naman ang purpose sa dati mong cellphone, mas maigi na wag ka na munang bumili. Nagsasayang ka lang ng pera. Ipunin mo na lang para sa future na pangangailangan ng anak natin. Puro na lang anak natin. Paano naman ang kailangan ko? Ano? Sana mali ang rinig ko sa sinabi mo. O sana mali lang ulit ang pagkakagamit mo ng salita. Ang pangit kang dating sa akin eh. Gusto ko lang ng bagong cellphone. Sobrang luma na ng cellphone ko. Mabilis nang malobat. Mabilis malobat kasi panay Facebook at online games ang ginagawa mo. Luma na kasi talaga. Magastos sa kuryente kung lagi ako nagcha-charge. Saka hindi maayos ang camera nitong luma kong cellphone. Kaya ang pangit tuloy ng mga selfie namin ni baby. Alam mo, sige na lang. Bumili ka na lang ng cellphone. Kahit ano pang klaseng cellphone yan o kahit ilang cellphone pa. Bumili ka na. Ayoko na makipagtalo sa'yo. Tulungan mo na lang akong hanapin yung mga pares ng medyas ng anak mo. Teka lang, pag-usapan muna natin tong cellphone ko. Ano pa bang dapat pag-usapan? Pumayag na ako, diba? Kahit ngayon din, bumili ka na. Pero wala akong pera. Ha? Eh bakit mo sinasabi sa akin na kailangan mo nang bumili ng bagong cellphone tapos wala ka naman palang pera? May konti ako na itabi, pero pangbakasyon ko sana yun sa susunod na long weekend. Diretsuhin mo ako. Baka pwedeng pairam muna ng pambili ko ng cellphone. Ano? Hindi pwede. Ikaw ang gagamit, kaya ikaw ang gumawa ng paraan para bumili. Huwag mo idamay ang pera ko. Ibabalik ko rin naman. Nilaan ko yung ipon ko para sa pangangailangan ng anak natin, lalo't hindi pa ako sigurado kung babalik pa ako sa trabaho o maghahanap ako ng ibang pagkakakitaan. Bad trip naman. Ano ka mo? Wala. Tutulungan mo ba ako sa paghahanap ng medyas ng anak mo? Hindi. Wala ako sa mood. Gusto ko na noong sapakin si Jonathan sa gigil ko, Papa Dudut. Halo-halo na noon ang emosyong nararamdaman ko. Hindi nakakatulong sa postpartum ang pinapakitang kabalbalan ni Jonathan sa akin. Nagmadali siyang lumabas ng kwarto at saka malakas na sinarado ang pintuan. At dahil doon ay nagising ang anak namin. Nahirapan na tuloy akong pabalikin sa pagkakatulog si baby. Hindi ko na rin nagawa ang dapat kong gawin dahil kailangan kong patahanin ang anak namin. Hindi ko na alam ang uunahin ko, kung ang baby namin o magalit sa inaasal ni Jonathan.
Doon ko nakita kung gaano ka-immature si Jonathan. Para siyang bata na hindi binigyan ng pambili ng candy. Gusto kong magsumbong noon sa nanay niya pero ayoko namang magkaroon sila ng away dahil sa akin. Kaya naman sinubukan kong intindihin pa ang tatay ng anak ko. Kaya lang papadudot habang tumatagal ay mas lalong lumalala noon ang ipinapakitang asal ni Jonathan sa akin. Hindi na rin siya nagsiselfie kasama si baby. Hindi na rin niya hinahawakan pa ang anak namin. Ni pansinin kapag pumapasok sa kwarto ay hindi niya ginagawa. Lumamig na rin ang pakikitungo niya sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon para manumbalik ang koneksyon namin. Kaya naman naglabas ako ng pera at inabot sa kanya. Doon naman ay natuwa siya. May pambili na siya ng cellphone niya at pinangako niyang babayaran niya yon kaagad sa akin. Pero hindi naman niya ginawa yon. Ako tuloy ang nagkakaroon ng problema sa ibang pangangailangan ko at ng anak namin dahil nasa ang ipon ko para ibigay sa kanya para may pambili siya ng bago niyang cellphone. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinubukan kong tiisin ang pinapakitang pangbabaliwala ni Jonathan sa akin. Lalo't hindi na ako nakabalik pa sa trabaho. Nagpa siya akong mag-resign sa trabaho para matutukang maigi ang anak namin. Mas ginusto kong maging stay-at-home mom dahil alam kong wala akong maasahang tulong sa pag-aasikaso mula kay Jonathan. Nahihiya na rin ako sa nanay niya lalo't napapansin kong nahihirapan na rin kumilos ang nanay niya dala ng edad nito. Wala akong ibang naging choice at gustuhin ko mang magtrabaho ay hindi ko magawa dahil wala akong mapag-iwanan sa anak namin. Nagtry na lamang akong rumakit ng buy and sell sa Facebook. Konti lang ang nakukuha ko pero sapat na yon pansamantala para may pambili ng kailangan ni baby. Hindi pa rin kasi ako binabayaran noon ni Jonathan mula sa inutang niyang pambili ng cellphone sa akin. Mali nga ata na nakabili ng cellphone si Jonathan dahil mas lalo siyang nakatutok dito. Napabayaan niya lalo ang pag-aasikaso sa anak namin. Napadalas nga ang pagsiselfie niya pero puro siya lamang ang pinopost niya. Hindi na niya sinasama ang anak namin. Samantalang yon ang isa sa mga dahilan niya kung bakit gusto niyang magkaroon ng bagong cellphone para maayos ang pictures ng anak namin na ipopost niya. Pero hindi na niya pinost ang tungkol sa anak namin. Palihim akong nasaktan doon. Pero sinubukan kong baliwalain dahil mas kailangan kong maging matatag para sa anak namin. Lalong mas kinailangan kong maging matatag, lalo't na lamang kong nag-resign na pala sa trabaho itong si Jonathan, papadudot. Nag-resign ka sa trabaho? Oo nga, paulit-ulit. Bakit mo naman ginawa yun? Hindi ko na kaya yung pangpa-power trip ng boss ko. Lagi akong pinapagalitan. Bakit ka pinapagalitan? Kasi may mga palpak ako sa trabaho. Pero kailangan bang pagalitan? Pwede namang kausapin na lang. Para naman siyang isip bata. Lagi na lang mainit ang ulo niya sa akin kapag nagkakamali ako. Kahit sinong boss naman siguro magagalit kapag may palpak na ginagawang mga empleyado niya. Pero walang personalan. Parte yun ang trabaho niya. Sigurado namang lilipas din yun. Gusto ka lang niyang matuto. Di ko naman kailangan ng advice mo. Pinapaliwanag ko lang sa'yo. Grabe ka naman, Jonathan. Nag-resign ka pa talaga kung kailan naman wala rin akong trabaho. Ikaw din naman nag-resign ah. Pinagalitan ba kita? Nag-resign ako para may mag-alaga sa anak natin. Baka nirarason mo lang yan kasi ayaw mo na magtrabaho. Andiyan naman si nanay na mag-aalaga ng baby natin. Bakit di mo na lang siya gamitin? Kasi nakakahiya na iaasa sa nanay mo yung responsibilidad natin kay baby Mika. Hindi naman siya nagre-reklamo. Ikaw lang tong gumagawa ng issue. Hihintayin pa ba natin na magreklamo siya? Jonathan naman. Sana pinag-isipan mo munang mabuti bago ka nag-resign. Saan tayo kukuha ng panggasto sa anak natin? Mukha namang may ipon ka pa, no? Doon muna. Wala na akong ipon.
sa'yo para pangbili ng cellphone mo. Bakit parang naniningil ka na ha? Wala pa akong pambayad. Kita mong kakaresign ko lang sa trabaho. Hindi ko na inaasahan na magbabayad ka. Kasi kung gusto mo talaga magbayad, sana dati pa. Kung alam ko lang na isusumbat mo sa akin yung pinautang mo, sana hindi ka na lang nagpairam. Sana nga hindi na lang eh. Para may pera pa ako para sa mga kailangan ng anak natin. Ngayon, wala na. Wala na yung ipon ko. Pareho pa tayong walang trabaho. Paano na to? Meron pang pera si nanay. Iaasa na naman natin sa kanya. Apo naman niya yan. Gagastusan niya yan. Grabe ka. Huwag na tayong magtalo. Nangyari na eh. Pakiusap maghanap ka na agad ng trabaho. Kailangan natin ng pera ngayon. Pahinga muna ako sa trabaho. Dito muna ako sa bahay. Jonathan! Huwag mo naman sana akong pilitin na magtrabaho kung hindi pa ako ready. Nasak din ako sa pagkakaresign ko sa trabaho. Bigyan mo ako ng time na makamove on. Hindi tayo hihintayin ng mga bayarin, Jonathan. Tayo mag-a-adjust sa mga gastusin, tandaan mo yan. Hindi kasi ganun kadaling maganap ng trabaho. Ayun naman pala eh. Sana yan ang naisip mo bago ka nag-resign. Wala eh. Nangyari na. Maliligo lang ako saglit. Pwede bang ikaw na muna magpalit ng diaper ni baby? Kailangan ko mag-relax sa banyo. Nasa sala lang si nanay. Teka, tatawagin ko. Subukan mo namang palitan ng diaper ng anak mo kahit minsan. Trabaho kasi yan ng mga babae. Wow, Jonathan! Trabaho mong asikasuhin ang sarili mong anak. Hindi nga ako marunong dyan. Ikaw na lang. Tuturuan kita para alam mo na sa susunod. May pinapabili pala si nanay sa akin. Teka, uunahin ko muna yon. Nagmamadaling lumabas ng kwarto si Jonathan, Papa Dudut. Hindi ko na naihabol sa kanya ang huli kong sasabihin sana. Napailing na lamang ako at alam kong nagsisinungaling siya. Naiiyak na ako noon habang pinapalitan ang diaper ng anak namin. Hindi ako makapaniwala na merong ganong klaseng ama, Papa Dudut. Halo-halo na ang nararamdaman ko. Stress, galit at lungkot. Wala man lang akong maramdamang saya. Pagkapalit ko ng diaper ni baby ay pumunta ako ng sala para ipakiusap muna sa nanay ni Jonathan na bantayan muna ang anak namin para makaligo na ako. Pasimple kong tinanong kung nasaan si Jonathan. Nagtaka rin ang nanay niya dahil hindi raw niya alam kung saan siya nagpunta. Nakumpirma ko tuloy na nagsinungaling siya para makaiwas na magpalit ng diaper ni baby. Nalaman ko rin na tumambay pala siya sa isang computer shop na binabantayan ng isa niyang kaibigan. Pagkatapos noon ay nag-inuman pa sila. Sa pagdaan pa ng mga araw ay hindi ko pa rin nakumbinsi si Jonathan na magtrabaho. Nakatambay lang siya madalas sa computer shop at umuuwi na lamang sa gabi para kumain at matulog. Hindi ko magawang magreklamo sa nanay niya dahil iniisip ko na sino bang kakampihan sa aming dalawa. Hindi naman ako ang kadugo. Napadalas na rin ang away namin dahil doon at lalong kinausap niya ang nanay niya para bigyan kami ng pera na pangbili ng kailangan ng baby namin. Nahiya akong tumanggap ng pera sa nanay niya kahit nanay na niya mismo ang nag-aabot sa akin. Alam kong darating ang panahon na kailangan na ring maghigpit ng nanay niya dahil may pangangailangan din siya na kailangang pagkagastosan. Kaya naman sinubukan ko maghanap ng trabaho. Bahala na. Kung pwedeng isama ko na lamang sa magiging trabaho ko ang anak ko, ay gagawin ko, Papa Dudut. Lena, mag-usap tayo. Maghahanap ka na ba ng trabaho? Hindi yan ang gusto kong pag-usapan. Eh ano pala? Sigurado ka bang anak ko si Baby Mika? Ano? Natanong ko lang kasi syempre, mahilig kang makipag-ano sa ibang lalaki. Gusto ko lang makasiguro. Ikaw lang ang nakakasama ko ng ilang buwan bago nabuo si Mika. Sinubukan mo na bang tingnan ang mukha ng anak mo? Parang ikaw nga lang ang gumawa eh. Kamukhang kamukha mo. Nanay mo pa mismo nagsabi na kamukha nyo ng tatay mo si Mika. Pati yung nunal sa noo. Ngayon mo pa ako pagdududahan ha? Eh kung may pera ka, ipa-DNA test natin para magkaalaman na. Wag na yung DNA test na yan. Gastos lang yan. Gusto ko lang talagang itanong. Nakaka-insulto ka na. Sorry na.
Kung wala ka ng ibang sasabihin, pwedeng lumabas ka na muna bago ako sumabog sa sobrang galit ko sa'yo. Hindi mo naman kailangang magalit. Nagtanong lang ako. Karapatan ko ring malaman ng totoo. Lumabas ka na lang, please. May isa pa pala akong sasabihin. Huwag mo na akong galitin lalo, please. Hindi ka magagalit. Baka magustuhan mo pa tong naisip ko. Ano yon? Yung dati kong katrabaho, hindi raw sila magkaroon ng anak. Parang hindi ko gustong pupuntahan ang sasabihin mo. Makinig ka muna. Maging open-minded ka. Matagal na silang mag-asawa, pero hindi pa rin sila magkaroon ng anak. Lumapit sa akin yung katrabaho kong lalaki. Baka raw makatulong ako. At ano naman ang maitutulong mo para magkaroon sila ng anak, Aber? Ikaw ang bubuntisin? Hindi ah. Huwag mong sabihin sa akin na akong ipapabuntis mo sa kanya. Uy, mas lalong hindi. Grabe ka naman mag-isip. Walang bubuntisin sa atin. Ano nga ang balak mo? Yung iniisip ko kasi, sakto lang para hindi na tayo mamroblema sa gastusin kay baby. Kasi napapansin ko, lagi ka nalang stress at malungkot dahil kay baby. Walang kinalaman si Baby Mika sa stress at lungkot na nararamdaman ko. Akala mo lang yun. Pero sobrang stressful talaga ang magkaroon ng anak. Lalo kung hindi pa handa yung magulang, di ba? Anong pinupunto mo? Hindi ba pumasok sa isip mo na ipaampon na lang natin si baby? Ano? Makinig ka muna bago ka magalit. Hindi ko na kailangan makinig para hindi ako magalit. Hindi effective. Galit ako sa lahat ng sinasabi mo. Yung katrabaho ko kasi, nakwento ko sa kanya na pwede niyang ampunin si baby para maalagaan at mabigyan ng magandang future. Kasi hindi natin kayang gawin yun, di ba? Pareho tayong walang trabaho. Tapos, wala ka pang kasamang mag-aalaga sa kanya. Hindi ako makapaniwala na naisip mo yan. Gusto ko lang maging praktikal. Paano ba natin bubuhayin ang anak natin? Pareho tayong walang pera. Grabe ka, Jonathan. Grabe. Pumayag yung katrabaho ko na ampunin si baby. Sabi nga nila, baka mag-abot pa sila ng 5K sa atin para pasasalamat. Mag-a-update naman daw sila lagi sa kalagayan ni Baby Mika para makampante tayo. Saka Lena, bibigyan tayo ng 5K. Ayaw mo pa nun? Blanco ang mukha ko noon habang nagsasalita si Jonathan. Hindi ko na magawa pang magalit. Napagod na ako. Hindi ko na rin siya inimik noon. Panay pa rin ang salita ni Jonathan at sinabi ko sa kanya na pag-iisipan ko at kung pwedeng lumabas muna siya ng kwarto. Sumunod naman siya. Sabi niya iidip lang daw siya sa kwarto ng kanyang nanay at gigisingin ko na lamang daw siya kapag nakapag-decide na akong ipamigay ang baby namin. Pagkalabas ni Jonathan ng kwarto ay nilabas ko ang mga bag namin ni baby at nag-impake. Hindi ko na kayang magtiis. Nagkataon pang wala ang nanay niya kaya madali akong nakatakas. Mabilis akong natapos at may konti pa akong natirang pera mula sa inabot sa akin ng kanyang nanay. Nakiusap ako sa dati kong katrabaho na kung pwedeng makituloy muna kahit na ilang araw at pumayag naman. Kaya mas lalo akong ginanahan na umalis dahil merong tutulong sa akin. Nang mailagay ko na sa taxi lahat ng gamit namin ni baby ay dahan-dahan akong pumasok sa kwarto para kunin ang cellphone ni Jonathan. Tulog pa siya. Malalim pa ang tulog at tinanggal ko ang SIM card niya at saka nireset ang cellphone at saka yon kinuha. Doon ako nagmadaling umalis nang walang paalam sa kanya. Pero nag-iwan ako ng sulat para sa nanay niya. Nagpasalamat ako sa lahat ng tinulong niya sa akin at sinabi ko lahat ng sama ng loob ko sa kanyang anak. Ang sulat na yon ay nagawa ko matagal na at hindi ko alam kung kailan ko yon maiaabot sa kanya. At dumana nga ang araw na pwede ko nang ipabasa sa kanya ang sulat na yon. Dinikit ko yon sa ref at pagkatapos noon ay lumabas na kami ni Baby Mika ng bahay at saka sumakay na sa taxi. Binenta ko ang cellphone ni Jonathan para may pera akong dagdag sa pagsisimula ko. Mabuti na lamang at nabenta ko kaagad sa dating katrabaho ko. Ginamit ko ang perang yon para makapagsimula ng maliit na negosyo. Unti-unti ay lumakas ang negosyong yon at nakatayo na akong muli sa sarili kong mga paa. Tinulungan ako ng Diyos na makabangon. Mabilis ang pagbangon ko dahil nakita ng Diyos na nahihirapan ako.
Sa ngayon, papadudot ay masaya akong umuupa ng isang maliit na apartment at hawak ko ang sarili kong oras dahil sa pinili kong negosyo. Wala na rin po akong balita pa kina Jonathan at mas minabuti kong huwag nang makibalita pa dahil isa na siyang nakasaradong kabanata sa buhay ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana po ay Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga aksyon na hindi pinag-iisipang mabuti ay nagresulta ng ating pagsisisi sa huli. Kaya nga huwag tayong maging pabigla-bigla sa mga pagpapasya. At pag-isipan nating ito ng husto. Ikaw, kabarangay, pabigla-bigla ka ba magdesisyon? Dear Papa Dudut, dala ng sitwasyon na hindi natin inaasahan at emosyon na hindi mapigilan kaya tayo nakagagawa ng mga desisyon na pabigla-bigla. Tapos ay nagsisisi tayo sa huli. Pero ika nga tao lang, nagkakamali at nadadapa rin. Ang mahalaga ay marunong tayong tumayo, magpatuloy at magpunas ng mga luha. Yan ang eksaktong karanasan na gusto kong ibahagi sa programa ninyong Barangay Love Stories, kaya napasulat ako. Ako nga pala si Clarence, 30 years old at taga Laguna. Ang ikukwento ko ay nangyari noong 20 years old pa lamang ako. College dropout ako at hindi ko lang siguro feel mag-aral. Saka mahina ako sa klase kaya madalas akong nahihirapan. Kaya nga nung tumigil ako ay nagalit sa akin ang ate Terry ko. Ang kaisa-isa kong kapatid na nagpapaaral sa akin noong mga panahong yon, Papa Dudut. Baby naman nakikiliti ako. Susibilbil pa lang kiliti mo, ha? Now I know. Uy, ano ba? Tama na. Anong tama na? Aliw ako pag tumatawa ka eh. Kaya lalo pa kitang kikilitiin. Makahagikik ka naman dyan, Clarence. Ang saya-saya mo pa. Ate, nandiyan ka na pala. Magandang tanghali po, ate. Sino naman yung babaeng yan? Si Emily, ate, girlfriend ko. Girlfriend? Kailan pa naging kayo? Kaninang umaga lang po. Kasasagot ko lang po kay Clarence. Hindi kasi ako tinigilan nitong kapatid niyo eh. Sobrang kulit kaya pinagbigyan ko na. Ay, wow! Baby ko naman Huwag mo na sabihin kay ate. Ay, wow ulit. Sa harap ko pa talaga kayo naglandian, ano? Pasensya na po Hindi lang namin mapigilan eh. Di ba? Wala namang problema yun, pero wala kasing nababanggit si Clarence na may nililigawan pala siya. Kaya nga, gulat na gulat ako na may girlfriend pala siya, tapos dinala niya rito sa bahay ng hindi man lang pinapaalam sa akin.
Ate, hindi naman magnanakaw si Emily. Girlfriend ko siya. Hindi ko sinabing magnanakaw siya, pero sana sinabi mo sa akin na may bisita ka pala, no? Baka nakakalimutan mo, bahay ko to. Hindi ko naman nakakalimutan at di ko rin naman inaangkin kaya wag kang magtaray ng ganyan. At bakit hindi? May karapatan naman ako. Nako, wag na po kayong mag-away. Hindi kasi maganda sa magkapatid yun. Ineng, wala akong pakialam sa opinion mo. Wala ka namang alam kung bakit ako nagkakaganito. Yang kasing Clarence na yan ang may kasalanan. Ibis na unahin ang pag-aaral, mas inuna pa talagang paghahanap ng karelasyon. Ate, hindi naman si Emily ang dahilan kung bakit tumigil ako sa pag-aaral eh. Ayoko lang talaga. Feeling ko di ko kaya yung college. Ang sabihin mo, wala ka lang tiyaga. Dami-daming kaedad mo dyan ang gustong mag-aral, pero ikaw yung may tsansa kaso binabaliwala mo lang. Sayang naman yung binayad ko sa tuition mo noong mga nagdaang semestre. Di ka naman pala magpapatuloy sa pag-aaral. Ayan ka na naman eh. Anong ginawa ko sa'yo? Nanunumbat ka. Dami mo sinasabi na para bang pinalalabas mo sa harap ni Emily kung gaano ka walang silbi. O bakit? Hindi ba? Siyempre hindi. Badip ka naman ate. Pinapahiya mo ako sa girlfriend ko. Ikaw ang nagpahiya sa sarili mo? Ang tanda-tanda mo na pero wala kang kadala-dala? Kung umasta ka, daing mo pa yung musmus na kailangan ng gabay ng magulang? Hala, grabe ka naman sa mga sinabi mo. Ang OA mo masyado. OA na kung OA pero nagsasabi lang ako ng totoo. Excuse me lang po Medyo umiinit na yata rito eh. May aircon ba kayo? Mukha ba kaming may aircon? At kung meron naman, tingin mo ipapagamit ko sa'yo? Ay, grabe naman siya. Buti pa Emily, alis na lang tayo dito sa bahay. Doon na lang tayo sa mall magpalamig. Ay nakakainis kasi dito eh. Buti pa nga. Tara na, baby ko. Papa Dudut, hindi talaga kami magkasundo ng ate ko. Para kasi siyang galit sa mundo palagi, yun bang pinaglihi sa sama ng loob na madalas kong sabihin sa kanya. Sa edad niya kasi noong 29 ay single pa rin siya. Baka factor na walang lalaki na nagkakagusto sa kanya kaya ganon siya kasungit. Sa katunayan ay ramdam ko na pinagtsatsagaan na lamang namin ang isa't isa. Lalo't nangako siya noon sa mga magulang namin bago sila namatay, naaalagaan niya ko. Fast forward, madalas kong sabihin kay Emily na gusto ko nang umalis sa poder ni Ate Terry. Ayoko na kasi yung pakiramdam na minamanduhan lalo na at hindi naman ako bata. Marunong na akong mag-isip at magdesisyon para sa sarili ko. Kaya nga kinumbinsi ako ni Emily na umalis na sa bahay ni ate. Para patunayan sa kanya na kaya ko nang tumayo sa sarili kong mga paa, Papa Dudut. Alam mo ate, mabuti pa alis na ako dito sa bahay mo para hindi mo na ako mabubungangaan. Kung hindi ka nabibingi sa sarili mong boses, pues ako binging-bingi na. At saan ka naman pupunta? May matutuluyan ka ba pag alis mo rito? Oh, bakit parang bigla ka yatang nag-aalala sa akin? Nag-iba na ba ang ihip ng hangin? Curious lang ako kasi ang lakas ng loob mo na umalis dito, wala ka namang trabaho. Baka mamaya makita na lang kitang namamalimos dyan sa kalye. Grabe ka talaga sa akin, no? Yun naman kasi ang totoo. Porke wala pa akong trabaho at asa lang sa'yo, ganyan mo na ako pagsalitaan? Anong klaseng ate ka kung ganun? At ikaw, anong klaseng kapatid ka? Imbis na magsikap ka sa buhay at tulungan yung sarili mo, mas pinili mo pang magrebelde. Hindi pagre-rebelde ang tawag kung gusto ko lang matahimik ang utak ko sa mga sermon at pagbubunganga mo. Akala mo kasi kung sino ka kung makapagsalita, di ka rin naman perpektong tao. Saka baka nakakalimutan mong ate lang kita, ha? Hindi kita magulang kaya wala kang karapatan na kontrolin ang buhay ko. Hindi ko kinokontrol ang buhay mo. Tsaka pinagsasabihan lang kita. Kung hindi mo kayang tanggapin yun, mabuti pa nga na umalis ka na sa pamamahay ko at matuto ng buhay sa labas. Tingnan natin kung hindi ka mahirapan. Gusto mo talaga na mahirapan ako, no? Hindi ko gusto, pero mahirap naman talaga ang buhay Hindi mo alam yun kasi nga ang alam mo lang magpasarap dito sa bahay natin, magbulakbol sa pag-aaral at makipaglandian dyan sa girlfriend mo. Inggit ka lang kasi ako may girlfriend. Samantalang ikaw walang nagkakagusto sa'yo. Alam mo, tingin ko, di ka na magkakaasawa kasi napakasungit mo.
Para kang pinagli sa sama ng loob tapos lagi ka pang nakaangil. Pabibilang ko lang yata sa mga daliri ko nang humiti at naging masaya ka eh. Hayaan mo, pag alis mo rito, mapapadalas ng pagngiti at pagiging masaya ko. Grabe ka talaga. Buti pa si Emily may paki sa akin. Baka naaawa lang sa iyong girlfriend mo na yun, ha? Anong naaawa? Mahal ako ni Emily. At gusto niya na maging maayos ako kaya nga tinutulungan niya ako para matupad ko na yung matagal ko ng plano. Na umalis dito sa bahay mo. Ayoko na kasi talaga na makasama ka. Eh di umalis ka! Aalis talaga ako, hindi mo ako mapipigilan. Wow, ha? Sino may sabi sa'yo na balak kitang pigilan? Gusto mo ihatid pa kita sa sakayan, eh. Ang sama talaga ng ugali mo. Ginusto mo yan, pangatawanan mo. Pangangatawanan ko talaga. Simula sa araw na to, hindi mo na ako makikita. Papadudot ang daming sinabi ni Auntie Terry pero lahat ng yun ay pumasok lamang sa kaliwa at lumabas din sa kanang tenga ko. Wala na akong pakialam sa kanya dahil desidido na akong magkaroon ng sariling buhay kaya nga malaki ang pasasalamat ko kay Emily dahil inalalayan at tinulungan niya akong maisakatuparan ang bagay na yon. Masasabi ko na sa aming dalawa si Emily talagang mas malakas ang loob na gawin ang mga bagay-bagay. Bago ako umalis sa poder ni Ate Terry ay tinulungan na niya akong maghanap ng maupahang apartment. At nakahanap naman kami noong pasok sa budget kaya masayang masaya ako. Tapos niyaya ko si Emily na lumipat doon para magkasama na kaming dalawa. Hindi na kami mapaghihiwalay ni Ate Terry, Papa Dudut. At wala na ring maninita sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tuluyan ko na ngang pinutol ang koneksyon ko kay Ate Terry. Hindi ko na siya tinatawagan o tinitext kahit minsan ay nangungumusta siya. Blinako na rin siya sa Facebook at gusto ko na lang magsimula ng buhay na hindi siya kasama kaya nag-focus na lamang ako sa paghahanap ng trabaho. Para meron kaming pambayad sa renta ni Emily. Dahil unemployed pa ako, siya ang nag-aabono ng advance at deposit ng apartment na tinuluyan namin at nangako ako na papalitan na lamang yon. Hindi nagtagal ay nakapasok ako sa isang canteen bilang all-around dishwasher, service crew at minsan ay cook. Saktuhan ng sweldo at hindi pa nga umabot ng minimum. Kaya naman nahirapan akong makapag-ipon ng pera. May trabaho naman si Emily bilang call center agent dahil mataas ang kinikita niya kesa sa akin. Siya ang gumagastos sa aming dalawa hanggang sa nagreklamo na siya. Tapos ay nabuntis ko pa siya kaya lalong nagkanda leche-leche ang lahat, Papa Dudut. Sensya na ate. Baka sabihin mo, kinain ko mga sinabi ko ah. Wala pa nga akong sinasabi, pero mukhang gano'n na nga. Wala lang kasi talaga akong matatakbuhan kaya nandito ako ngayon. Bakit di ka tumakbo dun sa girlfriend mo? Gusto ko naman tumakbo sa kanya Palayo nga lang. Nito kasing nakalipas, madalas na kaming di magkasundo. Lagi na kaming nag-aaway. Siguro ng babae ka, no? Huy, hindi no. Loyal kaya ako, grabe ka sa akin. Nagtanong lang naman ako. Yung tanong mo parang hinuhusgahan mo na pagkatao ko Ano ba kasing rason bakit kayo kamo palagi nag-aaway? Sa pera kasi. Late lang kasi nung naiaambag ko kaya nagreklamo na si Emily. Nauubos daw sa amin yung sweldo niya. Hindi naman daw pwedeng ganun palagi kaso anong magagawa ko kung mababa lang talaga magpasweldo yung napasukan kong trabaho? Bakit hindi ka na lang maghanap ng ibang trabaho? Yung malaking pasweldo. Sinubukan ko naman kaso bihira tumatanggap ng high school graduate Pinag-apply din ako ni Emily sa call center pero unang interview ko pa lang, ligwak na. Di kasi ako magaling mag-English kaya ayun, di rin ako nakapasok. Nag-away pa nga kami kasi gusto niya mag-apply ulit ako pero sabi ko ayoko na, napapahiya lang ako. Medyo ang hirap nga ng sitwasyon mo. Sinabi mo pa. Tapos ngayon, buntis na si Emily. Iba ka rin, no?
Nakuha mo pang buntisin yung girlfriend mo? Eh malamang magkasama kami sa iisang bubong eh. Alam nga namang magtitigan lang kami. Siyempre may nangyayari sa amin. Alam mo, hindi ako interesado na malaman ang bagay na yan. Pero sana naisip mo na ang hirap ng buhay tapos nakuha niyo pa talagang mag-anak. Eh yun na nga, sinisisi nga ako ni Emily kasi binuntis ko raw siya. Kaya tuloy lalo kaming nahihirapan. Ilang buwan na rin kaming di nakakapagbayad ng renta. Paalisin na nga kami pag di pa kami nakapagbayad ngayong buwan eh. Baka sa kalsada na talaga kami pulutin ito. Ate, may ipapahiram ka ba dyan sa akin? Kahit magkano lang. Sige na. Parang awa mo na ate. Wala akong pera rito. Sige na, babayaran ko naman eh. Maawa ka na sa kapatid mo. Wala nga. Pero kung meron man, di rin kita paihiramin ano. Grabe naman to. Hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa akin kasi napakasutil kong kapatid sa'yo? Siguro masayang-masaya ka na ngayon na nakikita ako naghihirap no? Mukha ba akong masaya? Kung masaya ako, sana tumatawa ako ngayon pero hindi naman eh, kaya wag mo akong simulan. Ang akin lang, wala akong mapapahiram at kung mapahiram ko man kayo, sigurado na sa susunod na buwan kakapusin ulit kayo. Aba, mahal magbuntis sa panahon ngayon, Clarence. Magastos, kaya mahihirapan kang bumuelo niyan. Buti sana kung tumitigil ang mga bayarin, buwan-buwan nandyan yan. Ang magagawa ko lang i-offer itong bahay. Ha? Anong ibig mo sabihin ate? Kung gusto niyo na dito kayo tumira. Wala namang gumagamit ng kwarto mo, tsaka wala rin namang tao rito pag nasa trabaho ako. At least, wala na kayong iisiping renta buwan-buwan. Mas makakaipon pa kayo sa panganganak ni Emily. Salamat ate, pero... Pero ano? Pero ayos lang ba talaga sa'yo? Ayos lang. Tsaka, di naman din kita matitiis kahit ang tigas ng ulo mo eh. Kapatid kita eh. Papadudot kinain ko talaga ang mga sinabi ko nung umalis ako sa poder ni Ate Terry nang makiusap nga ako sa kanya. Natulungan kami ni Emily. Kaya nga kahit hiyang-hiya ako sa kanya ay tinis ko ang sermon niya sa akin dahil may punto naman ang mga sinabi niya. Pagkatapos ay tinulungan naman niya kami nang alokin niya kaming bumalik na sa bahay niya upang doon na manirahan. Noong sinabi ko kay Emily ang alok ni Ate Terry ay hindi siya natuwa kesyo akala ko raw ba ay gusto ko nang makaalis sa poder ng ate ko ganito ganyan. Pero dahil nga gipit na kami noon at wala nang maibayad sa nirerentahan namin at ayaw na rin naman niyang maglabas ng pera plus buntis pa nga siya ay wala na ring nagawa si Emily kundi ang pumayag na bumalik sa poder ni ate. Kaya lang papadudot simula noon palagi na kaming nag-aaway. Emily naman, baka mapaano si baby? Paano mapapano? Nandito lang naman siya sa tiyan ko. Alam ko naman yun, pero balik mo nga sa ubi ngayon. Kanina pa kita nayayaya kaso ayaw mo namang umalis. Ayoko nga. Tinatamad ako. Bakit mo naman katatamaran ng bagay na yun? Bakit ka ba kasi nakikialam? Ako naman ang buntis, hindi naman ikaw ah. Kaya mas alam ko kung ayos lang yung baby natin o hindi. Hindi ko kailangang magpa-OB. Gastos lang yan. Para ka namang ano eh. Ano? Sige, sabihin mo. Ay, hindi na ba talaga matatahimik ang bahay na to? Simula nung dumating kayo rito araw-araw na lang kayo nag-aaway. Mahiya naman kayo sa akin, oh. At bakit naman ako mahihiya sa'yo? Sino ka ba? Anong sinabi mo? Huy! Emily, ano ba yung pinagsasasabi mo kay ate? Kakayamot kasi tong ate mo eh. Sabat ng sabat, hindi naman kasali sa usapan. Bastos naman pala tong babaeng to eh. Clarence, pagsabihan mo yan dahil papatulang ko yan kahit buntis yan. Sige, hindi rin kita aatrasan. O ano, halika, sabunutan tayo. Ano naman ikaw? Teka, pwede ba? Kumalma muna kayo. Paano kakalmay napakagaganyang kinakasama mo? Bastos, walang modo. Baka nakakalimutan nyo sinong mas matanda rito, ha? Wala kaming nakakalimutan, no? Nakakainis ka lang talaga. At ako pa talaga nakakainis? Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Pasensya ka na ate ha, hindi lang alam ni Emily ang sinasabi niya. At ako pa talaga ang walang alam dito, ha? O sige, magkampihan kayo. Pagtulungan niyo ako.
Parang tanga? Ikaw ang parang tanga? Emily, tumigil ka na! Isa ka pa! Anong ginawa ko? Pareho kayo ng ate mo na nakakainis! Buti pa, matutulog na lang ako! Ayoko makita ang pagmumukha niyo! Mas ayaw kong makita yung pagmumukha mo! Uy, ate, pasensya ka na ha. Hindi naman sinasadya ni Emily yun eh. Buntis lang yun. Pabago-bago kasi yung emosyon. Sinasadya o hindi, bastos talaga yung babaeng yan. Matagal ko na yan napansin sa kanya eh. Akala ko magbabago pero wala man lang character development. Tapos ngayon akala mo kung sino samantalang nakikita na lang naman kayo dito. Alam mo Clarence, mabuti pa umalis na lang kayo rito kasi sumasakit lang ang ulo ko sa inyo eh. Eh saan naman kami pupunta kung aalis kami dito? Ewan ko, hindi ko na problema yon. Bahala na kayo. Total, abuso kayo. Lalo na yung kinakasama mo parang banu mag-isip. Ate naman eh, hindi mo na ba talaga mapagpapasensyahan si Emily? Kung pasensya lang, kotang-kota na ako sa inyo. Panahon na para ako naman ang intindihin nyo, no? Gusto ko lang ng tahimik at stress-free na bahay na uuwian ko pagkagaling sa trabaho. Pero hindi nangyayari yun dahil sa ingay nyo. Para kayong aso't pusa kung magbangayan. Mahiya naman kayo sa akin at sa mga kapitbahay natin. Papadudot niyang hiya ako kay Ate Terry dahil siya na nga ang nagmabuting loob. Na patirahin kami sa bahay niya ay minasama pa ng kinakasama ko. Hindi ko alam kung dahil lamang ba yon sa buntis siya, kaya siya moody o sadyang unti-unti ko nang nakikita ang tunay na ugali ni Emily. Kaya nga para wala ng gulo ay nag-decide na lamang kaming umalis sa bahay ni Ate Terry makalipas ang 1 buwan na paninirahan doon. Tumuloy kami ni Emily sa bahay ng nanay niya. Bale, nagrenta lamang din sila ng maliit na kwarto kung saan ay kasama nila doon ang 5 pang nakababatang kapatid ni Emily sa ina. Dahil nga sa pagdating namin ay para na kaming sardinas doon na nagsisiksikan sa masikip na lata. Ang hirap kumilos at ang gulo-gulo ng mga kapatid ni Emily. Kaya hindi rin ako makapagpahinga ng maayos. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot pakiramdam ko ay wala akong kakampi sa bahay ni na Emily, lalo na kapag nag-aaway kami. Mabait naman ang mama niya pero pakiramdam ko ay may sinasabi itong hindi maganda sa akin kapag nakatalikod ako. Pero sa kabila ng lahat ay pilit ko silang pinakisamahan ng maayos hanggang sa nanganak na nga ang kinakasama ko. Siyempre, tinulungan ulit ako ni Ate Terry para makabayad kami sa ospital. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa ate kong yon dahil maasahan talaga siya sa oras ng kagipitan. Masasabi ko na naging maayos naman ang unang 2 buwan ng pagiging magulang namin ni Emily. Hindi na kami masyadong nag-aaway noon at ang focus na lamang ay magtrabaho. Kumayod ako ng husto at sa katunayan ay madalas na nga akong mag-overtime at mag-double shift para naman malaki ang pera na maiuwi ko lalo't huminto muna sa pagtatrabaho si Emily para alagaan ang anak namin, Papa Dudut. Ito na pala yung sahod ko, Emily. Akin na. Kompleto ba to? Oo naman. Sige ha, bilangin ko. Huh? Ito na yun? Ha? Bingi ka ba o ano? Kako, ito na yung ipinagmamalaki mong sweldo? Oo, yan na yun. Ang kaunti lang naman na ito. Sigurado ka na wala kang kinupit ha? Grabe ka naman. Naniniguro lang. Nag-expect kasi ako na malaki-laking sweldo eh. Kasi halos dun ka na tumira sa pinagtatrabahuhan mo. Pero magkano lang naman yung nadagdag? Ayos ka rin, no? Imbis na magpasalamat ka sa akin, ganyan pa mga salitaan mo. Nakakawalang gana tuloy. Hoy, wala kang karapatang mawala ng gana. Dahil paano didede itong anak mo? Paano ako makakabili ng diaper niya? Sige nga. Baka nakakalimutan mong pamilyado ka na. Tapos hihiritan mo ako ng ganyan. Wala akong nakakalimutan. Pero hindi mo ba ako kayang pasalamatan man lang sa ginagawa ko para sa pamilya natin? Eh bakit kita pasasalamatan? Eh responsibilidad mo yan. Inanakan mo ako kaya kargo mo kami ng anak natin. Lalo ngayon na hindi ako nakakapagtrabaho. Ay nako, kakainis naman eh. Namimiss ko na yung sweldo ko. Buti pa nung wala tayong anak. May sariling pera ako. Pero ngayon, wala.
Sa liit ng sinesweldo mo sakto lang sa pangangailangan ng anak natin. Naiintindihan ko naman na naiinis ka. Pero hindi ba pwedeng lawakan mo naman ang pangunawa mo? Nagsisikap naman ako eh. Nagtatrabaho ko ng mabuti para sa inyo. Mahirap lang talagang buhay ngayon. Ang sabihin mo, mahina kang dumiskarte. Buti pa yung ibang lalaki dyan, oh. Ang gaganda ng trabaho, ang lalaki ng sweldo. Buti pa yung ibang babae, yung mga kinakasama nila, sitting pretty na lang sa bahay nila. Samantalang ako, eto, losyang na. Tapos, wala pang pera. Mali naman yata na ikumpara mo ako sa ibang lalaki. Pati na rin niya sarili mo. Mali na kung mali, pero hindi ko lang talaga mapigilang mainggit eh. Tsaka, pati ba naman yun, sisitahin mo pa? Bakit hindi mo nalang pagtuunan ng pansin yung sarili mong diskarte? Para naman umasenso ka, ha? Sabi ko naman sa'yo, nagsisikap ako, di ba? Hindi ko naman nakikita eh. Puro ka lang salita. Hindi mo lang talaga napapansin kasi inuuna mo pang mainggit sa iba. Kita mo na? Pati talaga yon, sinisita mo pa. Paanong hindi kita sisitahin? Nakakapikon ka na. At ako pa talagang nakakapikon? Ha? Palibhasa! Wala kang alam sa nararamdaman ko! Wala ka rin pakialam! Anong klaseng kinakasama ka? Anong walang alam at pakialam? Meron kaya? Hindi ako naniniwala sa'yo! Di huwag kang maniwala. Problema ko ba yon? Alam mo, pagod na ako. At gusto ko lang magpahinga kaya pakiusap. Manahimik ka na dyan. Wala akong karapatang magpahinga. Ano sinabi mo? Narinig mo ang sinabi ko! Huwag kang umastang bigi dyan! Lintik na buhay naman to! Pati itong kinakasama ko, lintik din! Papadudot, sobrang aburido ako kay Emily kaya hindi ko na nakontrol ang bibig ko na magsalita ng mga masasakit. Bagay na lalo lamang gumatong sa nagbabaga at mainit-init na naming away. Tapos ay kinantsawan pa kami ng mga kapatid niya at pinagpustahan kung sino sa amin ang kakampihan nila. Siyempre walang kumampi sa akin kaya lalo lamang akong nanliit at nakaramdam na pinagtutulungan nila ako. Noong hindi pa humuhupa ang tensyon sa pagitan namin ni Emily ay pumagitna na ang nanay niya para sawayin at awatin kami. Tumigil na ako pero kung ano-ano pa ring mga sinabi ni Emily kaya napiko na ako at nagdesisyon na lamang na umalis sa bahay nila. Bago ko pa mabigwasan ang pagmumuka ng kinakasama ko. Tapos pumunta ako sa bahay ni Ate Terry. Para kung bata na nagsumbong sa kanya kaya naman galit na galit siya. Kasi inaapi na raw pala ako doon. Gusto niya sanang sumugod kina Emily para raw sa bunutan ng kinakasama ko kesyo wala siyang pakialam kung hindi pa nagtatagal simula ng mga anak ito. Pero inawat ko na lamang si ate at pinakiusapan na pabayaan na lamang niya akong magpahinga sa bahay niya. Kinabukasan, papadudot, ay doon na ako umuwi kina Emily at sermon agad ang pinaalmusal niya sa akin. Emily, ano ba? Ano ba? Inaano kita, ha? Nagtatanong lang ako sa'yo. Saan ka galing, ha? Saan ka natulog? Sagutin mo ako! Sina Ate Terry nga. Kanino ko pa sinabi na galing ako sa bahay niya, di ba? Hindi ako naniniwala sa'yo! May ibang babae ka, no? Aminin mo na! Emily naman eh! Sagutin mo na lang yung tanong ko, Clarence! Wala akong ibang babae! Saka bakit ako mambababae? Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Isip-isip din! Sus! Mahal daw! Ano ba kasi problema mo? Ikaw ang problema ko! Ano bang ginawa ko? Bakit ang sungit-sungit mo sa akin? Nagtanong ka pa talaga, ha? Malamang! Hindi ko maintindihan kung bakit ka nagkakaganyan eh. Hindi pa ba halata, ha? Ang ano? Na hindi na kita mahal! Anong sabi mo? Paano naman nangyari yun? Ewan ko, hindi ko alam. Basta, nagising na lang ako isang araw na nagsisisi na ako na nagpabuntis ako sa'yo. Na ayaw na kitang makasama, ganun. Imposible naman yun. Posible yun. Maniwala ka. Siguro ikaw talaga yung may iba, no? Aminin mo na! Ha? Wala ah. Bakit naman ako maghahanap ng panibagong sakit ng ulo? Sige nga. Ewan ko sa'yo. Hindi ako malanding babae, no? Pero kung sakali man na magkagusto ulit ako sa iba, iiwasan ko na yung mga kagaya mo. Aaminin ko,
na naging utu-utu ako nun. Kasi masyado akong nadala sa matatamis mong salita at naawa ako sa mga drama mo. Pero alam mo, narealize ko na mas gusto ko pala ng lalaking mature mag-isip at kaya akong buhayin. Hindi kagaya mo. Ayun! Lumabas din ang totoo sa bibig mo mismo! Pero wala nga sabi akong lalaki. Tsaka bakit ako ang inaakusahan mo? Eh ikaw nga yung kung kani-kaninong bahay nakitulog kagabi. Tigas din ng bunbunan mo, no? Gusto mo tawagan pa natin si Ate Terry para itanong mo sa kanya mismo na andun ako sa bahay niya natulog kagabi? Ayoko nga. Bakit ko gagawin yun eh? Malay ko bang nagsabuatan kayong magkapatid? Siyempre pagtatakpan ka niya. Ah! Para ka talagang taki! Ikaw ang parang tanga! Hindi mo ba talaga ako bibigyan ng katahimikan kahit konti lang? Manahimik ka muna kasi nakakapikon ka na eh! Ano naman kung nakakapikon ako? Ha? Oh, bakit? Anong gagawin mo sa akin? Sasaktan mo ako? Sira, hindi ako nananalit ng babae! Hindi raw. Pero sa tono mo parang papunta na dun eh. Grabe ka na sa akin, Clarence! Sobra-sobra nagpasakit ang ginagawa mo sa akin! Ano, wala akong ginagawa sa'yo, napaka-OA mo ha? Ako pa talaga ang OA? Oo, sino pa ba? Saka bakit ka nag-iiyak dyan? Mamaya isipin ng pamilya mo, sinaktan kita o ano, mapasama na naman ako. Masama na naman talaga ang tingin nila sa'yo! At kasalanan mo kung bakit ganon. Buti pa, alis na muna ulit ako. Malapit na akong masiraan ang ulo sa pamamahay na to eh. Pag umalis ka, hiwalay na tayo! Bahala ka sa buhay mo! Papadudot nakipaghiwalay nga sa akin si Emily at kahit masakit sa loob ko ay hinayaan ko na siya. Ang bigat din naman niya sa kalooban na kasama kasi. Tipong hindi na niya ako nirespeto at hindi niya rin na-appreciate ang mga efforts na ibinibigay ko para sa kanya. Bukod doon ay pinagbintangan niya pa akong may ibang babae samantalang siya nga yung nanlalalaki. 2 araw pagkatapos kong umalis sa bahay nila. Maging si Ate Terry ay hindi rin makapaniwala sa kinahandungan ng aming relasyon. Pero isa lang ang nasabi niya. Confirm daw na malandi ang dati kong kinakasama. Wala na naman akong pakialam kay Emily. Ang habol ko lang ay ang anak ko na nakikita ko ng 1 beses sa loob ng 1 linggo. Nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho at pagpapaunlad sa aking sarili para masustentuhan ko ang aking anak at mabigyan siya ng maayos na kinabukasan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili niyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. More power po sa inyong programa at sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Clarence. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hanggang kailan ka nga ba magiging pangalawa sa taong lagi mong inuuna? Hanggang kailan ka papayag na maging isang taong tinatakbuhan lang? Kapag may kailangan siya pero sa dulo ng araw, iba ang kasama niya kapag masaya na siya. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Essie. Sumulat ako sa inyo ngayon para ikwento sana sa inyo ang naging maiksing forever namin ng aking ex-boyfriend na si Jay. Tulad ng mga kakasimulang relasyon, napupuno kami noon ng pagmamahalan at halos ayaw naming malayo sa isa't isa. Updated sa ginagawa ng bawat isa kahit nga magkasama na kami sa trabaho, ay nagte-text pa rin kami at nagkukumustahan kung kaya pa ba ang workload na meron kami sa araw na yon. Ganon kami. Facebook official na kami at syempre ang pinaka-importante sa lahat ay official kami sa pamilya ng bawat isa. Akala ko nga ay talagang forever na ito eh. Akala ko. Kasi maayos naman kaming dalawa
Walang naging problema pagdating sa oras dahil marami kami noon para sa isa't isa. Lalo na ako. Handa kong ibigay sa kanya ang lahat ng oras ko. Walang naging problema sa pamilya namin kasi boto sila sa amin. Actually ay sila pa nga itong nagpaplano na para sa future wedding namin. Nakakatawa na nakaka-pressure. Wala rin naging problema na sobrang bigat o walang naging challenges sa relasyon namin na hindi namin nalagpasan dahil sinisiguro ko na hindi kami aabot sa punto na matatalo kami ng mga pagsubok na yon. Bago pa man lumala ang inuupahan na naming pareho ang problema o inuupuan na namin ang mga problema at pinag-uusapang dalawa. Sobrang perfect na nga eh. Inabot na nga kami ng 2 taon sa relasyon pero sobrang gulatan na lang talaga. Noong 2nd year anniversary namin ay may bomba siyang pasabog na mas nakakasorpresa pa kesa sa ginawa kong surprise anniversary date para sa aming dalawa, Papa Dudut. Surprise! Happy anniversary, babe! Sabi ko naman sa'yo. Alam ko sinabi mo na wala nang pa-surprise sa anniversary natin. Pero kasi hindi ako makatiis eh. Patawarin mo na lang ako. Wait lang, bago ka magalit dyan, tignan mo muna tong hinanda ko. Break na tayo. May hinanda akong tinola sa gata ng paborito mo. Narinig ko. I'm sorry kasi dapat kahapon ko pa sinabi to eh. Kung alam ko lang na maghahanda ka ng ganito, di sana... Bakit? Anong bakit? Bakit ka nakikipaghiwalay? Bakit ngayon pa? Nakailang ka na ngayong gabi? Hindi na ako masaya. Paano hindi ka na masaya? Nung Sunday masaya pa tayong dalawa after church, di ba? Ano yun? Matagal na akong hindi masaya. Bakit di ka masaya? Sabihin mo kasi hindi ko naman yung nakikita sa'yo. Hindi ko alam kung bakit hindi na ako masaya. Siguro kasi... Siguro ano? Siguro kasi hindi na kita mahal. Pero mahal kita, Jay. I'm sorry, Essie. Pero hindi na tayo pareho ng nararamdaman ngayon. Ang labo naman, Jay. Akala ko ba wala magbabago? Akala ko rin eh. Paano na to? Pwede pa rin naman natin kainin tong hinanda mong tinola eh. Itong relasyon at hindi ang lintik na tinola na yan. Hindi ko alam. Hindi ka nalalaban? Hindi na. Ako lalaban pa. Wag na. Please, Jay. Hindi ko na kaya, Essie. Hindi na talaga. Papadudod ako ang nasurpresa noong gabi ng anniversary namin ni Jay. Iyak ako ng iyak na hindi niya ako mapatahan pa. Umalis siya nang hindi nagpapaalam dahil hindi na rin niya alam ang gagawin at makalipas nga ang ilang oras ay tumawag ito para humingi ng sorry sa mga nangyari. Akala ko noon ay makikipagbalikan na ito kasi natauhan na pero hindi, Papadudot. Tumawag ito para sabihin na sana ay hindi pa rin kami mag-iwasan. Na sana sa opisina lalo ay makakapag-usap pa rin kami tulad ng dati dahil hindi naman pwedeng mag-isa sa amin na i-give up ang trabaho dahil lang nagkahiwalay kaming dalawa. Na sana ay kahit na hindi na kami magkarelasyon ay matatakbuhan pa rin namin ang isa't isa tulad ng dati. Tulad nung magkaibigan pa lamang kaming dalawa, Papadudot. Hindi ko nasabi sa inyo na bago kami maging magkarelasyon ni Jay ay naging mag-best friend kaming dalawa. Since college, takbuhan na namin ang isa't isa lalo na kapag may problema. Lalo na siya.
Lagi ang tumatakbo sa akin kapag may kailangang tulong at andon naman ako para saluhin siya. Nasanay siyang ganon sa akin hanggang sa maging kami. Kaya siguro kahit ngayon na magkahiwalay kami ay gusto pa rin itong maging ganon kami sa isa't isa. Takbuhan kapag may problema at pumayag ako rito. Pumayag akong bumalik kami sa pagiging mag-best friend kung ito ang paraan para hindi siya mawala sa akin dahil aaminin ko na hindi pa ako handa na mawala siya. Baka sa ganitong paraan ay bumalik yung nawala niyang feelings. Baka makita niya ang halaga ko. Kaya pumayag ako. Naging best friend niya ulit ako, Papa Dudut. Hello, Essie, gising ka pa ba? nagising na. Ay naku, sorry talaga Essie kasi... Ano ba yun? Alas 3:30 na ng umaga, oh. Hindi ko kasi matapos tong report na pinapagawa ni boss eh. Di ba para mamaya na yan? Ano nangyari? Kanina ko lang kasi to sinimulan. Akala ko madaling gawin pero hindi naman pala. Anong gusto mong gawin ko? Tulungan mo naman ako please. Hindi kita kayang tulungan kung over the phone lang, Jay. Di, pumunta ka rito. Sige na Essie, please. Please Essie, please. Ano ba naman, Jay? Mag-alas 4 na eh. Please naman Essie oh. Okay. Bigyan mo ako ng 30 minutes. Pwedeng 20 minutes? Okay. Bigyan mo ako ng 20 minutes para mag-prepare. Ayun, thank you. Thank you Essie, sobrang thank you. Grabe, maaasahan talaga kita sa lahat. Ano pa nga bang silbi ko sa buhay mo, di ba? Ang laki kaya ng silbi mo. Ikaw ang savior ko eh. Araw-araw. Savior. Oh, bakit mo naman tinawanan yung sinabi ko? Hindi ko tinawanan. May naalala lang kasi ako. Hulaan ko. Nung college tayo, yan ang madalas kong sabihin sa'yo kapag ginagawa mo yung assignments ko. Lalo na nung ginawa mo yung thesis ko. At marami pang iba. Kaya nga thank you kasi kahit hindi na tayo, nandyan ka pa rin. Masasandalan. Maaasahan. Best friend. Sabi naman sa'yo mas maganda na ganito tayo kaysa... Huwag mo na ituloy ang sasabihin mo para maibaba ko na tong phone at makapag-prepare na ako. Ay, oo nga pala. O paano? See you. See you. Best friend, yan na lamang ako muli sa buhay niya. Takbuhan niya kapag may kailangan o may problema. Para kaming bumalik sa college, ang daming nagsasabi na ang tanga-tanga ko para ipagpatuloy ang ginagawa ko. Pero kibits balikat na lamang. Hindi kasi nila naiintindihan yung kagustuhan ko na mapalapit lamang kay Jay. Nasanay akong kasama siya at nasanay akong lagi siyang nandyan. Kaya hindi madaling putulin yung naging routine namin. Hindi ko kaya. Kaya naman nakontento ako sa ganito sa pagiging best friend kung eto ang paraan para hindi siya mawala sa akin. Dahil Papa Dudut, aaminin ko, kahit 2 taon na ang nakalipas, ay mahal ko pa rin siya. Hindi nawala ang pagmamahal ko sa kanya siguro'y dahil ayaw ko naman kasing mag-move on talaga sa kanya. Kasi lagi naman kaming magkasama. At kahit noong nagkaroon na ito ng bagong girlfriend, ay andun pa rin ako sa kanya. Natatakbuhan niya. Kahit ang sakit-sakit na. Andun pa rin ako at umaaktong ayos na ang kahit durog na ako. Dahil alam kong wala ng pag-asang maging kaming dalawa dahil may mahal na siyang iba.
Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lumipas ang 5 taon at heto pa rin ako, katrabaho pa rin si Jay. Ginagawa pa rin ang lahat para sa kanya. Nagigising ng sobrang aga kahit sobrang dilim pa para lamang tulungan siya sa trabaho niya na hindi niya maintindihan o hindi niya magawa. Lumipas nga ang 5 taon at heto, nakakasama pa rin niya ako sa inuman kapag masama ang loob niya sa trabaho o kaya ay sa karelasyon niya. Lumipas nga ang 5 taon at heto, mahal ko pa rin siya. Wala pong nagbago. Mahal na mahal ko pa rin siya. Tanga na akong tanga pero hirap talaga akong kalimutan siya. Lalo na't lagi namang kaming magkasama. At dahil nangako ako sa kanya na hindi ako magbabago, na hindi ako iiwas at magiging mag-best friend pa rin kami. Kahit nga noong time na sinabi nito sa akin na engaged na sila ng kanyang girlfriend. Hindi pa rin ako umalis. Nangako pa rin ako na matatakbuhan niya anumang oras niya ako kailangan, Papa Dudut. Oh, bakit ka umiiyak dyan? Masaya. Masaya kasi ako para sa'yo. Masaya ka ba talaga? Tingnan mo nga, namumugto na yung mga mata mo kay iiyak dyan, oh. Hindi. Ganito lang ako magpakita ng saya. Masaya ako para sa'yo, Jay. Masaya ako na ikakasal ka na. Alam mo, masaya rin ako. Sobra. Siya na yung babaeng pangarap ko eh. Siya na yung gusto kong makasama araw-araw. Alam mo yun? Alam mo ba yung ganong pakiramdam? Alam ko. Sus, alam mo ba talaga? Eh wala kang ang love life ngayon eh. Wala man akong boyfriend ngayon pero naramdaman ko naman yan. Dati. Sa'yo. Bale, wala pa kaming napag-uusapang araw kung kailan mismo yung kasal pero asahan mo, isa ka sa mga unang makakaalam. Nako, kahit wag na, hindi naman ako importante para sa kasal niyo eh. Hindi no? Best friend kita. Kailangan nandun ka. Sasabihin ko sa kanya na gawin ka pang ang abay. Wag mong gawin yan. Ayos lang ako kahit nga hindi na ako pumunta eh. Uy, nasaan na yung pangako mo na makakasama kita lagi? Pero kasal mo yun, Jay. Eh ano naman ngayon? Mahalagang araw yun para sa akin. Dapat nandun ka. Pero kasal mo yun. Eh ano nga ngayon kung kasal ko yun? Ex mo ko. Best friend na kita ngayon. Ang tagal na nating wala. Eh lagi na nga tayong magkasama eh. Hindi na tayo naiilang sa isa't isa tulad ng ibang mag-ex dyan. Iba tayo, okay? So dapat pumunta ka. Jay, hindi ko kaya. Bakit? Hindi ko alam. Ay nako, nabigla ka lang siguro. Tara, libre kita ng kape. Tulungan mo na rin ako sa mga dapat tsaka mga hindi ko dapat gawin sa kasal. Okay ba yun? Jay, please. Eh alam ko na ang gusto mong sabihin. Gusto mo iwasan at layuan mo na ako dahil engaged na ako. Hindi naman ako manhid eh. Hindi naman kasi ang dapat eh. Pero di ko kaya yun. Hindi mo kaya? Oo. Kasi nasanay na ako na nandyan ka. Hindi ko alam kung makakayanan ko ang araw-araw na wala ka. Pero… ituloy mo pa rin yung pangako mo. Huwag kang mawawala sa tabi ko. Nandyan ka lang para matakbuhan ko. Para matulungan ako. Diyan ka lang. Walang dapat magbago kahit ikasal pa ako. Kahit magkaanak pa ako at magkaapo. Diyan ka lang. Ha? Okay.
Yun na nga po ang pinakamasakit na pangakong kailangan kong panindigan. Durog na durog ako nung malaman kong ikakasal na siya. Parang biglang nawala na ako ng pag-asa na magiging kami pa. Kasi nung magkarelasyon pa lamang sila ng girlfriend niya ay okay pa. Pwede pang umasa kasi hindi pa naman sila kasal pero iba na ngayon. Engaged na sila at papunta na doon sa forever nila. Alam ko dapat at pinanindigan ko na lamang yung tumatakbo sa utak ko na dapat ay umiwas na ako kahit na ayaw pa niya. Oras na rin para makapag-move on sa kanya pero hindi ko nagawa. Kasi nung tumingin ako sa mga mata niya noong narinig ko ang mga pakiusap niya na huwag akong mawawala ay para akong natameme. Na dapat na sa tabi lamang niya ako, lahat ng plano ko na lumayo ay nawala at pumayag ako sa kagustuhan niya. Ang mga kong hindi ako aalis. Na forever akong nasa tabi niya at forever niya akong matatakbuhan kapag kailangan niya ng forever best friend. Hindi ko po alam, Papa Dudut, kung hanggang kailan ako masasanay sa ganito. Hindi ko alam kung makaka-move on na ba ako sa kanya at matatanggap na ang katotohanan na mag-best friend na lamang kaming dalawa. Jay! Anong ginagawa mo rito? Essie, pwede bang dito muna ako? Tuloy ka. Ano ba nangyari? Si ano kasi? Yung fiancé mo. Ha? Paano mo nalaman? Kapag ganyan na itsura mo, alam ko nag-away na naman kayo eh. Hindi ko siya maintindihan eh. Ang labo niya. Ang babae kasi, kahit anong gawin mo, hindi mo maiintindihan. Mahalin mo na lang. Pero bakit ikaw naiintindihan ko? Kasi best friend mo ko at matagal na tayo magkakilala. Ang hirap niyang intindihin. Lagi na lang ako yung nag-a-adjust. Paano naman ako? Kailangan ba lagi ako yung may malawak na pangunawa? Bakit siya hindi niya magawa yun para sa akin? Nagmumukha akong sunod-sunuran sa mga gusto niya eh. Siya lagi yung nasusunod. Para tuloy akong aso. Naiintindihan kita. Ay, buti ka pa. Ha? Buti ka pa naiintindihan mo ako. Buti ka pa ramdam ko na hindi ako nag-iisa kapag kasama ka. Buti ka pa… Jay, maaayos nyo rin yan. Away lang yan. Pero paulit-ulit na lang kasi. Pag-usapan nyo lang, maayos din yan. Mabuti pa tara na lang dun sa sala at ipagtitimpla kita ng kape. Pag-usapan natin yan hanggang sa gumaan ang pakiramdam mo. Ay, salamat Essie ah. Paulit-ulit ka na lang sa pasasalamat dyan. Ayos lang, gano'n naman talaga eh. Paanong ganun? Ito na yung role ko sa buhay mo. Maging best friend mo. Takbuhan mo nga ako sa lahat, di ba? Di ko alam ang gagawin ko kapag wala ka. Kaya please, Essie. Huwag kang mawawala ah. Oo. Mag-promise ka. Kasi Essie, hindi ko makakayanan ng mag-isa. Kailangan kita. Kailangan kita, Essie. I know. Kape na? Yes, please. Thank you, Essie. Dapat maging masaya ako kapag sinabi niya na kailangan niya ako. Dati masaya ako noon eh.
kapag sinasabi niya yon. Kapag nagpapasalamat siya at sinasabi niya na masaya siya na nandun ako lagi para sa kanya. Na walang ibang babaeng kayang gumawa noon kahit pa nga ang GF niya. Hindi kayang gawin ang ginagawa ko. Pero ngayon kapag naririnig ko ang pasasalamat niya sa akin, kapag napapakinggan ko na sinasabi niya na kailangan niya ako, na hindi niya kayang mawala ako ay parang nadudurog ako ng paunti-unti. Kasi alam ko na hanggang doon na lamang yon. Hanggang takbuhan lamang ako kapag may kailangan at problema siya. Hanggang doon lamang ako. Hanggang best friend lamang niya ako. Ikakasal na siya, mahal na mahal niya ang babaeng pakakasalan niya at alam ko, kahit ako pa ang takbuhan niya sa lahat ay hindi ako ang babaeng ihaharap niya sa altar. Ang hirap naman ng ganito, Papa Dudut. Sarili kong kwento, sarili kong love story. Pero hindi ako yung leading lady. Sa sarili kong love story ay best friend lamang ang role ko sa buhay ng lalaking pinakamamahal ko. Habang pinagmamasdan ko ang leading man ko na masaya sa pinili niyang leading lady. Sa sarili kong kwento. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, pakiramdam ko ay para akong kabit kay Jay. Pero isang kabit na ako lang ang nakakaalam. Yung pinupuntahan niya lagi kapag may problema sila ng fiancé niya at yon ang pinakaayaw ko sa lahat. Ng dahilan kung bakit siya lumalapit sa akin. Parang mas lalo niyang pinaparamdam sa akin na talagang wala na akong dapat pang asahan sa kanya. At ang pinakamasakit pa rito, Papa Dudut, ay wala akong lakas ng loob para sabihin sa kanya na nasasaktan ako sa ginagawa niyang paglapit at alam kong wala na akong karapatan na sabihin ito sa kanya. Dahil nangako ako na nandito lamang ako para sa kanya kahit sobrang sakit na. Sobrang sakit, Papa Dudut. Hello? Hi, Essie. Naistorbo ba kita? Hindi naman. Bakit? Wala naman. Gusto lang kitang kumustahin. Kumustahin ako? O bakit parang nagulat ka? Wala lang. Kala ko kasi may kailangan ka eh. Nanibago lang. Grabe naman to. Kinukumusta naman kita kahit wala akong kailangan Bihira. Kaya sorry, nagulat lang. Okay lang naman ako. Ano bang meron? Wala naman. Pwede bang tumawag lang ako kasi gusto kita makausap, ganon? Weird eh. Hindi ako sanay na tumatawag ka na walang kailangan. Uy, nakakasakit ka ng damdamin Kanina kasi sa office napansin ko na parang tulala ka. Tapos tahimik. Di ka nga ata kumain ng lunch Dami lang kasing dami lang ginawa kaya ayun, hindi na nakakain. Tigilan mo nga ako, wala kayang masyadong ganap sa office ngayon. Masama lang siguro yung pakiramdam kasi lately sobra yung puyat ko eh. Aba, mukhang pinariringgan mo ako dyan Bakit naman kita paparinggan? Kasi ako lagi nang pupuyat sa'yo. Ay, teka, parang weird pakinggan yun Ang ibig kong sabihin, napupuyat ka dahil sa katutulong sa akin sa mga take-home ko na trabaho. Sus, wala yun. Ilang years ko na namang ginagawa yan, sanay na ako. Parang masama ata loob mo Pero Essie, sobrang thank you Ano bang nakain mo at ganyan ka ngayon, ha? Wala naman. Bigla lang kasi kitang naisip ngayon. Tapos, naalala ko yung mga pinagdaanan natin nung naging tayong dalawa. Naalala mo nung nag-away tayo dahil nagsiselos ako dun sa isang katrabaho natin? Si Fred? Sus, paano ko makakalimutan yun? Binlock mo pa ako sa Facebook nun sa sobrang selos mo.
Pero in-unblock din kita kinagabihan, no? Eh kasi sabi mo natatakot ka na kapag hindi kita ka-chat, kami ni Alfred yung mag-usap. Praning ka! Sus, ikaw nga rin tong praning eh. Naalala mo si Camille, yung naging kapitbahay ko? Ang tindi kaya ng selos mo dun. Halos araw-araw nasa bahay ka para bakuran ako sa kapitbahay ko na yun. Oy, may dahilan para magselos ako dun sa sakang na yon, ano? Panay kaya pagpapakit niya sa'yo, napapansin ko kaya. Sus, madumi ka lang mag-isip. Di mo lang maamin na selosa ka talaga. Kapal nito, gustong-gusto mo naman na pinagsiselos ako. Ang cute mo kasi pag nagsiselos ka. Tsaka doon ko nararamdaman na ang gwapo ko. Tsaka mahal na mahal mo ako. Oh, kaya pala. Ikaw talaga? Sus, ikaw rin naman dyan. Di ba nga nung... isang Hawaiian pizza at pa-upgrade na sa pineapple juice yung drinks. No ice please. Ha? Ano sinasabi? Tapos, available ba yung lasagna nyo? Jay! Hindi na. Okay lang. Sige, siguro sa next order ko na lang. Ano bang? Oo, okay na yun. Thank you. Bye. Hindi ko alam kung ano yung naging usapan namin yon ni Jay. Kung bakit bigla siyang tumawag at bigla naming pinag-usapan ang nakaraan namin. Aaminin ko na nakaramdam ako ng kaunting pag-asa. Baka kapag nagtuloy-tuloy ay baka maisip niyang mahal niya pa rin ako. Tuwang-tuwa ako noon habang pinag-uusapan ang nakaraan namin pero nung biglang dumating ang fiancé niya ay bigla siyang nagpanggap na tumatawag sa isang fast food para magpa-deliver ng pagkain at walang sabi-sabing pinatayan ako ng tawag noong papalapit na ang fiancé niya sa kanya. Sobrang mixed signal yon para sa akin. Ano ba talaga? Bakit siya biglang mangungumusta at magbabanggit ng nakaraan namin? Bakit siya biglang magiging sweet tapos bigla ay parang nililihim na niya ako sa kanyang fiancé na dati naman ay hindi niya ginagawa? May mali siya na ba yon sa kanya? Gusto kong pag-usapan namin kung ano ba yung nangyari sa amin pero pagkatapos noon ng pag-uusap namin yon ay umiwas na ito sa akin at hindi ako manhid para maramdaman yon. Pero sa tingin ko ay maganda na rin yon para maka-move on na rin po ako sa kanya. Baka yun ay hinihintay ko para tuluyan na siyang makalimutan kasi hindi ko kayang ako ang magsimulang umiwas sa kanya. Siguro inabot ng 2 linggo ang hindi namin pagkikibuan hanggang sa isang araw ay bigla na lamang itong pumunta sa bahay, Papa Dudut. Oh, Jay, anong ginagawa mo rito? Bakit lagi kayong magkasama ni Pete? Pete? From marketing? Bakit? May ibang Pete ka pa bang nakakasama, ha? Wala. Teka, bakit parang galit ka? Hindi ako galit. Hindi. Nagtatanong lang ako kasi lagi kayong magkasama eh. Bakit masama ba? Oo. Kasi wala namang koneksyon ng department natin sa kanila. So hindi ko magets kung bakit lagi siyang umaali-aligid sa cubicle mo kapag break. O kaya kapag meron siyang chance. Bakit? Wala ba siyang ibang cubicle na pwedeng puntahan? May tinatanong lang yung tao. Ano yun araw-araw? Oras-oras may tinatanong? Si lalaki ako. Alam ko yan. Anong alam mo? Na meron siyang intensyong iba sa'yo. Ano naman ngayon? Pareho naman kaming single, wala namang magagalit. Ako yung magagalit, bakit? Bakit ka magagalit? Sino ka ba para kagalitan kung sino man ang lumapit sa akin? Best friend mo ko. Aking ka lang. Ha! Best friend ka lang. Yun lang. Ganon din ako sa'yo. Best friend mo lang ako. Nangako ka na pwede kitang matakbuhan kahit na anong oras. Kapag kailangan kita, nandun ka. Pero hindi ko pinangako na ikaw lang ang pwedeng tumakbo sa akin kapag may kailangan. So ganun na lang yon. 2 kaming pwedeng lumapit sa'yo. 2 na kami, ganun. Wala na sa akin ang focus mo. Bakit kailangan mag-focus ako sa'yo? Sino ka ba? Best friend mo nga. Paulit-ulit naman tayo eh. Oo! Uulit
Uulit-ulitin ko yan hanggang maintindihan mo na best friend ka lang at best friend lang ako at sana alam nating pareho ang limitasyon na yon. Yung pitang bigyan mo ng limitasyon dahil mas nauna ako sa'yo. Nauna ka, pero tapos ka na. Tandaan mo yan. Wala kang karapatan para pagbawalan ako na lumapit o lapitan ng mga tao kasi hindi mo ko pag-aari. Pero nangako ka. Nangako ka rin naman dati, di ba? Walang iwanan. Tayo lang forever. O asa na yon? Bakit? Ikaw lang ba may karapatang bumali ng pangako? Hindi mo naiintindihan yung punto ko eh. Ikaw ang hindi makaintindi sa sitwasyon natin at sa limitasyon natin, Jay, hindi ako. Limitasyon? Walang limitasyon sa atin. Dati siguro oo nung baliw na baliw ako sa'yo pero ngayon, bibigyan ko na ng limitasyon ng sarili ko sa'yo. Bakit? Dahil ba kay Pete? Dahil nakahanap ka na ng ibang matutulungan mo? Ng ibang mamahalin? Ha? Ganun na lang yon? Hindi dahil kay Pete. Dahil sa akin. Pagod na ako. Jay, pagod na ako. Pagod na ako na lagi mo na lang nilalapitan kapag may kailangan ka. Pero anong kapalit doon? Pag-atras ko sa pag-move on. Pagod na ako na maging okay na best friend mo na lang kasi hindi talaga siya okay. Masakit. Masakit ng sobra. Ilang taon na kaya please lang. Hayaan mo naman ako maging masaya ulit. Hayaan mo na lang na makalimutan kita at magpapasalamat ako kung hahayaan mo akong gawin yun, Jay, kasi mahal pa rin kita pero please, tama na. Tama na. Essie! Umalis ka na. Please, umalis ka na. Essie naman, pag-usapan muna natin to. Sandali! Teka! Essie! Essie, ano ba? Essie, buksan mo tong pinto. Kinakausap ko kita. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman kong malaya na ako. Naramdaman ko, Papa Dudut, na makakapagbukas na ako ng panibagong chapter ng buhay ko. Nawala na ang inaakala kong leading man ko. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na may ginawa rin akong tama para sa sarili ko naman. Sobrang sakit na tuluyang kunang pinutol ang koneksyon namin ni Jay. Pero alam kong mas kailangan ko ang sakit na yon para tuluyan kong maitulak ang sarili ko papunta sa tamang direksyon at sa tamang tao. Alam ko na habang nakadikit ako kay Jay ay nababawasan ang chance na mahanap ko ang totoong leading man ng buhay ko. Kaya ng gabing yon, sinabi ko sa kanya lahat-lahat ng mga tinago kong salita sa loob ng maraming taon. Tinapos ko ang chapter namin ang gabing yon. At hindi ako nagsisisi na ginawa ko yon dahil sa unang pagkakataon sa buhay ko. Nagkaroon ako, Papa Dudut, ng pag-asa na magiging masaya ulit ako. Sa unang pagkakataon ng buhay ko ay naramdaman ko na tama ang ginawa ko at alam ko ang kasunod nito ay saya na. Saya dahil ilang hakbang na lamang at makikilala ko na ang leading man ng buhay ko. Yung leading man ay tuturing akong leading lady sa kwento naming dalawa. Aabangan ko yon. At hindi ako mapapagod na humakbang patungo sa direksyon kung nasaan man siya. Papa Dudut, marami na akong sakit na dinanas sa nakaraang pahina ng buhay ko. Malit na bagay na lamang ang hahakbangin ko para makalaya. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Essie. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.